Always give 100% of respect to all everyone. If there is no room for the conduct and becoming of every student. Sige na, sige na. Pinapakilala ko nga pala sa inyo si Ma'am Jam. Si Ma'am Jam Reyes. Isa sa pinaka malulupit at legendary sa CDI. Actually, mga questions na parang sabi nga nung iba, tulad nung nakarambay, kopyang-kopya daw. No? Kaya makinig ng maayos at focus sa nire-review. Okay? May mga sasagot din na iba nasaan? Saan yung iba? Nasaan? Bakit di ba online? Blended. Okay. Hindi ba mapasa ng isang blended? Okay na, sir. Sige. Sample lang. Talaga nandiyan, sir. Tapos na sila, sir, mag-exam. Tapos na po. Okay na yun. Parang hindi na, sir, na... Parang hindi naman na... Ay, okay na, sir. Yung ganyan. Or bababa. Okay. Sige, sige. Okay na, sir. Lagyan mo ng alcohol. Bakit, sir? Basta po magsagot yung yung iba pang nag-exam. Ay, hindi pa. Hindi pa pala, sir. Ako po si Ms. Tumayka Reyes. Graduate po ako ng MSEUF sa Lucena City and nag-took po ng board exam noong December 2022 at passer na din po. So, bali ngayon lang ako dito. First time ko pong mag-lecture dito or mag-ano ng rationalization dito sa review center ng CHAPS. Pero matagal ko na po silang kilala. Mag-share na rin po ako ng counting experience ko nung aking process nung pagre-review ko po. So, di ba, nakita niyo yung aware kayo sa bagong result ngayon, nung sa August, yung batch ng August, di ba, out of 17,000, 5,000 lang halos yung passer natin. So, huwag kayong malolo, moral, nasa mindset lang po yan natin. So, ano ang kailangan gawin para makapasa sa board exam at makakuha ng lisensya? Huwag tamaring magbasa, hindi dahil kayo ay mayroong 5 to 6 months na review ang gagawin nyo ay pabayaan yung inyong whole process ng review nyo. Huwag kayong masyadong prone sa pag-iinom, ganun. Bawasan, So, anong kailangan gawin? Magbasa palagi. Saka lagi nyo pong hatakan yung mga kaibigan nyo kapag tinatamad. Pwede nyo anahin, o kaya ay kayo sa isang room nyo. For example, kung kayo man po ay nasa isang boarding house, piliin nyo palaging hatakan yung mga kaibigan nyo. Huwag nyo iiwan nang dahil lang sa tinatamad, ganun. Para nang sa ganun po, after po ng January, makuha nyo yung license nyo. So, yan. Ito naman po ay assessment examination nyo. So, dito, itetest lang namin yung stock knowledge nyo, sa buong pinag-aralan nyo noong buong pinag-aralan mula first year to fourth year sa college. So, mag-start na tayo ng ating rationalization sa inyong assessment examination sa CDI. So, number 1, when a person is under questioning and custody, he needs to be informed of his constitutional rights. Which among the following form of questioning in which appraisal of such right is not applicable? Letter A, field inquiry. B, custodial investigation. C, custodial interrogation. D, tactical interrogation. Ano daw po ang sagot sa number 1? Kung saan daw po yung person ay under ng questioning and custody. Anong isasagot nyo? Ano po ba ang type yung questioning? Generic, specific? Generic type of question. Wait lang daw po. So, ayun, pagkatiin niya na tayo.
Okay. Sensya na nagka-problema lang tayo sa technical. Para din sa mga nasa online po, so pagpasensyahan. Okay na, so continue na tayo. Number 1, when a person is under questioning and custody, he needs to be informed of his constitutional rights. Which among the following form of questioning in which appraisal of such right is not applicable? Ano po ang tinatanong? Alin daw po when a person is under questioning and custody, pero alin daw po doon yung hindi applicable, kung saan ine-state nila yung mga rights, nung ini-interview man po, or yung ating inaaresto na tao. So, alin ang hindi kasama? A, field inquiry, B, custodial investigation, C, custodial interrogation, D, tactical interrogation. A, B, C, or D? Alin ang hindi kasama? Letter A, field inquiry. Ano pag sinabi natin custodial investigation? Custodial investigation is what? Practice of issuing ng ano po? Ng tinatawag nating invitation. Custodial investigation is the practice of issuing an invitation para saan po? Doon sa mga isa-subject natin for investigation. And ano naman pag sinabi natin custodial interrogation? Dito naman po, you are being asked a question when you are in custody na. Kumbaga man, dito sa custodial interrogation, dito po ay suspect ka na. So yun ang pinagkaiba nilang dalawa ha. You are being asked a question when you are in custody. So tandaan ha, ang pinagkaiba sa custodial investigation, iniimbitahan ka pa lamang po. Para para in a form of interview pa lang And sa custodial interrogation naman, tinatanong ka na dito. When you are in custody, kumbaga man, ikaw yung suspect na dun sa krimen na nangyari. Kailan naman nangyayari yung tactical interrogation, mga mama at sir? Usually ay saan po yan ginagawa? Ginagawa yan ay kapag merong yung spy doon sa agency. So, paano nyo siya i-visualize? Like for example, di ba sa mga palabas, lagi pong magkaaway ang South and North Korea. Usually sa mga palabas nila ay nagpe-pertain ay sa mga spy, dun sa different agencies na meron sila. So yan ha, doon ginagawa yung tactical interrogation natin tinatawag. Kung saan walang presence po ng counsel, na makikita. Sino lang po ang naandun? Yung interrogator at yung spy or yung suspect, and nasa loob sila ng tinatawag. Paano nila i-examine kung nagsasabi ng totoo po yung kanilang ini-interview? Dito, nakapwesto po yung suspect. For example, nasa isa nilang table. Naandito yung interrogator. And meron tayong tinatawag po ditong observation mirror. Para ma-analyze nila sa kilos po nung in-interview nila kung nagsasabi po ba ng totoo or hindi. Kaya ang hindi kasama sa number 1, anong nasa tanong? Not applicable. Ang isasagot po is alpha, field inquiry. Number 1 is alpha. Okay na po? Tapos na magkopya? Number 2, you are a police officer responding to a crime. When there is a dying person, you will obtain dying declaration from him. Which of the following is not one of your duties concerning dying declaration? Alin daw po ang hindi kasama sa inyong duties kapag mag-o-obtain ka ng dying declaration? A, observe the victim as to whether he is manifesting a feeling of his impending death. Ano pag sinabi nating impending death, mga mama sir? Death always comes unexpectedly. Death always comes unexpectedly. Yan po pag sinabi nating impending death. Letter B, observe carefully the mental condition of the victim and jot down immediately his statement. C, attempt to save the life of the victim. And D, avoid leading question and produce the statement.
Alin ang hindi mo alin ang hindi kasama sa duties mo para mag-obtain ng dying declaration? A, B, C, or D? Letter C. Attempt to save the life of the victim. Number 2 is Charlie. Number 3, it is the notion which declares that human behavior tends to repeat itself, can also serve as basis of the investigator. Alin daw po yung notion na nagdideklara sa human behavior kung saan may possibility na ulitin niya yung ginagawa niyang ways of committing a crime. So alin ang sasagot? A, criminal behavior. B, nature of the crime. C, criminal intent. D, modus operandi. Alin ang isasagot? So number 3, A, B, C, or D? Letter D, modus operandi. Ano pa kapag sinabi natin modus operandi? Yan po yung ways or means of the perpetrator to or of committing his crimes. Ways or means of the perpetrator. Sino po ang may kilala kay Ted Bundy? Ano po yung modus operandi niya? Di ba nagli-leave siya ng mark dun sa mga biktima niya? Ways or means of the perpetrator of committing his crimes. Ano naman po ang pinagkaiba ng criminal behavior sa criminal intent? Distinguish natin yung dalawa. Criminal behavior sa criminal intent. Ano pag sinabing criminal behavior, mga mama at sir? Ito daw po ay yung mga behavior that is punishable by what? By public law. Behavior that is punishable by public law. Ano pa daw po? Ang criminal behavior din daw po ay yung mga tinatawag nating immoral behavior or immoral actions. Ano pa? Ito din daw po, kapag sinabing criminal behavior, yan din yung behavior na nagbabiolate sa tinatawag nating social norms. Violates social norms. And ano pa po? Yan po ay nagkokos ng severe psychological harm sa ibang tao. Wait lang, nawala yun. Nasulat. Cause severe psychological harm. Ano naman pag sinabi natin criminal intent? Mga mama sir, saan yan kasama? Di ba may tinatawag tayong 3 elements of crime? Ano-ano nga po yun? Para mas matandaan, tandaan ang keyword na COD. Hindi po yan cash on delivery ha. Ano ang COD? Ano yung 3 elements of crime? Capability, opportunity, desire, or intent. So tandaan ha, yun ang 3 elements of crime. Kaya ang criminal intent ay kasama sa mga essential element of crime. Included in essential elements of crime. So ano nga yung keyword natin? COD ha. Laging tatandaan yan ng 3 elements of crime. Capability, opportunity, desire, or yung tinatawag nga po nating intent. So ano ang isasagot sa number 3? Letter D, modus operandi, or ways or means of the perpetrator of committing his crime. Sige po, sulat. Tip sa board ha, laging tatapusin ng question. Kasi possible sa pinakatulong part, laging may not, may except. Kaya maging maingat. Okay na po, pwede na mag-proceed. Number 4. M, a male, takes T, another male. Di ba ang nakalagay dyan sa inyo yung Y and X? So, yung itindihin na lang yung situation. Inilagay na ni Ma'am yung tamang situation. Nagpa-pertain lang din naman sila ay doon kay M and T.
A male takes another male to a motel and their true threat and intimidation succeed in inserting his penis into the anus of T. What crime of any does M commit? Ano po ang tawag dun sa ginawa ni M? A. Sexual assault. B. Rape. C. Acts of lasciviousness. D. Intimidation. Ano sasagot po nyo? Si M daw, dinala si T. Another male din ha, sa motel. Ano yung sasagot? Papasok na po yan sa tinatawag nating rape. Bakit? Bakit po papasok yung situation sa tinatawag nating rape? Ay, wait lang, ba't nawala? Bakit hindi mo isasagot ang sexual assault at acts of lasciviousness? Dahil yung dalawang yan ay ways or means lang to commit a rape. So, tandaan ha, ang sexual assault at acts of lasciviousness ay ways to commit a rape. Bakit ano po bang nakasaad sa batas? According to Article 266 of RA 1, kapag sinabing sa rape, 83, 53, anong nakalagay? Kahit male or female ay daw po, pwede nang mag-commit ng tinatawag nating rape. By male and female. So, yung tandaan na, ano lang ginawa daw? Di ba ipinasok yung penis dun sa anus? Ano pag sinabing anus? Puwet nung lalaki, ano? So, makukonsidered na din po yan na acts of rape. So, kaya ang sasagot sa number 4 is bravo. Kaya hindi sexual assault at acts of lasciviousness, ways lang po yan to commit a rape. Paano pag sinabing ways? Pamamaraan lamang po, ano? So, tandaan ang pinagkaiba. Number 4 is bravo. Ano po yung age ng ano po? Pataas po? Di pa po tapos magkopya. Ano po yung age ng sexual consent noon? Yung old na natin, batas. Yung old ha, yung old. Ano ang age? 12 po ano. Sa bagong batas, ano po yung bagong batas? 11648. Ilan na? 16 years old na po ha. Sexual consent. Saan nga po ito nakasaad? Sa RA 11648. Tandaan na baka mapatanong, may bago na pong batas tayo according sa rape or yung tinatawag nating sexual consent. Ano po? Wala po pong article kasi kakapasok pa lang ng batas. Alin po ba? Article 266 of RA 8353. 11648 po. Yung bagong batas ngayon. Okay na po ba? Tapos na? Ano po yung nag-amend sa RA 8353 natin? Kung saan ini-introduce na rin ng RA 8353 yung tinatawag nating marital rape. Yung tinatawag nating, ano po? Penal code, ano? Wait lang ha. Bigla kasing nagtatype. Sa penal code, ini-introduce na din po yung tinatawag nating ano? Marital rape. Kailan yan nangyayari? Yung tinatawag na marital rape. Between saan yan? Sinong involved po? Mag-asawa po, ano? Yung ayaw ng asawa mong babae pero gustong-gusto mo, ayaw nga niya, pinipilit mo, di ba? So, pwedeng i-consider yun ha, as marital rape. Kasi hindi ka niya binibigyan ng consent para ipagpatuloy mo yung gusto mong gawin. Ano, kahit mag-asawa po kayo. So, ang isasagot sa number 4 is bravo. Papasok po siya sa crime of rape. Ay, napapalibat ka. Okay na? Number 5.
What is the final phase of crime scene investigation? Alin daw po ang pinakanghuling parte ng tinatawag nating crime scene investigation? A. Preliminary survey. B. Release of the crime scene. C. Scene documentation. D. Collection of evidence. Alin ang sasagot? A, B, C, or D? May ilan po ba tayong process or phases ng crime scene investigation? Meron tayong 8. So, alin ang pinakanghuli? Sasagot is Bravo, release of the crime scene. Ano po yung number 1? O ilagay ha, phases of crime scene investigation. Ano po yung number 1 sa phases of crime scene investigation? Yung tinatawag nating initial survey. Ano yung kasunod na process? Crime scene documentation or crime scene search? Alin ang susunod? Alin ang mauuna? Documentation or search? Documentation po muna. Crime scene documentation. Saka po natin gagawin yung tinatawag na crime scene search. Ano po yung pang-4 sa phases of crime scene investigation? Number 4. Ano po ang number 4? Collection. Number 5. After mag-collect, anong gagawin? Preserve. After i-preserve, ano pong gagawin? Number 6. Wait lang. At ganun. Ano pong gagawin? After ng collection muna pala, iano mo muna yung marking. Yun yung number 5 natin. Marking. Ang number 6 ang preserve. Ano po yung number 7? Bago i-release ang crime scene, nagkakaroon tayo ng tinatawag na final survey. Kung sakali man pong may nakaligtaan kayo diyan sa crime scene, kung sakali man may nakaligtaan kayong ebidensya na maglilink dun sa ating suspect. Yung tinatawag nating final survey. And yung last po is yung tinatawag nating release of the crime scene. So yan na, ano ang nasa question? Sa number 5, alin daw ang pinakanghuli? Kaya ang isasagot natin is Bravo, release of crime scene. Okay na po, tapos na. Number 6. Blank produced by compression of the neck by means of ligature, which is tightened by a force other than the weight of the body. Anong isasagot? A. Strangulation by ligature. B. Throttling. C. Hanging. D. Gagging. May term po ba tayong gagging? With regards sa deaths by asphyxia, wala. Exclude natin ng letter D. So, alin sa A, B, and C ang isasagot? Letter A, strangulation by ligature. Ano po ba pag sinabi natin strangulation itself? Yung general definition po, ang tinatanong ni ma'am. Ano po, common cause by ano po yan? Common cause by asphyxia, nating tinatawag. Ano nga pag sinabing asphyxia? Yan po ay yung sudden cessation or removal of oxygen sa ating katawan. Sudden cessation. Cessation po ang ginagamit na term ng board examiner. Or removal. Sudden cessation or removal of oxygen in the body. So ano po yung yung deaths by asphyxia, yung mga kinds.
That's by asphyxia. Ano po? Number one. Meron tayong tinatawag na manual strangulation or tinatawag din po natin na throttling. Manual strangulation. Kapag wala ang manual strangulation sa choices, ang isasagot po ay throttling. So, anong ginagamit dito? Neck is compressed by use of what? Sa tinatawag nating manual strangulation or throttling. Ano pong ginagamit? Kung noon ang definition ay by palms, use of palms na nilalagay sa throat. Ngayon, yung ginagamit po ng board examiner natin, use of what? Hands and limbs. Neck is compressed through use of hands and limbs. Ano po yung number 2? Yun na nga yung tinatawag nating strangulation by ligature. Ano pag sinabi nating ligature itself? Anong ginamit? Ano po ang ginamit? Tali po rope or string or cord. Pwede po diyang pumasok. Kapag sinabi nating strangulation by ligature. Ano pa po yung last? And that's by asphyxia nating tinatawag. Hanging. So ano naman po? By use of or through what? Yung tinatawag nating hanging. Kung dito po sa strangulation by ligature, ang sabi, yun daw pong neck is compressed by means of a ligature which is tightened by a force of other than the weight of the body. Ito naman ay by use of what? Means of suspended weight of the body. Means of suspended weight of the body. So yan, kapag sinabi nating hanging yan po yung mga difference kind ng that's by asphyxia. The manual strangulation, kapag wala sa choices, hanapin po ang word na throttling. Number 2 is the strangulation by ligature or yung by use of yung tie, rope, string, or cord na tinatawag. And yung number 3 is yung hanging by means of suspended weight of the body. So ang isasagot sa number 6 is alpha, strangulation by ligature. Okay na po? Tapos na magkopya? Hindi pa daw po. Okay na po? Proceed na tayo. Pataas po. Okay na, sir. Number 7. Which among the 5 human senses considered the most objective? Alin daw po ang kinukonsidera sa ating human senses? Sa 5 human senses ang pinakang most objective? A. Hearing. B. Smelling. C. Tasting. D. Seeing. Anong isasagot? A, B, C, or D? Letter D. Seeing. Meron tayong keyword dyan na bagok. So ano po yung bagok? V is for what? Visual. Anong equivalent niyan? Saan? Sa tinatawag nating seeing. Ano yung A? Auditory. Saan po yan? Sa hearing. Para sa hearing. And yung G is yung tinatawag nating gustatory. Para saan? Tasting or touching? Tasting or touching? Tasting. Ano po yung O? Olfactory. Para sa tinatawag nating para sa smell natin or tinatawag na smelling. And yung C po is tinatawag na cutaneous. Para sa touching. So yan po ang 5 human senses natin. In case man na hindi mabanggit yung keyword nating bagok,
Hanapin lamang yung seeing, hearing, tasting, smelling, and touching. So, walang isasagot sa number 7. Alin ang pinakang most objective? Ang isasagot po is delta, seeing. Bakit napapahit? 8 lang. Okay na po? Tapos na magkopya? Cutaneous po, yung letter C. Wait lang daw po, may nagkokopya pa dito sa tabi. Okay na? Okay na po, pwede na mag-proceed. Number 8. Known as the Anti-Child Pornography Act of 2001, A. RA 9775, B. RA 8484, C. RA 9194, and D. RA 9995. Alin ang isasagot? Letter A. RA 9775. Ano po yung RA 8484 natin? Saan po ito patungkol? Yung sa Access Devices Regulation Act. Tinatawag po yung Access Devices Regulation Act of 1998. Ano naman po ang RA 9194 na tinatawag? Yan po ay yung inamend niyan yung RA amended by RA 9160. Ano ang RA 9160 nga? Saan patungkol? Yung tinatawag na anti-money laundering. Act of what year? Of 2009. Ano naman yung RA 9995? Anti-photo. Anti-photo and video voyeurism Act. So yan po ha. Kaya ang sasagot sa number 8 known as the Anti-Child Pornography Act of 2009, letter A, RA 9775. Okay na po? Ba't nagagaling? Galit po ba yung nasa tabi? Okay na? Number 8 is, ano ba? Baka naman magsuntukan pa kayo dyan. Okay na? Number 8 is alpha. Number 9, the narrow portion of the roadway. Tinanong po yan ng board exam namin December 2022. The narrow portion of the roadway due to traffic congestions or where build-up usually occur is called blank. A. Gridlock, B. Congestion, C. Traffic jam, D. Bottleneck. Anong isasagot po? Anong isasagot? Delta, bottleneck po ang tawag dyan. Ano yung gridlock? The vehicle. Anong binablock ng mga vehicle? Blocking the entire vehicle, blocking the entire. Ano po? Gridlock is the vehicle blocking the entire what? The entire network of intersecting street. Ano nangyayari dyan? Di ba like for example, may daanan dyan and yung dito. So ano nangyayari? Hindi yan nagbibigayan normally kaya nagkokos ng gridlock nating tinatawag. Yan yung mga maangas na mag-drive sa ating sa ating roadway. Yung mga hindi marunong magbigay ng daan. Kaya kapag nasa akin sasakyan, anong ginagawa? Nanunutok ng baril, Ano ba sinabing congestion? Pag sinabing congestion in general,
Ito po ay yung condition in what? Condition in transportation. Kung saan nagkakaroon po tayo ng ano? Ng slow speed movement. Ano pa? Nagkakaroon ng longer trip times nating tinatawag ano. Ano naman pag sinabi nating traffic jam? Form of congestion po yan. Bakit? Ano yung usual cause kung bakit nagkakaroon ng traffic jam na tinatawag? Kapag merong aksidente, nagkakaroon ng tinatawag na congestion. In cases man, dun sa way na daraanan is merong aksidente or what? Or yung mga ginagawang daan po. O kaya ay paku-paku yung daan. Nagkokos po yan ng traffic jam nating tinatawag. Form of congestion po yan caused by accident, usually. At ano pa? Yung sa mga road deficiency nating tinatawag. So, ano nasa tanong? Number 9. Ano daw yung narrow portion of the roadway due to traffic congestion or where build-up usually occur? Ang isasagot po ay bottleneck. Lagyan nyo ng note kapag binibigay ni ma'am yung keyword na BEQ. Ibig sabihin, napasama po yan sa amin nung nag-take kami ng board exam. In case man, naitanong po ulit. So, sa number 9 is delta. Board exam question po. BEQ. Ano po? Board exam question po. Pinapaiksi lang po ni ma'am. Board exam question lang po yun. Okay na po? Tapos na? Number 9 is delta. Number 10, detection, apprehension, and penalization of traffic violators ay kaninong trabaho? A. Traffic engineering. B. Traffic enforcement. C. Traffic economy. And D. Traffic ecology. Anong isasagot? Kaninong trabaho yung detection, apprehension, and penalization of traffic violators? A, B, C, or D? Letter B. Trabaho po yan ng ating traffic enforcement. Ano po yung pillars? Pillars in traffic. Ano yung general pillars natin? May ilan tayo? General pillars ang tinatanong ni ma'am. General pillars pa lang. So may ilan tayo dyan? Meron tayong 3 lang. The traffic enforcement, traffic engineering, and the traffic education. Yan po ang main. Number 1, traffic enforcement. Ano nga ang trabaho nila? Detection, apprehension, and penalization of traffic law violators. Number 2, sa general pillars, yung tinatawag nating traffic engineering. Ano po ang trabaho ng tinatawag nating traffic engineering? Sila yung mga nag-a-apply ng engineering techniques to make sure na magkakaroon tayo ng efficiency of roadways. Applying engineering techniques. Or traffic safety na tinatawag. And ano nga yung last sa general pillars? Yung traffic education. Ano pong ginagawa dito sa traffic education? Ano mga binibigay dyan? Dyan isinasagawa yung pagbibigay ng trainings. Para may isagawa yung proper way of, driving, and yung proper execution ng ine-implement na traffic safety. Giving trainings. So, dyan ginagawa yun sa traffic education. Ano naman ang subsidiary pillars? Kung meron tayong general, meron tayong tinatawag na subsidiary pillars. O, ilan na lang ang kulang? O, ano po yung kulang na 2?
Economic and traffic ecology. Kapag walang ecology sa choices, pwede ding tawagin na traffic environment. Number 4 is traffic ecology. Or yung tinatawag nating traffic environment. So ano pong nangyayari dito? Pag sinabing traffic ecology or traffic environment, mga mama sir, study of what yan? Study of potential disastrous population. Saan yan magbe-pertain po? Di ba, for example, ano po kapag urban? City or province? City. Kapag rural po ay province. So kapag malalaking urban cities, ano po ang tendency? Ay, wait lang. At nag-block. Ala, ba't nag-block? Asan si ano? Wait lang. Ay, patawag nga po si sir yung sa malapit sa pinto. Nag-e-edit ng kanya. May nakikita ba kayo hindi ko nakikita? At napipindot na lang ng kanya. Sir, paano po alisin yun? Header. Teachery, meters. Ano ngayon na, yung kasunod, traffic ecology and environment. Ito po ay study of, potential disastrous population. Saan nga nagpe-pertain yan? Ano ibig sabihin? The more na nagde-develop po ang isang lugar or ang isang community, the more na dumadami ang tao, the more din na dumadami ang sasakyan. Kaya anong magiging reflection or tendency? The more din na magta-traffic po, study of, napahilang kanina. Potential disastrous population. So, ang example ni ma'am yung urban na tinatawag, mostly ito po ay sa mga cities, sa cities natin. Tandaan kapag the more na nagde-develop, the more na magta-traffic po. Number 5 is yung traffic economy. Economy. So, yan. Bali, ilan sila? 5. So, ano nga ang general? May ilan lang? 3. Ano nga po yun? Traffic enforcement, traffic engineering, and traffic education. Sa subsidiary naman, may ilan? 2. The traffic ecology. Kapag wala, ano nga isasagot or hahanapin? Environment. And yung last is yung traffic economy. Pero paano kapag ang question, ilan lahat ang pillars ng traffic? 5. Saka mo po isagot ang 5. Kaya tandaan tingnan muna ang question kung generic po ba yung tinatanong or specific type of question para alam nyo kung paano po siya sagutin. Number 11. The entire width, boundary lines. Tinatanong po the entire width. The entire width, boundary lines of every place. Of every way or place of which any part is open to the use of public for the purpose of vehicular traffic as a matter of right or custom. A. Traffic way. B. Roadway. C. Traffic units. D. Subway. Ano po yung tinatawag na the entire width between boundary lines? Nung isasagot? A, B, C, or D? The entire width ang tinatanong, traffic way po ang isasagot. Paano niyo siya i-visualize? For example, ganyan. Kalaki yung daan.
Ito yung roadway natin. Mula dito hanggang dito, yan ang tinatawag na roadway. Mula dito hanggang dito, yan yung tinatawag na the entire width between boundary lines or yung tinatawag nating traffic way. Alin dyan ang nakasemento? Roadway or traffic way? Alin ang naka-asfalto? Ano po? Alin ang nakasemento? Alin ang nakasemento? Di ba dalawang ano yan? Yung isa rough, yung isa smooth. Alin ang nakasemento? Traffic way yung rough. Ano yung smooth na naka-asfalto? Roadway po, ha? So, ano pag sinabing roadway, paano naman natin siya i-define? Ito po ay yung strip of land. Uses by what? Yung tinatawag nating road units to pass. Ano naman pag sinabi nating traffic units? Nagpe-pertain po saan yan? Daan o tao? Tao. Nagpe-pertain po yan ay sa tao. A person using the roadway. Ano po pag sinabi nating subway, saan makikita yan? Yung sa mga underground connected natin ways, para magkaroon po ng fast travel na tinatawag. Ano ba? Used by road users to pass. Kakaroon niya yung tinatawag nating mabilis fast travel route na tinatawag. Paano nyo basahin yun? Route or route? Route. Underground or tunnel used by road user to pass or for the purpose of fast travel route. Yun ang tinatawag nating subway. So, alam na ang pinagkaiba ng traffic way sa roadway, ha? Ang traffic way, yung entire width between the boundary lines, and yung roadway is yung mismong nasa gitna. Yun yung kadalasang dinadaanan po. So, sa number 11, ang isasagot po natin is alpha, traffic way. Pass po, mabilis. F. Okay na po? F po yun hindi P. Pag P kasi, nakaraan yan. Kapag F, mabilis. Okay na? Number 11 is alpha. Number 12. The study of biorhythm is an important aspect of traffic safety because a person can avoid accident. Ano pag sinabi nating biorhythm? Dito natin isulat. Ano pag sinabing biorhythm? O, lagyan ulit ng note. Board exam question po. Ano pag sinabi nating biorhythm? Ba't nataas? Wait lang. Ayusin natin sulat. Ano pag sinabing biorhythm, mga mama sir? Yan daw po ay theory na nagpa-pertain saan? Theory that a man ascertaining constant mood state. Or yung tinatawag natin meron siyang tinatawag na good days and bad days. So, anong isasagot natin sa mga choices? Bakit daw importante yung biorhythm? A, by hinting on how he will tend to feel in a certain day. B, by knowing his intellectual capacity on certain day. C, by knowing his physical capacity on certain day. And D, by ascertaining his physical, emotional, and intellectual condition in a certain day. Mayroong tawag dyan yung good days and bad days.
So, alin ang isasagot? Bad days. Ano isasagot? Alpha. By hinting on how he will tend to feel in a certain day. Kung maganda po ba yung araw niya? Or meron tayong tinatawag na ano? Kung masama ba yung araw niya, no? At that time. So, sa number 12 is alpha. 12 is alpha. Okay na po? Tapos na magkopya? Pwede na mag-proceed? Number 13. An accident which accompanied by an unidentified road user who please, ano pag sinabing please? Tinakbuhan ano or umalis po agad. Who please immediately thereafter, anong tawag doon sa uri ng accident na yon? A. Hit and run cases. B. Motor vehicle traffic accident. C. Motor vehicle non-traffic accident. And D. Non-motor vehicle non-traffic accident. Anong isasagot? Number 13. Letter A. Hit and run traffic hit and run cases. So ano po yung different kinds of traffic accident natin? Traffic accidents. Ano yung mga different kind? Number 1 is yung nasa letter B, yung motor vehicle traffic accident. Ganyan na lang lalagay ni Mama. Tandaan, yung MVTA ay motor vehicle traffic accident. Sino po ang involved dito? Sino? Ano yung involved dito? An accident involves vehicles and its load. An accident involves vehicle and its load or laman ng sasakyan na dala po niya. Ano? So, number 2 is yung tinatawag nating motor vehicle non-traffic accident. Kailan naman daw po ito mangyayari? For example, sa private road. Saan tayo makakita ng private road, mga mama sir? Like for example, sa subdivision, yung road naman sa subdivision, hindi yan ginagamit for public use ng mga road user natin. Sino lang gumagamit yan? Siyempre, yung mga nakatira doon sa subdivision na yon. O example, sa motor vehicle na traffic accident, isa doon sa mga nakatira sa subdivision na yon, ilalabas po ang kanyang sasakyan. Then nakabangga siya ng isang tumatawid dun sa kanilang private road or dun sa loob ng subdivision. Yun yung tinatawag nating motor vehicle non-traffic accident. Bakit nga non-traffic accident? Dahil hindi naman po ginagamit yung private road doon sa loob ng subdivision bilang public use para sa ating mga road user. Tandaan ha? Kasi kaya tinatawag na non-traffic accident, hindi ginagamit po for public use yung daan, private road. Motor vehicle, non-traffic accident. Anong example? Private road. Saan nga makikita? Sa subdivision. Sample ha, vehicle. Vehicle din yan, pero tao na bangga. For example. Number 3. Ano daw? Siyempre, may involvement ko ng human yung sasakyan. Alam nga namang umandar yung sasakyan nyo. Ano daw sabi? Yung sasakyan? Ang tanga mo naman pag binangga mo yun. Ano naman pag sinabi natin non-motor vehicle, non-traffic accident? Sino ang involved dyan? Example natin dyan ay pedestrian and cyclist. So yan po ang example natin sa non-motor vehicle and non-traffic accident. Sino nga po ano nga pag sinabing pedestrian? Daanan o tao? Nag-pertain niya na sa tao, Ano ang appropriate term doon sa dinadaanan po ng tao? Ano po? Appropriate term? Anong tawag niyo doon? Doon sa tinatawaran niyo, may katabi ng stoplight. Ano po? Crosswalk ang proper po or appropriate way. Crosswalk po. Hindi na daanan.
Kung walang pedestrian lane, isagot mo ang crosswalk. Pero pinakang proper po ay crosswalk po. Ang tawag po doon. So sa number 13 is alpha. Hit and run cases. Okay na? Number 14. Seeing, feeling, or hearing and understanding of an unusual or unexpected condition, indicative of a sign that the accident might take place. Anong tawag doon? Ibig sabihin ng pinag-uusapan po dyan ay yung tinatawag nating chain of events. With regards po saan? Sa traffic accident. Ano po? Pinag-uusapan dyan sa question na yung chain of events. So, alin ang isasagot mo pertaining doon sa nasa statement sa number 14? A. Perception of hazards. B. Initial contact. C. Start of evasive action. And D. Maximum engagement. Ano pong isasagot nyo? Letter A. Perception of hazards. May keyword si ma'am dyan ha. Tandaan ang keyword na PSIM, DC. So, ano yung number 1? Perception of keyword para mas madali yung tandaan. Tip ulit sa board exam, gumawa ng keyword na mas madali kayong ma-absorb yung mga different kinds and terms na sinasabi po namin. Perception of hazards. Ano ang sinabi dito? Nasi-sense mo na may possible na aksidente pong mangyari. Yun yung sinabi dun sa statement. Ano yung number 2 sa keyword natin PSIM-DC? Diyan nakasunod yung start of evasive action. So ano pag sinabing start of evasive action? Di ba kapag nasi-sense mo na mayroong possible accident na mangyayari, ano po ang tendency? Iiwas ka or iiwasan mo. Ang tendency, iiwasan mo. Or i-avoid mo yung accident. Number 3, sa ating keyword na PSIM-DC, yung letter I, is yung tinatawag nating initial contact. Ano mo pag sinabing initial contact? After mo maiwasan, di ba normally, hindi naman po nagiging successful yung pag-avoid natin dun sa accident. Lalo-lalo na kapag yan nga yung biglaan, di mo inaasahan, So ano pag sinabing initial contact? Yan yung tinatawag na first touching. Or yung sa Tagalog is tinatawag nating pagsalpok po, pagsalpok, para mas maintindihan. So ano ang next sa keyword natin? Letter M, number 4. Yung tinatawag na maximum engagement. Once na tumalpok yung dalawang vehicle sa isa't isa, ano ang magiging epekto nun? Anong magiging epekto po? Diyan na magkakaroon ng tinatawag nating greatest damage or maximum damage or greatest collapse na tinatawag. Greatest collapse or maximum damage. Ano yung kasunod? Ulit sa ating keyword na PSIM-DC, letter D. Yung tinatawag nating disengagement. Tinatawag siya separation of the vehicle. After nung malakas na pagsalpok, ano po magiging tendency? Magbabounce yan sa isa't isa, or magse-separate yan. Dahil may force na nagtutulak doon. Dahil nga sa malakas na pagsalpok, may force na magtutulak dyan, na magbounce sila sa isa't isa. So yung disengagement is yung tinatawag nating separation of the vehicle. Ano po yung number 6? Yung S. Yung tinatawag nating stopping. Kung saan the vehicle comes to rest. The vehicle comes to rest. And yung last sa ating keyword na PSIM-DC, yung letter I is tinatawag nating injury. Diyan mo na makikita yung presence of what? Yung bodily harm, or yung injury na natamo noong mga nasa loob ng dalawang sasakyan na nagsalpukan. Magkakaroon po ng presence. Presence of what? Bodily harm na tinatawag. Or injury.
So yan na, ang correct chain of events na tinatawag natin kapag ang pinag-uusapan po ay traffic accident. Ano nga ang keyword? PSIP, DC. P is for perception of hazard. S is for start of evasive action. I is for initial contact. M is for maximum engagement. D is for disengagement. S is for stopping. And I is for injury. So yan ang correct chain of events with regards po sa traffic accident. Sige, kopya. Kaya ang sagot natin sa number 14 is alpha. Kasi anong sabi? Nasi-sense pa lang na may possible na mangyayari pong aksidente. Yun po ang sinabi sa statement. So, papasok yun ay sa perception of hazards. Sabihin po kapag itataas, kapag hindi tapos makopya. Ano po? Events po. Chain of events with regards to traffic accident. Okay na po ba? Nakakasunod? Next number. Ay, okay lang. Ano ba? Late na tayo nag-start. Break time pa kayo. 12:30 magpapalunch na si ma'am. 12:30 magpapalunch na ako. Ano? Malapit na sir. 30 minutes na lang. Ano daw? Wag daw mag-break. Number 15. Poor control measures as a major cause of traffic congestion characterized by number 1 statement, narrow bridges and absence of catwalk to control pedestrians. Anong sinabi Poor control measures daw po. Number 2 statement, lack of traffic enforcers along intersection. Number 3, lack of discipline among drivers and other road users. Number 4, insufficient mechanical control devices and ineffective traffic officer. And number 5, corruption of traffic enforcers. Alin sa mga statement na yan ang papasok sa poor control measures natin tinatawag? A, B, C, or D? Nag-iba lang yung construction ng kasi kinonvert namin into word. Kaya nagkadikit-dikit. Ano yung sasagot nyo? Ano yung sasagot? Number 15 is letter. Dapat ang right answer. Ayan, block na naman. Okay na. Dapat ang correct answer ay 2, 4, 5. Ano ang ruling sa board exam? Alin ang mas malapit? Alin ang nauna? So, alin dyan? Exclude mo na agad yung nasa letter C kasi may isang tama lang na statement ang napasama. So, alin ang sasagot mo sa A, B, at D? Alin ang nauna? Letter A, 1, 2, and 4. So, ano po yung kinds of traffic congestion natin? Kinds of traffic congestion. Magkaiba ang traffic congestion sa traffic accident Unahin muna natin yung kinds of traffic congestion. Number 1 is yung tinatawag nating physical inadequacy. Number 1 is yung PI or tinatawag nating physical inadequacy. Ano pong example natin dito? Napapasok sa tinatawag na physical inadequacy. Example, kung bakit nagkakaroon ng tayo ng traffic congestion na tinatawag. Ano ba example natin dyan? Kulang tayo sa daan, lack of roads. Papasok din dyan yung tinatawag nating mga narrow bridges. Example po binibigay ni ma'am, narrow bridges. Ano pa po ang papasok sa physical inadequacy na tinatawag is yung lack of traffic facilities. Lack of traffic facilities. Ano pag sinabing lack, ibig sabihin nagkulang or kulang po. So yan yung mga example na papasok sa tinatawag nating physical inadequacy. Unang type po unang kinds ng traffic congestion. Number 2. Ano po? So number 2 is yung tinatawag nating PCM o yung nasa statement kung saan yun ay tinatawag na poor control measures. So ano po ang mga papasok dito nating example?
Yun na nga, ano, yung mga nasa statement natin kanina. Ang right answer po dapat is 2, 4, 5. Pero ano huling sa board? Alin ang nauna or alin ang pinaka malapit or best answer? Ano? So, ang sasagot nyo is 1, 2, and 4. So, number 3. Ano yung number 3 natin? Papasok din dyan yung tinatawag na human error. Anong example natin ng mga human error? Kung bakit nagkakaroon tayo ng traffic congestion? Ano po? Sa ano po yun? Sa traffic accident yun? Pag traffic congestion, ang example ng human error ay yung mga slow driver natin, ano? Or yung mga baguhan man na bago pa lang natututong mag-drive ng sasakyan. Slow drivers. Ano po? Ano pa? Ano ba papasok sa human error? Or yung mga driver na ano, may poor driving habits. Yung mga kaskasero at kaskasera no, sa daan. Sino mga kaskasero dito? Wait lang, pahit. Poor driving habits. And last, number 4 is yung, ano po, road deficiency. Ano? Wait lang. Road deficiency. Yan po ha, ang kinds of kung bakit nagkakaroon tayo ng tinatawag na traffic congestion. Number 1 is the PI or physical inadequacy. Number 2 is the PCM or poor control measure. Number 3 is the human error. And number 4 is road deficiency. And pagdating naman sa ano, causes naman. Causes of traffic accident. Sa traffic congestion meron tayong 4. Sa causes of traffic accident, meron tayong 3. Ano po yung number 1? Yung human error. May ilang percent daw po? Ilang percent na because of human error ay nagkakaroon ng aksidente sa ating mga daanan? Ilang percent? Anong 16? Ilang percent? 95% po ay yung mga nangyayaring aksidente is caused by human error. Number 2 is yung tinatawag nating vehicular. Vehicular what? Factors. Kung ang human error ay may 95%, ilang percent daw po na nagkakos ng aksidente dahil sa vehicular factors? May ilan? 4.75%. And number 3 is yung tinatawag din nating road deficiency. O, ilang percent na lang para mabuo ang 100%? 0.25%. So, yan po ha. Ulitin naman, may ilan nga sa kinds or causes ng traffic congestion? 4. Ano po yun? Physical inadequacy, poor control measure, ano pa? Human factor, human error, and last is road deficiency. Kapag sa causes naman ng traffic accident, may ilan? 3. Ano yung una? Ilang percent? 95%. Pangalawa, vehicular factor, ilang percent? 4.75. And last is road deficiency, ilan ang titira? 0.25%. So, yan ang pinagkaibahan ng traffic congestion sa traffic accident. So, number 15 is alpha. Okay na? Tapos na magkopya? Ay, wait lang. Ano ba? Okay na? Number 16. Number 16. Known as the Guzman-Luera Organization called La Alianza de Sangre or Blood Alliance, which considered by the United States intelligence community as the most powerful drug trafficking organization in the world. A. The Gulf Cartel. B. The Juarez Cartel. C. Tijuana Cartel. And D. Sinaloa Cartel. Anong isasagot? Also known as La Alianza de Sangre. Letter D. Sinaloa Cartel. Saan po ito makikita? Yung tatlong yan. Yan ay under ng Mexico or Mexican Drug Cartel.
Under po yan ng Mexico drug cartels. Unahin natin yung The Gulf Cartel. Sino po ang founder niyan? Sino ang founder ng The Gulf Cartel, mga mama sir? Si Juan Nepomuceno Guerra. Sino? Si Juan Nepomuceno Guerra. Si Pablo po ay saan? Si Juan Pablo Ledesma ay sa Juarez Cartel, ha? The Gulf Cartel, ang founder po niyan ay si Juan Nepomuceno Guerra. Ano pa? Pag sinabi natin The Gulf Cartel, tinatawag din niyang oldest crime group. Ano pa? Bakit po nakilala ang The Gulf Cartel? Ano yung mga illegal activities na ginagawa nila? Bukod sa drugs, smuggling of alcohol. Gera lang po yun. Smuggling, gera, G-U-E-R-R-A. Smuggling of alcohol and illegal drugs. Lagyan na, illegal drugs. So, sa number 2, yung The Juarez Cartel. Sinong founder nga niyan? Sino nga po? Si Juan Pablo Ledesma. Or tinatawag din siyang ano? Vicente Carrillo Puentes Organization. Juan Pablo Ledesma. Tapos na po ba mag-kopya dun sa nasa upper part? O sige, kopyahin muna. Ang Juarez Cartel ay tinatawag ding Vicente Carrillo Puentes Organization. Tinatawag ding Vicente Carrillo Puentes Organization. Sige, kopya muna. Alin po? Alin ang di maintindihan? Ano po? Carrillo? C-A-R-I-L-L-O. Carrillo Puentes Organization. Okay na? Pwede na pahihin yung nasa number 1? Ay, hindi pa? Okay na? Okay na? Yung nasa number 1 lang, papahihin ni ma'am. Oh, pag-usapan naman natin yung Tijuana Cartel. Ito lang po, nasa unahan ng papahiin. Pag-usapan natin yung Tijuana Cartel. Under pa rin yan ng Mexico Drug Cartel, ha? Ano naman, kapag sinabing ano, Tijuana Cartel, sino ang ano niyan? Founder niyan? Sino? Sino Tijuana? Sino? Si Enidina, ano po? Enidina Arellano Felix. Si Enidina. Anong si Tijuana? Porket Tijuana tinawag, ah. Sinasagot niyo yan, ah. Enidina Arellano Felix. Pambabae, no? Bakit sila nakilala? Tinatawag yan as one of the most violent criminal groups. Bakit? Saan? Anong ginawa nila? Anong ginawa po nila? Nanunog po sinunog nila yung maraming sasakyan, mga vehicles, and pinatay nila yung mga bystander. Ano pag sinabi nating bystander? Ano po? Yung mga tambay or yung mga padaan sa lugar po na yun. So yun ang ginawa nila kung bakit sila tinawag na one of the most violent criminal group or crime group. Bakit? Ano ang ginawa? Burning. Burning of anong houses? Vehicles po ang sinabi ni ma'am. Burning of vehicles and killing of bystanders. Bystanders. So yan na kapag sinabi natin Tijuana Cartel.
Ang sasagot sa number 16 is Delta, Sinaloa Cartel. Okay na? Sige po. Nagagalit eh. Okay na? Fifteen minutes na lang para dun sa humingi ng break kanina. Magpapalansya si ma'am na maaga. Gutom na tayo eh. Kaya nagagalit na. Okay na? Next number. Next number, number 17. Ba't nawala yung ano? Nalilipat. Ito yung number 18. Number 17. Unlawful activities of the members of highly organized, disciplined association engaged in supplying illegal goods and services. Ano daw ba ang tawag doon sa unlawful activities na yon? Ang member ha, tandaan, highly organized and disciplined association. A, enterprise crime. B, organized crime. C, white-collar crime. And D, economic crime. Sasagot? A, B, C, or D? Bravo. Organized crime po. Ano yung mga enterprise crime? Yan yung mga ano, any legal or illegal ongoing business. Ongoing business. Use as what? Use as or use for criminal activities. Use as or use for criminal activities. So yan ha, pag sinabi nating enterprise crime. Ano man pag sinabi nating white-collar crime, sino nagkukumit? Lower class o high class? In society. Yung mga nasa high class or upper part ng ating society, ano? Committed by high class or upper society. Ano example natin ng mga white-collar crime na kinocommit ng nasa high class or upper society? Example ay fraud. Ano pa? Money laundering. Pwede din po dyan. Money laundering. Pwede po dyan. Ano pa? Stapa. So ano naman pag sinabi natin blue collar? Sino nagko-commit? Mahirap yung mga nasa lower ano natin ng society. Ano example naman pag sa blue collar? Theft, yan. Ano? Ang example. Example natin dito ay theft. Pwede din po ang robbery. So yan na. Ano naman pag sinabi nating economic crime? Ano lang pinakang main purpose? Wait lang, bakit nalipat? Anong pinakang main purpose ng economic crime? For economic gain. Or nagpe-pertain po ay saan nga? Sa pera or tinatawag nating finance or finance. So yan na, kung paano nyo sila i-distinguish. Ang sa number 17, ang isasagot ay organized crime. Dahil anong nasa statement? Ano ba ang nasa statement? Highly organized and disciplined association. Ano? Na gumagawa daw ng unlawful activities, papasok po yan ay sa organized crime. Okay na? Tapos na magkopya? Sige po. Okay na? Number 18. Injection. Inhalation, ingestion, or other means of dangerous drug to the body by one person to another is blank. Ano muna yung question? Generic, specific. Ano po? Generic, specific. Generic type of question. Generic po ha, type of question. Ano isasagot nyo? A, drug use. B, administer. C, taking the addict. Saan po? Ano isasagot? Letter B. Administer. Ano pag sinabi natin drug use?
Yan naman po yung ano, an act of injecting. Ano pa? Intravenously or what? Or intramuscularly. Intravenously or intramuscularly or of consuming by ano? In a form of what? Consuming by wait lang, either chewing, ano pa? Means of what? Yung drug use. Either by smoking. Ano pa po? Eating. Ano pa? Swallowing. Definition po ito, yun ay kinds. Kung paano nyo siya i-administer. Yung binabanggit nyo po ha. So sa drug use is an act of injecting intravenously or intramuscularly or of consuming by either chewing, smoking, eating, swallowing, ano pa? Drinking. Pwede din po ha. Drinking. Kainan. Drinking and introducing the physiological system of the body. Any dangerous drugs daw po ha, ang ini-inject dyan, either intravenously or intramuscularly. So, sa number 18 natin is, ano ang type of question? Generic type po ha. Kaya ang isasagot natin is administer. Sa number 18 is bravo. Okay na? Wait lang daw. Okay na? Number 18 is bravo. Number 19. O, ignore yung number 20 ha. Napapalipat lang. Ito ang number 20. Number 19. A form of physical dependence. Severe craving for the drug even to the point of interfering with the person's ability to function normally. May ilan po ba tayong kinds of drug dependence? Meron tayong ilang kinds of drug dependence. May ilan po? Dalawa lang ano? Ano po yun? Dependence. Number 1 is physical dependence. And number 2 is yung tinatawag nating psychological dependence. So, anong isasagot nyo base sa statement? Under daw ng physical dependence. A, tolerance. B, addiction. C, habituation. D, psychological dependence. Isasagot mo ba yung letter D? Hindi po, dahil ang tinatanong is physical dependence. So, alin sa A, B, and C? So, number 19 is bravo, addiction. Under ng physical dependence, meron tayong dalawa. Addiction and what? Tolerance. Drug tolerance. Ano pag sinabi nating tolerance or drug tolerance? Yan po yung ever-increasing amount of taking drugs to achieve what? To achieve the same desired effect. Ito po ay wait lang, nasulat. Ever-increasing amount of taking or using drugs to achieve same desired effect. Same desired effect. So yan na, under ng physical dependence, mayroon lang tayong dalawa. The addiction and tolerance. Under naman ng psychological dependence, meron lang tayong isang term dyan. Yung tinatawag nating habituation.
Tuition. Ano pag sinabi natin habituation? Ano pag sinabi habituation? Continuous taking of drugs over an extended period of time. Over an extended period of time. So, yun ang pinagkakaiba nila ha. Tandaan, under ng drug dependence, meron lang tayong dalawa. The physical and the psychological dependence. Under ng physical dependence, may dalawang term lang. The drug addiction and the drug tolerance. And under ng psychological dependence, may isa lang po. Yung tinatawag nating habituation. So, ang isasagot natin sa number 19, ang nasa question, form of physical dependence patungkol sa severe craving for the drug. Ang isasagot nyo ay addiction. Letter B. Sige po. Pataas ba? Tataas? Alin po? Alin sir? Sa tolerance po, ever-increasing amount of taking drugs to achieve same desired effect. Okay na po? Tapos na magkopya? Huwag kasi muna kayo magdaldalan dyan sa partidan para natatapos kayo magsulat. Okay na? Sabihin po pag may hindi naiintindihang word para mas tayo, mabilis. Okay na po? Oh, wait lang daw. Okay na? Tapos na po ba? Pwede na mag-proceed. Number 19 is Bravo. Number 20, bago magpa-lunch si ma'am, dun sa magugutom na dyan. Number 20, a physician can only prescribe medicinal drugs. The practice of taking drugs without proper medicinal supervision called non-medicinal use of drugs or blank. Ano daw tawag doon? A, drug misuse. B, drug abuse. C, drug misadministration. And D, drug addiction. Anong isasagot nyo sa number 20? Ang nasa tanong, the practice of taking drugs without proper medicinal supervision. Tinatawag daw na non-medical use of drugs or drug abuse. Letter B. Ay, ba't nag-block ulit? So, kapag sa choices, ang drug addiction, tinatawag din yung drug dependence. Kapag general type of question ang binibigay. Ang drug addiction ay tinatawag din po, drug dependence. Para pag sinabing drug addiction nga, severe craving to or of using drugs. So, yan na. Sa number 20, ang nasa situation na yan na pong sinabi. Ibig sabihin yung actions, kung saan walang proper medicinal supervision, ang tawag niyo po doon ay drug abuse. So, sa number 20 is Bravo. So far po, nakakailan kayo? 1 to 20. Nakakailan so far ng 1 to 20? 5 pa lang. At least po sa 100 items under ng RA 11131, at least dapat ang tatamaan nyo, lalo may ilang percent ng CDI? 20%. Kapag 20%, at least 80 items pataas tatamaan nyo. At least 80 items. 20% po kapag 20%. At least 80 items. Kaya sa 1 to 20, dapat at least 10 pataas or 15 pataas at least tinatamaan nyo na po dyan. Para maipasa nyo yung area ng CDI.
So yun, mag-lunch break muna tayo sakto 12:30 ngayon. Balik tayo ng anong oras? Ano? At least po ay 1:30 to 1:45 ha? Hanggang 1:45 maghihintay si Ma'am. Ano po? Ngayon po yung unang lalabas bago pa. Hindi, labas na kayo. Apa. Ay, ganun. Ganun ba dito? Sorry, di ko alam. Ah, wait. Ano nyo yun? Ah, sige, okay lang. Palabasin nyo na, sir. Continuation na tayo, no? Natapos tayo po ay sa number 20. Proceed na tayo sa number 21. Number 21. A person found guilty of use of dangerous drug for the first time shall punish with A. Imprisonment of 6 years and 1 day to 12 years. B. Minimum period of 6 months. C. Rehabilitation for 6 to 18 months. And D. Imprisonment of at least 6 months. Anong nasa question? Kapag daw po yung tao is found guilty by use of dangerous drug as a first-time offender, ano daw po ang penalty? A, B, C, or D? Letter? Wait lang. Number 21 is letter B. Kapag first-time offender, ang penalty po ay rehabilitation of a minimum period of 6 months. Eh, paano naman daw po kapag second-time offender? Ano po ang penalty? Huwag pong maingay. Ano ang penalty? Kapag second-time offender naman, ang isasagot mo ay yung nasa letter A. Kapag second-time offender. Imprisonment of 6 years and 1 day to 12 years. Plus, may plus po ha, plus fine of, magkakanong ano pong halaga? Plus fine of 50,000 to 200,000 pesos. Yan daw po ha kapag sinabing yung person is found guilty as a second-time offender. Saan nyo po yan makikita? Sa section 15 of RA 9165. Ano nga po ang RA 9165? Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. So yan na, ang nasa question 21. A person found guilty by use of dangerous drug, first time po han tinatanong. So the answer is bravo. Rehabilitation of a minimum period of 6 months. Kapag second time offender, yung nasa letter A po ang isagot. 21 is bravo. 22. 22 po ito ha. Tumataas lang yung number. What is the fire stage that has the highest rate of intensity? May ilan po ba tayong stages sa fire? May 3 tayong stages sa fire ha? Ano po yung una? Ang una is the initial. Kapag walang initial na term, hanapin ang incipient. Tinatawag din po ang initial and incipient as what? Kapag wala pa rin yung dalawang term sa pamimilian, hanapin ang overheating stage. Number 2 po, sa stages ng fire. So yung tinatawag nating pre-burning. Kapag walang pre-burning, hanapin ang growth phase or growth stage. And number 3 is the smoldering stage. So alin daw doon sa tatlong stages, yung nagpe-pertain sa may highest rate of intensity, anong isasagot?
Incipient, pre-burning, smoldering, or initial? Letter B. Letter B. Tinatawag nga din po itong ano nga, sabi ni ma'am kanina, tinatawag din na growth phase or growth stage. Stages of ano yan ha? Stages of fire. So ano naman kapag sinabi po natin ano, incipient, kapag wala nga incipient, hanapin ang initial. Pag wala ang initial, hanapin po ang overheating stage. Tinatawag po yung overheating stage. Lagyan na yung stages of fire. So sa incipient or initial or overheating stage, ano pong nangyayari dyan? Ma'am at sir, ano pong nangyayari dyan? Yung lahat ng elements po, ano po yung elements ng fire natin? Yung tinatawag nating triangle of fire. The active, ano nga pag sinabing fire? Active chemical reaction that takes place between fuel, ano pa? Heat and oxygen. So yun daw po ha. Wait lang, sulat natin. Presence of elements of fire. Para po magkaroon ng tinatawag po nating ignition or yung pagsisimula nung pag-ignite para magkaroon tayo ng tinatawag na fire. So ano nga yun? That takes place between fuel, heat, and oxygen. Di ba meron tayong ika-4 na element? Ano nga yung tawag natin doon? Uninhabited, ano nga po? Chemical chain reaction or tinatawag bilang fire tetrahedron. Sino po ang nag-coin ng word na fire tetrahedron? Sino po? Si W or si William M. Haisler. Lagay ha, sa kanya po nanggaling yung ika-4 kung saan tinawag na uninhabited chain reaction or tinatawag nga po na tinatawag po na fire tetrahedron. Uninhabited chain reaction or tinatawag na fire tetrahedron. Tetrahedron. Pagkadugsong po yan ha. So ano nga ulit ang pre-burning or growth stage? Yan daw po yung may highest rate of intensity. Eh ano naman kapag sinabing smoldering stage? Nasa smoldering stage na. May presence of what na po dito? Meron na pong presence yung tinatawag nating smoke and smolders. Ano po ang smolders sa Tagalog? Mga mama sir, may presence na po ng smoke and smolders. Hindi po abo ang smolder ha. Sa Tagalog, yan po yung tinatawag na baga. Baga ng apoy. Ha? Ay, wait lang. Bakit ganun? Paano palakihin? Tinatawag po na baga ang smolder sa in Tagalog. Yan, nagganyan na naman. So, yun yung tatlong 3 stages ha. Yun yung tatlong stages of fire. Ano nga po yung number 1? Initial. Initial po muna ang term na unang hanapin. Kapag wala, incipient. Kapag wala, overheating. Number 2, tinatawag yung may highest rate, pre-burning or growth stage. And number 3 is may presence of smoke and smoldering stage. So, yun yung stages of fire. 22, ang isasagot is Bravo, pre-burning or growth stage. 22 is Bravo. Okay na? Tapos na magkopya? Sige po. Ay, tapos na? Sige po, kopya lang. Number 23 pa lang po tayo, no? Kasunod. Ay, naku. Wait lang.
Wait lang, sir. Paano maalis yun? Wait lang, save lang natin. Nagganon na naman. Ang hirap kasi pag nasa Word yung file. Save lang natin. 23 pa lang po. What is that means employed to pacify the fire? What is that means employed to pacify the fire? Lagyan ng note ha, lagyan ng note. BEQ po ulit. What is the means employed to pacify the fire? A. Fire prevention. B. Fire safety. C. Fire control. D. Fire suppression. Ano yung sasagot po? A, B, C, or D? 23. Generic specific po muna bago sumagot. Generic specific. Anong type of questioning? Generic type of questioning. So, saan papasok? A, B, C, or D? Papasok since generic, ang isasagot po ay fire suppression. Fire suppression po ang sagot. Ano pag sinabing fire prevention? Fire prevention is an effort of every individual. Fire prevention is an effort of every individual done to prevent fire from occurrence or to occur. From occurrence. So yan na, pag sinabing fire prevention. For example natin dyan, di ba meron tayong tinatawag ng fire prevention month? Sino usually nagkakandak ng mga seminars or mga binibigay nating actions? For example, ang inagawa nilang mga taong involved minsan is yung mga nasa high school students natin, senior high. Sino po ang kadalasang sinasubject, mga nagkakandak ang ating DFP, tinatawag nating fire prevention month. Kapag fire prevention month, meron silang mga program na ginagawa po dyan. So, ano pag sinabi nating fire safety? Ano ang purpose po ng ating tinatawag na fire safety? To reduce? Ano po? Anong to control? Ano pag sinabing fire safety? To reduce what? To reduce the risk of injury. Injury saan? Cause of fire, existence. So, ano pag sinabi natin fire suppression nga? Kapag generic ang type of questioning, ibig sabihin, yun daw po kung saan yung means niya is to employ to pacify the fire. Ibig sabihin, pag sinabing pacify, kinokontrol po niya, So, since generic type, ang isasagot mo po is delta. Fire suppression po. Okay na? Tapos na magkopya? Next number. Ay, pangat. O, sige. Okay na? Number 24. Number 24. PO3 Hajihul planted 0.5 grams of shabu to their suspect, and PO2 Abdullah planted 1 gram of shabu. Is their penalty the same? Tip ulit po sa board exam. Kapag ang question ay nagtatapos sa question mark, ibig sabihin the question is answerable by what? Yes or no? Kapag ang statement ay nagtatapos sa period, answerable by what? True or false? Huwag sasagot ng maybe no, huwag sasagot ng maybe yes ha. Kailangan laging sure kayo sa sagot nyo. May assurance kayo ha. Siguraduhin na yun lang ang isasagot. So, alin lang isasagot nyo? Is their penalty the same? Answerable by what nga? Exclude the C and D. Alin sa A and B? Letter B. Yes po, bumalik na naman sa una. Letter B. Yes po, So, ito po yung mga equivalent, penalty with regards po sa pinag-uusapan nating shabu. Kapag 50 grams or more,
Ano po ang magiging penalty? Yan po ang pinag-uusapan na sa possession na with regards sa shabu. Ano po ang magiging penalty kapag 50 grams or more? Ano po? Life imprisonment to death. Kapag po 50 grams or more. Next, kapag naman po 10 grams. 10 grams or more, but less than 50 grams. Ano po ang magiging penalty? Magiging life imprisonment itself lang, ha? Life imprisonment. Eh ano naman daw kapag po ano? 5 grams. 5 grams or more. But less than 10 grams. But less than 10 grams. Ano po magiging penalty? Magiging penalty po is 20 years, 1 day to ano po? To life imprisonment. And last is kapag less than 5 grams naman. Ano daw po magiging penalty? Magiging penalty is 12 years, 1 day to 20 years. Saan papasok? Anong magiging penalty kapag po 49 grams? Anong magiging penalty kapag 49 grams? Life imprisonment. Paano kapag 32 grams? Saan po papasok? Anong penalty? 32 grams. Life imprisonment. Paano naman daw kapag 8 grams nung shabu? Saan papasok? Anong penalty? 20 years, 1 day to life imprisonment. Kaya wag malilito ha kung ano yung number na kasama po dyan. Kasi malinaw ang sinabi. 50 grams or more, ang magiging penalty is life imprisonment to death. Kapag 10 grams or more, but less than 50 grams, life imprisonment itself lang. Kapag 5 grams or more, but less than 10 grams, 20 years, 1 day to life imprisonment po ang penalty. And last, kapag less than 5 grams, 12 years, 1 day to 20 years po ang magiging penalty. Eh, paano naman kapag ang usapan ay planting of evidence? Paano pag sinabing planting of evidence naman po? Ano po ang magiging penalty? Magiging penalty. According sa Section 29 of RA 9165, ano po ang sinabi under ng Section 29? Regardless of the amount or quantity and purity of any dangerous drugs, ang magiging penalty is death. Regardless ha, magpopolyaan kapag ang pinag-uusapan planting of evidence under Section 29 of RA 9165, regardless sa amount or quantity and purity, ang magiging penalty is magpo-fall lang ay sa death. Tandaan. Anong sinabi? Regardless. Regardless of quantity. And and purity. Ang magiging penalty is death. Magpopol yan sa death. O, alam pinagkaiba ha? Ang una in-explain ni ma'am with regards sa shabu. Possession ng shabu or ilang gramo yung sinabi. Yan ang equivalent penalty. Kapag ang usapan in general naman po, planting of evidence. Sa under ng planting of evidence, any dangerous drugs ha ang pinag-uusapan, magpopol yan ay sa death. Malinaw po? Malinaw. Kaya ang answer sa number 24, parehas ang penalty nila. Bakit? Saan papasok yung 0.5? Dito sa less than 5 grams. Saan papasok yung 1 gram? Sa less than 5 grams. Kaya yes ang sasagot sa number 24. 24 is bravo. Okay na? Tapos na magkopya? 25. Wait lang po ba? Okay na? 25. Evidence of violence characterized by the removal of the superficial epithelial layer of the skin brought about by the friction against a hard rough surface is blank. Anong tawag doon? Anong types of wound ang tinatanong?
Anong types of wound? A. Contusions. B. Abrasions. C. Patterned wound. D. Hematoma. Anong isasagot nyo, mga sir? Anong isasagot? Letter B. Abrasion. So, ilagay natin yung mga types of wounds. Types of wounds. Saan ito? With regards sa homicidal attack na ha? Pinag-uusapan. Homicidal attack. Ano yung natin? Ano yun? Bukod sa abrasion, ano pa po? Pag-usapan natin yung term na contusions. Ano po ang contusion? Pasa o bukol? Pasa po ano or bruise na tinatawag. Ano pa? Eh ano naman yung bukol with regards to type of wounds under na homicidal attack? Hematoma. Or yung tinatawag po nating ano, extravasation of blood. Extravasation of blood. So yan yung makikita ano, yung tinatawag na bukol ano. Ano pa? Ano pa po? Yung tinatawag nating incised wound. Caused by ano po ito? Caused by sharp edge object. Caused by sharp edge object. Ano po ang example natin? Anong example ng ano, sharp edge object? Mga mama sir. Example, blade po muna. Kasi anong sinabi? Sharp edge pa lang. Sharp edge lang. Ha, yung object na ginamit. For example, blade. Example ni mama sa incised wound. Number 4, ano pa? So yung tinatawag nating punctured. Punctured wound. Caused by ano naman po ito? Pointed instrument. Sharp pointed. Lagyan. Sharp pointed instrument. Tumatawag. Ay, ba't kaya tumatawag sa sana? Ano example po natin dito sa punctured? Wait lang ha, taas lang ni ma'am. Example, for example, pako. Napako kayo sa paa. Wait lang. Naglipat. Instrument. Example. Pako, ano? Ano pa? Ano pa po? May stab wound tayong tinatawag. Caused by ano naman ito? Yun na yung na-example ni sir kanina, ano, na knife. Caused by sharp edge and sharp pointed, ano, instrument. Sharp edge and sharp pointed instrument. So, dyan napapasok yung example na knife. Kanina, sharp edge lang, kaya ang example ni ma'am blade lang. Example ay knife. Eh ano naman, kapag ang ginamit po ay ano? Anong type of wound ang makukuha kapag butcher's knife ang ginamit? Kapag butcher's knife, hack wound po yun, ha? Hack wound. In case, may tinatawag ding hack wound. Kapag ito ay ano, caused by butcher's knife. Ano po yung butcher's knife? Yung mga kutsilyo ng mga ano, nagkakatay po ng mga ano, karne-karne. Ano? So ano pa? Yung lacerated, number 6, lacerated. Caused by ano po ito? Blunt object or blunt instrument. So yan po ha, ang iba't ibang uri ng types of wound. According saan? Kapag ang pinag-uusapan natin ay homicidal attack. So sa number 25, ang tinatanong ay removal of the superficial epithelial layer. Ibig sabihin ng abrasion sa Tagalog, gas-gas po, ano, gas-gas. Kaya ang isasagot is bravo. Number 25 is bravo. Alin po, sir? Extravasation of blood. Ba't napahi yun? Extravasation of blood, sir. Bukol. Yun yung namumuong dugo doon sa part kung saan kayo may injury. So yun yung tinatawag nating hematoma, no? Extravasation of blood. Okay na po?
Ano yung example natin ng mga blunt object or blunt instrument? For example, baseball bat. Ano pa? For example, martilyo. Yan po ha, pasok yan. Kapag yun ang ginamit, ang magiging type of wound mo is lacerated wound. Ibig sabihin, blunt, ano po yun? Example of blunt object or instrument. Okay na po ba? Basta magkopya. Number 25 is bravo, abrasion or gasgas. Number 26. Number 26. Transient, lagyan ulit natin ng ano, DQ. Transient loss of consciousness with temporary cessation. Temporary cessation daw of vital functions of the body. Anong tawag? A, death. B, state of suspended animation. C, D, rigor mortis. Number 26, anong isasagot? Bravo. State of suspended animation. Ano naman kapag sinabi nating death? Kung ang state of suspended animation ay temporary cessation, ito naman po ay complete. Complete cessation of the vital functions of the body. Of the body. Ano po yung organ na hindi na nagpa-function kapag ano? Ano yung mga kasama dyan? Yung lungs. Ano pa? Heart. And yung ating brain. So, yan na. Pag sinabing death, complete cessation naman po yan of the vital functions of the body. So, yung mga organ na hindi nagpa-function, ang kasama ay lung, heart, and brain. Ano naman pag sinabi nating coma? Ano pag sinabing coma po? State of what? State of prolonged. Ibig sabihin dito, hindi ikaw mismo yung ano, parang wala kang sense of life dito kasi ano yung nagbibigay ng buhay sa iyo? Machine yung nagpapagana. Prolong po? Loss of consciousness. Ano naman pag sinabi nating rigor mortis? Stiffening of what? Stiffening of the muscles of the body. Stiffening of the muscle. Ibig sabihin, paninigas po stiffening of the muscles of the body. Kapag normal na makikita after that, normal na makikita yung presence ng rigor mortis. Ibig sabihin, natural cause. Ano naman kapag sinabi po natin stiffening of the muscles of the body kapag may force or violence. Anong tawag? Kapag natural cause ibig sabihin rigor mortis lang. Ganyan mo siya define. Paano naman kapag may kasamang force or with violence? Ano nang tawag mo doon sa stiffening of the muscles of the body? Cadaveric spasm. Tandaan ito ay with violence na tinatawag. So, yan ang pinagkaiba nila. Kaya ang isasagot sa number 26, kapag transient loss of consciousness with temporary cessation, ang isasagot po ay letter B. State of suspended animation. 26 is bravo. Okay na po ba? Tapos na? Magkopya? Di pa daw. Okay na? Di pa? Pag-usapan natin yung different types of death. Types of death. Number 1 is yung tinatawag nating somatic. Kapag wala ang somatic, tinatawag po yung clinical death. Tinatawag na clinical death. Sino lang ang may power na magsabi na patay na yung isang tao under ng somatic or clinical death? Sino po? Bukod sa physician, sino pa? Kasama din yung presence ng kanyang immediate family. Kailangan may presence daw po dyan ng immediate family.
and physician. Ano nga ang physician? Doktor po, ano? So yan, pag sinabing somatic or clinical death. Ano naman yung next? Ano yung number 2? Yung tinatawag nating molecular. Molecular death. Ay, ano pag sinabing molecular death, mga mama sir? Kailan doon nangyayari? Kailan nangyayari? Nangyayari po yan eh. Kailan? After somatic. Anong nangyayari dyan? Nagkakaroon ng, parang nagkakaroon ng ano? Opo, yung sa individual cells, ano, nagkakaroon ng ano, hindi na nagpa-function yung mga individual cells natin. Ito ay nangyayari kailan nga? After. Ito po ay nangyayari after somatic. Somatic death. Nagkakaroon na nga po ng ano dito? Individual cells are not functioning. So yan na pag sinabing molecular death. Ano po yung last? Yun na nga yung tinatawag nating state of suspended animation or tinatawag pong apparent death. Apparent death. Tinatawag yung state of suspended animation. Oh my God, low bat na. Ang aga mag-break. Suspended animation. So, yan na ang mga types of death. Number 1, somatic. Kapag wala sa choices, other term is clinical death. Number 2 is molecular death. And number 3 is apparent death or state of suspended animation. Paano ba ito i-charge ng ano? Sabay. Ah, hindi pala to pang ano, Android. Ay, nahanapin natin yung number 27. Para hindi tayo na-interrupt. Sana yun? Number 27. Okay, number 27. Para hindi po tayo na-interrupt, mag-type na lang muna si ma'am habang sinacharge yung tablet. Number 27. How will you evaluate the intelligence report of Agent Buwangko with an evaluation rating of D2? Paano mo daw po i-evaluate? Anong equivalent ng D2 kapag sa intelligence report? A, completely reliable source, doubtfully true information. B, unreliable source, probably true information. C, fairly reliable source, possibly true information. And D, not usually reliable source, possibly true information. Ano po muna ang sagot nyo? Number 27? Number 27 is what? Letter D, not usually. Not usually reliable source and probably true information. So, anong keyword natin dyan? Lagay ni ma'am dito sa next slide. Anong keyword natin? Keyword natin ay kufnor si propodit. Ang ginamit namin na kufnor si propodit. So, ano po yun? Mag-insert lang tayo ng ano? Text box. Insert tayo ng text box. So, ano po yung keyword? Ay, ba't ganun? Ano po yung keyword natin? Kufnor si propodit. Propodit. So, yan ang keyword po natin na. Wait lang, lalakihan. Kalma. Kalma, Sarah. Hirap kasi pag ano, lobat pa yung tablet eh. Chill lang, chill. So, yan po ang keyword natin. Kufnor si propodit. So, ano po yun? With regards sa sources, reliability. With regards sa sources, reliability. Bawasan natin ang font. Ano po yung C? Anong equivalent?
Completely reliable. Completely reliable. Ano po yung U? Usually reliable. Ano yung F? Fairly reliable. Fairly reliable. Ano yung N? Not usually reliable. Ano yung U? Ano? Anong pasa? Unreliable. And R is reliability cannot be judged. Wait lang ha, may i-fix ni ma'am. Reliability cannot be judged. Paliitan lang ni ma'am. Ano daw? Sinasabi mo dyan? Number 32. Di pa yan mabasa sa lagay na yan. Wait lang ha. 32. Ang hirap kapag yan. Anong break? Aga mo mag-break, sir. Dito natin yan. Pero may letter po yan, ha? May letter yan. Yan na yung A. Wait lang. A. Lagay natin dito yung B. C. D. E. And F. Sana yun? Hirap. Insert ulit tayo ng text box. Dito naman po ay number, ha? Anong number 1? Ano yung C? With regards po sa information, credibility naman. Ano yung C? Ano po? Confirmed by other sources. Other sources. May alala kayo ni mama? Ano yung number 2? Yung pro. Probably true. Probably true. Ano yung po? Possibly true. Possibly true. Number 4, yung D. Doubtfully true. Doubtfully true. Ano yung 5? Yung I. Improbable. Or improbably true. Improbably true. Improbable or improbably true. And yung last, yung T is truth cannot be judged. So yan po Ano nga yung sa Kufnur? Reliable sources, ano nga yan? Reliability of sources. Saan naman po itong C propodate? Information credibility. So yan pag sinabi natin Kufnur C propodate. Okay na? Hindi pa po? Sige po, sulat lang. Nung break time. Okay na? Sige po. Sure na?
Next number. Okay na. So, sa number 27 is delta. Not usually reliable source, probably true. Number 28. These are four categories of classified matters. Top secret, secret, confidential, and restricted. To distinguish one against the other, their folder consists of different colors. What will be the color of the document which requires the highest degree of protection? A, red, B, blue, C, black, D, green. Number 28, delta. Delta ha, letter green. Delta po ang answer. Ano kapag red? Ano po kapag red? Secret files yan ha. Patungkol yan sa mga secret files. Kapag blue, confidential. And pag black, confidential files. Ano po? Ang red, ano po? Secret po, secret files kapag red. Files po ang pinag-uusapan natin. Files. Baka po ang sinasabi niyo po ay, Interpol color notice. Ha? Huwag po maingay. Ang red ha, secret files po yan. Ang blue is confidential files. Kapag black, yun ang restricted. Kapag black, ito po yung mga restricted files. Restricted files natin. Eh ano naman kapag sa Interpol, color notice. O, lagyan natin dito. Sa Interpol, color notices natin. Anong keyword ni ma'am dyan? Keyword ni ma'am ay Roy GB, blue, black. Roy GB, blue, black. Wait lang. Lagay natin. Ano yung R? Red, red. Para saan ang red? Arrest, ito Arrest of the? Sino ina-arrest? Ano yung O? Sa Roy GB, blue, black. Lang ha. Lagay natin. Orange. Anong orange? Pag orange, nag-pertain po ay yan saan? Saan po? Imminent threat na tinatawag. Kapag may imminent threat, ay double threat. Na yung white, yellow. Para saan po ang yellow? Missing person. Para sa mga missing persons. Ano yung green? Anong intelligence? Di pwedeng intelligence lang. Para saan ito? Warning, nagbibigay ng warning. And intelligence information. Ano pa? Yung V. Violet or purple. V muna. Roy G. V V. Violet or purple. Modus operandi. Violet. And or purple. Saan po yan? Pertain yan ay sa modus operandi. Pag blue, additional information. Kapag ganyan ganyan, blue. Ganyan ang keyword po. Additional information. Information. And last, kapag black ay unidentified bodies. Black. Ibig sabihin niya yung sa black. Ano nga? Unidentified bodies. Tama Roy G. V. Blue, black. Bakit kulang? Ano po? Yan lang yung mga primary color na binibigay ng Interpol. Roy G. V. Blue, black. Roy G. V. Blue, black color lang muna. Nakikipagtalo.
So, sa number 28 is, ano isasagot kapag mga files ang pinag-uusapan? Nasa na yun? Number 28. Number 28 is green, ang may highest degree of protection kapag files po ang pinag-uusapan. Tapos na ba ang kopya dito? Next number. Number 29. It is a type of intelligence activity which deals with defending the organization against its criminal enemies. Anong tawag? Line, strategic, counterintelligence, or tactical intelligence. 29 is Charlie, counterintelligence. Ano po pag sinabing line intelligence? Pag sinabing line intelligence, ito ay dapat immediate in nature. Immediate in nature. Kapag line intelligence. And ano naman kapag sinabing strategic intelligence? Ano daw? Kapag strategic, nagpo-formulate sila ng bukod sa long term, in nature, ang strategic. Ano pong pinoformulate nila? Formulates policy. And what? Policy and military plans. Ay, oo. Strategic intelligence formulates policies and military plans. Pag naman tactical intelligence, kailan nga po ito ginagawa or ginagamit? Kapag tactical, intended po yan ay saan? Respond. Kanino? Yung anong kailangan? Anong ahensyang kailangan? Yung mga military commandos po natin. Mga military commandos natin. Respond in the needs of military commandos. Field commandos. Hindi ko po ililipat. Kalma, sir. So sa number 29 is, ang isasagot ha, which deals with defending the organization against its criminal enemies. Sasagot mo po ay counterintelligence. Letter C, Charlie. Okay na? Next number. Ay, ano po ba? Sige lang. Sige po. Okay na ba? Sure na ba? Number 30. Next number. Which of the following will not cause the investigator to hypothesize that the series of fires are not performed by a serial arsonist? Alin daw dyan ang hindi kasama doon sa mga cause? A. There is a significant difference in modus operandi in all series of fire. B. There is significant variation as to the time of the commission of arson. C. There is a significant similarity in manner of the commission of offense. And these similar devices were used to propagate the fire. Alin na hindi kasama sa mga cause kung bakit dapat isipin ng investigator Hindi daw yung ginawa ng isang serial arsonist. Alpha. There is a significant difference in modus operandi in all series of fire. Ano nga pag sinabi ni Ma'am na modus operandi? Ano nga pag sinabi modus operandi? Is the ways or means of the perpetrator of committing his crimes. Tandaan ha, modus operandi. 30 is alpha. Okay na po? Next number 31. If the motive of fire is due to insanity, who among the following is the probable perpetrator? Kapag daw ang isang motibo sa panununog ay due to insanity, who among the following is the probable perpetrator? A. Jolted lover. B. Rebel. C. Terrorist. D. Pyromaniac. Saan papasok? Letter D. Pyromaniac. May ilan po tayong types of pyromaniac? Dito ilagay ni ma'am. Anong type? Mali ka kaagad.
May ilan tayong types of pyromaniac? Wait lang, dito tayo mag-insert. Bakit hindi napipindot? Ang text box. Ayan. O, lagay ni ma'am. Types of pyromaniac. Wala ng color. Types of pyromaniac. Bakit naman yun? Pyromaniac. Hoy, naingay kayo dyan. Ano po yung number 1 type? Yung tinatawag po nating, ano po? Abnormal youth. Yung tinatawag nating abnormal youth. So, sino-sino po yung mga kasama dyan? Yung mga imbeciles. Ano pa, ang ingay nyo dyan sa gilid. Kung di kayo makikinig, lumabas muna kayo. Ano pag sinabing abnormal youth? Diyan papasok yung mga imbeciles. Ano pa po? Morons na tinatawag. Number 2, types of pyromaniac is tinatawag nating hero type. Sino yan? Kapag sinabing hero type o pyromaniac, anong ginawa niya? Siya po yung nagsunog, pero anong pinalabas niya? Pinalabas niya na siya yung nakadiscover ng sunog. Yun po ha, kumbaga papansin na no, yung mga nagpapapansin po yan. Hero type is pretended. Pretended or pretending. Pretending the one who discovered the fire. Pero ano nga po, siya po yung nagsunog ha, or nagsimula ng apoy. Anong next? Yung mga kasama dyan, yung mga alcoholic and drug addicts po natin. Alcoholic and drug addicts. Pwede din po yan. And yung last is yung tinatawag po nating ano, yung mga sexual deviates. Yan yung mga ano, nasasatisfy ano, kapag nakakakita ng apoy. Ano pa? Kapag ano, nag-ejaculate yan sa harap ng apoy, dun sila nasasatisfy eh. Sino dito yung mga ganon? Yung ano, apoy ang ano, papasatisfy sa ano nila. Sexual pleasure. So, yan ang types of pyromaniac natin. So, number 31, papasok, since wala ang abnormal youth sa choices, kapag due to insanity, saan papasok in general? Sa pyromaniac. 31 is delta. Baka meron dito na. Meron. Number 32. Ay, ano po? Di pa po? Sige po, sulat mo na. Okay na po? Ay, ano ba? Sige po. Okay na? Which of the following is not false? Ibig sabihin, alin dyan ang tama? Ano? Which of the following is not false? A. RA 9165 gives a single definition to dangerous drugs. B. RA 9165 did not remove the distinction between regulated and prohibited drugs. C. RA 9165 differs dangerous drugs to prohibited drugs. And D, RA 9165 defined regulated drug as dangerous drug. Ano ang tamang statement? Letter A. RA 9165 gives a single definition to dangerous drugs. Ano po yung ano? Yung lumang batas. Lagay natin dito sa kasunod. Ano yung lumang batas? Na-amend ng ano? RA 9165. Lagyan lang, palakihin lang ni ma'am. Wait lang. Ano po yung unang batas? Yung RA. Bakit hindi kulay white? Ayan. Yung RA 6425.
Yan po ang lumang batas pertaining to drugs. Ano yan? Ano yung ginawa niyan? Or anong nakasaad sa RA 6425? Nakasaad dyan is ano? Inihihiwalay yung regulated drugs saan? Sa prohibited drugs. Meron po tayong tinatawag dyan na regulated drugs. Ano pag sinabing regulated? Pinapayagan ano, ng mga types of drugs. Regulated drugs. Ano pa? Nakasaad din dyan yung nakahiwalay na definition ng mga tinatawag na prohibited drugs. Prohibited. Ano pag sinabing prohibited? Diyan na papasok yung mga illegal drugs po natin. Kita ba sa ano? Papalaking pa ni ma'am. O, yan. Kapag sa RA 9165, ano nga po ang sinabi? Binigyan na niya ng definition ng ano lang. Ano ang mga kasama lang? Yung mga prohibited drugs or illegal drugs natin. 9165. Single definition. So, yan ang pinagkaibahan ng luma sa bagong batas. Definition to prohibited drugs. So, yan yung mga illegal drugs natin. Okay na? Tapos na magsulat? So, sa number 32, ang tamang statement po is alpha. RA 9165 gives a single definition to dangerous drugs. So, yan ang pinagkaiba ng RA 6425. Inamend ng RA 9165. Next number 33. Criminal investigation is the reaction of the law enforcement to a crime committed. Identification of criminals as the initial phase of criminal investigation can be done in any combination of the subsequent means except, alin ang di kasama? Ibibigay muna ni ma'am yung keyword na keka. So, alin ang hindi kasama? Except daw po ha, except ang tinatanong. Number 33, anong isasagot nyo? Letter D, 3 only. 3 only. Bakit? Ano po yung keyword na keka? Yung C is number 1, by confession or admission. Ano yung E? By description of eyewitnesses. Ano yung C? By circumstantial evidence. And yung A sa keyword na keka is by associative evidence na tinatawag. So, ano po yung phases of criminal investigation natin? Ano po yung phases? Okay na ba? Nag-get yung sinabi ni ma'am na keyword na keka? Ano po? Okay na? Keka po. By confession or admission, yung C. E is by description of eyewitnesses. O, isulat. Ano po yung C? By circumstantial evidence. And yung A is by associative evidence. Na yan po, nasa statement kasama. So, ang hindi kasama is by presentation of corpus delicti. So, ano yung phases of criminal investigation natin? Yung primary phases. Pwede na ba yung next ni ma'am? Ano yung primary phases natin? Anong teka? Phases na po ng criminal, ng criminal investigation, tinatanong ko. Ay, ba't black ulit? Wait lang, iwa-wait lang ni ma'am. Ano po yung phases of criminal? Yung 3 eyes white tools yun. Phases of criminal investigation. Ano po? Ano yung una? Ang keyword natin dyan ay ILP. Ano yung I? Identify the suspect. Ano yung 2? Locate the perpetrator. Ano yung 3? Ano yung P? Ano po? Preserve or provide evidence. Ano yung I?
Identify. Ano yung number 2? Is locate the perpetrator. And 3 is P, provide. And gathered evidence. So yan po phases of criminal investigation. ILP ang keyword. Lagyan po, ILP ang keyword. Para mas madali niyong maintindihan. Ay ma-memorize or ma-familiarize. ILP. Lagay natin. ILP. So, yan po Okay na? Sige, sulat. Okay na po? Number 33 is, ang hindi kasama ay by presentation of corpus delicti. Letter D. Next number 34. What should be established first, before or during the conduct of interview or interrogation? Lagyan po ng BEQ. Lagyan ng BEQ, mga mama at sir. What should be established first, before or during the conduct of interview or interrogation? A. Intent in commission of the crime. B. Rapport with the suspect. C. Motive that impels the offender. And D. Guilt of the suspect. Anong isasagot? Letter B. Rapport with the suspect. Ano pag sinabi nating rapport, mga mama sir? Pag sinabing rapport, it is the good relation. Good relations between interrogator and interrogee. Interrogee. Or interviewee or interviewer. So yan, pag sinabi nating rapport lagay tayo ng text box. Sanay namin yung text box. Ay, sana yung text box? Sige na nga, dito na lang. Ayaw maano ng text box. Dito na lang sa ano. O ilagay, format of interview. Format of interview. Anong keyword natin dyan? Meron tayong keyword na ironic dyan. Ironic. Ano yung I? Ano yung I? Ano po yung I? Identify. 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 Ano po yung R? Rapport. Ano yung O? Opening statement. Ay, sige. Napalipat lang dun sa title. Ano yung N? Narration narration. Narration. Anong inquiry? Inquiry po yun. Inquiry. And last, single E lang yun napadoble lang. Single E lang sa opening statement. Inquiry and what? Conclusions. Conclusions. So yan ang meaning ng ironic. Yan po ay format of interview. Ang keyword natin is ironic. Identify, report, opening statement, narration, inquiry, and conclusions. So sa number 34 is bravo. Report with the suspect ang sagot. Okay na? Next number. Number 35. Ay, ano po? Ano daw? Wait lang ba? Wait lang. Nagagalit na sa name number 30. Hala, nawala. Ayan.
Okay na ba? 35. An informant who by social or professional position possesses or has access to information of continuing interest and who willingly provides information to the police, either in response to a specific request or his own initiative. A. Incidental. B. Casual. C. Automatically recruited. Ano sagot? Number 35. Letter B. Casual informant. Letter B. Casual informant. So, ano pag sinabi nating incidental informant? Mga mama sir. Individual who gives information. Individual who gives information. But have no intention of repeating his or her services. Individual who gives information but have no or has no intention of repeating his or her services. Ano naman pag sinabi nating automatic? Ano pag sinabing automatic? Obligated, magbigay ng information. Sino-sino yan? Yung mga tao na yan? Yung mga nasa posisyon for example, mga pulisan natin. Or like for example, yung mga nagtatrabaho sa gobyerno natin. Ito yung mga an individual who's in position and obligated to give information. Kasi kasama yun sa duties nila. Kapag sinabi nating automatic informant. Ano naman kapag recruited? Sila yung mga types of informant yung selected. Ano pa? Yung well-trained. Pag sinabi nating recruited. So yan kapag under yan ang pinag-uusapan ay types of informant. So sa number 35, papasok yung statement is sa tinatawag nating casual informant. Letter B, bravo. Sige po. Okay na? Wait lang. Okay na po? Okay na? Pwede na mag-proceed? Next number. 35 is bravo. 36. Police Inspector Reyes is examining a crime scene, which a dead victim sustained a gunshot wound in the head with a handgun near his hand. He was informed that the victim had a painful terminal illness. Police Inspector Reyes concluded that the wound is self-inflicted. Dahil nag-conclude daw po siya agad This is an example which the investigator used. What kind of reasoning? May ilan tayong kind of reasoning? Dalawa lang the inductive and deductive. So exclude the letter B and C. Alin sa A and D? May two kinds of reasoning lang tayo. Alin sa A and D? Ang isasagot, number 36 is inductive reasoning. Bakit? Dahil ang inductive po ay nag-conclude agad siya. So, saan siya mag-start? Pag sinabing inductive, specific to general. Specific to general. Nag-conclude agad siya, dahil nakita lang na yung dead victim ay nag-sustain ng gunshot wound, may hawak daw na handgun doon, gamit yung doon malapit sa kanyang kamay. So anong kinunclude niya agad? Self-inflicted, nagpakamatay daw because of painful terminal illness. Naman kapag deductive, ito yung mag-iimbestiga
ka muna bago ka gumawa or mag-make ng iyong conclusions. So, ito yung general to specific. Diyan ginagawa yung mag-iimbestiga ka muna ng mga possible reason para mag-call yan sa isang crime or sa proper crime na nangyari kung ano man po talaga yung cause ng pagkamatay. So yan ang pinagkaiba ha. Number 36 is delta, inductive, specific to general. Okay na? Next number, number 37. The primary reason a finished sketch is made from a rough sketch is for blank. The primary reason a finished sketch is made from a rough sketch is for blank. A, scale and proportion. B, future use. C, accuracy and clarity. And D, court presentation. Ano yung sasagot? Primary reason kung bakit nakabase ang finished sketch ay mula sa made from rough sketch for court presentation. Yan po ang primary reason. Ano ang pinagkaiba ng finished sketch? Lagay natin. Rough sketch muna tayo mag-start. Rough sketch. Saan po ginagawa ang rough sketch, mga mama at sir? Saan ginagawa? Sa crime scene. Done at the crime scene. At the crime scene. Sino ang gumagawa ng rough sketch? Done by Done by sketcher or investigator. Done by sketcher or investigator. Investigator. Ano pa po? Ang rough sketch daw po has no scale and proportion. And ginagamit siyang basis and use as the basis for finished sketch. Eh, ano naman pag sinabi nating finish sketch? Finish sketch. Pag sinabing finish sketch, kung ang rough sketch is done at the crime scene, saan ginagawa ang finish sketch? Done at the headquarters. Done at the headquarters. Sino naman gumagawa nito? Kung sa rough sketch ay sketcher or investigator, done by naman daw po ang finish sketch? Done by craftsman na tinatawag po natin. Craftsman or craftsman. Ano pa? Kung ang rough sketch ay walang scale and proportion, ang finish sketch po ay meron. Has scale and proportion. So yan pinagkaiba nila. Ano ang tanong? The primary reason kung bakit daw yung finished sketch is made from a rough sketch for court presentation po yun. Ang purpose po. So ang isasagot is delta sa number 37. Paliitin lang natin. Okay na po ba? Tapos na magsulat? Hindi pa? Mga 4 PM pa magpapabreak ka. Oh. Okay na, 37 is delta for court presentation. Next number. Number 38. What is this process wherein confession is used to describe the events of the crime? Ano daw po yung tawag sa proseso na yun? A, reenactment of crime. B, reconstruction of crime scene. C, mental reconstruction of crime. And D, physical reconstruction of crime. May sasagot. Una-una, ang confession ay ginagamit bilang script. Use as a script.
So, saan papasok sa proseso? Letter A, reenactment of crime. Napapanood po nyo, for example, yung mapapanood sa SOCO. Saan pa? For example, sa ipaglaban mo. Ginagamit nila yung yung confession as a script para may isadula nila yung nangyaring krimen. Pero hindi na nila syempre ni-involve yung mga talagang sangkot, yung suspect or witnesses. Sino ginagamit nila para may isadula lang yung nangyari. For example, yung mga artista, or kaya yung ibang tao. Eh ano naman ang tinatawag nating physical reconstruction of crime? Bakit di na? Pag-usapan natin, pag sinabing physical reconstruction of crime. Pag sinabing physical reconstruction of crime, ito daw po ay yung physical appearance. Wait, lagay natin. Physical. Liitan lang. Physical appearance of crime scene. Based saan? Saan po nakabase ito? Based on testimony of the witness. Testimony of witnesses. And and presence of evidence. And presence of evidence. And kapag sinabi nating mental reconstruction of crime, dyan na po yung conclusions is made. Diyan ka na makakabuo ng iyong conclusion base sa iyong ginawang investigation. Conclusion is made. Sa mental reconstruction of crime. So number 38, proseso daw kung saan yung confession is used to describe the events of crime. The answer is alpha, reenactment of crime. So yan ang example ha, yung napapanood natin sa SOCO tsaka sa ipaglaban mo. Number 38 is alpha. Okay na po? Next number 39. What type of flame is orange-red? Deposit soot at the bottom of a vessel being heated due to incomplete combustion and has a low temperature. A. Luminous. B. Laminar. C. Non-luminous. D. Turbulent. Ano pong type of flame yun? Number 39. Ano po? Letter A. Luminous. Luminous po yan. Eh, ano naman ang non-luminous? Anong color? Bluish in color. Bluish. Bluish in color. Ano pa? Yan po ay product of complete combustion naman. Product of complete combustion. And has a high temperature. Temperature. So, yan ang pinagkaiba ng dalawa ha. Types of flame according to what yan? May iba't iba tayong types of flame. Types of flame according. Ito po ay types of flame. Types. Yung dalawa ha. Types of flame. According to color. According to color. And completeness. So yan na, types of flames according to color and completeness, dalawa, the luminous and non-luminous. Eh ano naman ang laminar? Ano pag sinabing laminar po? Ang laminar ay mayroon tinatawag nating smooth flame. Ano example natin dyan sa laminar? Lagyan natin ng example. Ano example sa laminar, types of flame natin? For example, yung sa lighter, di ba mayroong smooth yan? Smooth yung flame na nilalabas niyan. So, yun ang example natin sa laminar. Kung ang sa laminar ay may smooth flame, sa turbulent po ay mayroong rough flame na tinatawag. Yan po ay tinatawag na rough flame. Ano example natin dyan? Example po ay yung pag tayo ay nagbo-bonfire. Di ba yung direction naman ng apoy ay hindi siya directly pa-upward lang. Ano po yung motion nung flame? Di ba parang sabog-sabog?
yung motion ng ano niya, ng flame niya. So, yun yung tinatawag nating turbulent or rough flame na tinatawag, ha? Ang example ni Ma'am is bonfire. Eh, ano naman yun? Types of flame according to what? O, lagyan ha, yung laminar and turbulent is types of flames. Types of flames. Baliktad. Types of flames. According to smoothness. According to smoothness. So, yan na. Kanina, types of flame according to color and completeness. Completeness. Luminous and non-luminous. Kapag types of flames naman, according to smoothness, is laminar and turbulent. So, malinaw po ha, pinagkaiba. 39 is alpha, luminous. Okay na po? O, sige, sulat. Pag malito ha, kung saan under po, yung dalawa. Okay na? Tapos na? Yes po. 39 is alpha. Next number, 40. Most common motive of arson cases. Most common motive of arson cases. A, economic gain. B, concealment of crime. C, intimidation. And D, punitive measure or punitive measure kung paano yung siya bigkasin. Ano ang most common motive of arson? Letter A, economic gain. Letter A, economic gain. So, litan lang natin naman. Litan ko lang muna ha, kasi may dadagdag tayo. Basta letter A. Oh, wait lang. Napalit masyado. So, ano po yung mga motives? Motives of arson cases. So, ano yung motives of arson cases nating tinatawag? So, number 1 is economic gain. Ano? Number 1 is economic gain. Now, number 2. Number 2 is meron tayong tinatawag na concealment of crime. Concealment of crime. Ano pong nangyayari dyan? Like for example, ano pong nangyayari? Like for example, halimbawa, si ma'am, may kagalit ako. Pumunta ako sa bahay niya, pinasok ko siya sa bahay niya, pinatay ko po. For example, yung kaibigan ko, yung kagalit ko, pinatay ko sa loob ng bahay niya. Para maitago po yung crime na ginawa ko, which is ano ang crime kapag pinatay ko? Murder ano? Para maitago ni ma'am yung crime of murder, anong gagawin ko nga? Susunugin ko yung bahay. Para ano? Ma-divert yung attention at mag-fall lang saan? Ma-absorb lang po ng crime na arson. So, yun ang sa concealment of crime, ha? Number 3. Ano daw? Salbahe ako? Number 3 is yung tinatawag po nating intimidation. Example lang yun, ha? Hindi ako nanununog ng bahay. Intimidation or tinatawag ding economic disabling. Economic disabling. So, ano example natin dito sa intimidation or economic disabling? Fire used as a weapon. Fire used as a weapon. So, yan po ha. Number 4 is yung punitive. Punitive measure na tinatawag. So, ano po ito? Ito yung punishing others because of what? By means of what? Punishing others by means of or cause of or reason of jealousy. Ano pa? Ano pa? Hatred. And revenge na tinatawag. So, yun na. Lang. Tab lang ni ma'am para katabi. So, yun na. Pag sinabing punitive measure or punitive measure, kung paano nyo siya bigkasin. Ano pa? Yung tinatawag nating public disturbance. Number 5.
tinatawag nating public disturbance. Yan yung mga ano, for example, yung mga nagra-riot, yung may mga dala silang, may mga dala silang, yung parang nasa bote ng jeep, pag minsan, tapos binabato nila sa mga police, or dun sa mga, present, yung mga responder na present doon sa, place kung saan may riot. So, yun yung disturbance po yun, disturbance, mali, distribution, disturbance. So, yun kapag sinabing, public disturbance. And last is yun nga tinatawag nating pyromania. May ilan nga po tayong types of pyromania, mga sir, mga ma'am. Pyromania. May ilan nga po? 4 Number 1 is abnormal youth. Sino-sino nga po kasama doon? Imbecile. Ano pa? Moron. Number 2 is hero type. Ano nga po pag hero type? Siya yung nagsunog pero nagpretend na siya yung nakadiscover ng sunog. Number 3, ano nga po? Alcoholic and drug addicts. And number 4 is sexual deviates. So alam nyo na example doon sa sexual deviates na yun. So number 40, ang most common motive ay magpo-fall po sa letter A, economic gain. For the purpose of what? Yung economic gain. Yung fraud or sa insurance. So, yun yung mga example ng economic gain, lalong-lalo sa insurance. So, yan, for the purpose of fraud or insurance. Number 40 is alpha. Okay na po? Wait lang, sige. Ay, sulat example sa economic gain for the purpose of insurance or fraud. Ilagay, para hindi malito. In case man na situation ang mapatanong. Okay na? Tapos na po magkopya. Yes po. 40 is alpha. Next number. Number 41. What are the changes whereby energy or heat is absorbed or added before the reaction takes place? Meron tayong ilang types of reaction pag fire ang pinag-uusapan. Dalawa lang. The endothermic and the exothermic reaction. So exclude the A and D. Alin ang isasagot? Endothermic or exothermic? Pag sinabing yung energy is absorbed or added. 41 is bravo. Endothermic. Endothermic reaction. Ang exothermic daw naman po ay pag sinabing exothermic, those that are releases or gives of energy. Releases or gives of energy. So yan pinagkaiba nila. Ang endothermic, kapag ang energy or heat is absorbed or added. Kapag exothermic, those that are releases or gives of energy. 41 is bravo, endothermic. Okay na po? 41 is bravo. Next number 42. As arson investigator, you understood that the following as some of the factors that may affect the extent. Ano pag sinabi extent? Lawak or haba nung nasusunog. Except, alin ang hindi kasama sa mga factors na makaka-apekto sa extent of burning? A. Wind velocity. B. Relative humidity. C. Numbers of incendiary. And D. Air temperature. Ano yung sasagot? 42? Charlie. Number of incendiary. So, may ilagay natin may keyword tayo dyan, run. Anong keyword? Doon sa factors. So, ilagay isulat muna. Factors that may affect the extent of burning. Sulat, factors that may affect the extent of burning. So, ang keyword natin dyan ay run. So, run. And ang keyword natin factors that may affect the extent of burning, run. Ano yung W? Yung nasa letter A, wind velocity. Wind velocity. Ano yung R? Relative humidity.
Lagay ha, factors that may affect the extent of burning. Run ang keyword. Number 1, wind velocity. Number 2, relative humidity. Number 3, air temperature. Air temperature. Number 4. Asa na yun? Number 4. The nature of vegetation of surroundings. Nature of vegetations. Ba spelling? I-ata yan. Vegetations of surroundings. Tab lang ni ma'am. Vegetations of surrounding. And number 5, yung last po na N, is ano po? Last na N is nature of the building. Nature of the building. Either man po yan ay gawa sa kahoy or sa semento. Dahil kapag po gawa sa kahoy or wood, mas mabilis masunog. Kapag gawa sa semento, yan ay medyo mabagal pa yung process of combustion niya. Nature of the building. So yan keyword. Factors that may affect the extent of burning. Ang keyword is run. Number 1, wind velocity. 2, relative humidity. 3, air temperature. 4, nature of vegetation of surrounding. And 5, nature of the building. Either man yan ay wood, gawa sa wood or sa cement, ha? Number 42, ang hindi kasama is Charlie. Numbers of incendiary. 42 is Charlie. Okay na po? Tapos na mag-copy, ha? Next number 43. 42 is Charlie. 43. Investigating a burning building. You look for the source of fire and its ignition. Which of the following is not a source of ignition? Alin daw ang hindi kasama sa mga sources of ignition? Ang tinatanong yun, ha? Mga types of heat energy yan. So, alin ang hindi kasama? Electrical, mechanical, accidental, chemical. Charlie, accidental. Saan po yan papasok? Pasok yan ay sa causes. Causes of fire. So, ano yung number 1? Lagay natin. Causes of fire. O, lagay natin. Ano-ano po yung mga causes of fire natin? Ano-ano nga po yung causes of heat energy muna? Bago yung causes of fire. Heat energy. Ano pag sinabing electrical? Pag sinabing electrical, ano example ng under sa electrical heat energy natin? Anong appliances? May word po tayong under niyan, yung tinatawag nating arcing and ano po pag sa electrical? Arcing and lightning na tinatawag. Arcing and lightning. Ano yung arcing? Ano yung arcing, mga mama sir? Product of interaction. Saan? Like for example, meron tayong tinatawag na octopus wiring. So yan ang term na ginagamit is arcing. Hindi overloading, hindi overheating. Ano ang term na ginagamit kapag process of interaction daw? Na may, for example, is octopus wiring, arcing yun. Ano yung lightning? Simple lang, kidlat yan. Di ba may mga cases na yung kidlat, sobrang lakas ng kulog at kidlat tumama sa wirings ng kuryente. And may cases na din na nabalita na na may namatay dahil na may namatay na tao dahil doon. So ano naman kapag sinabi nating mechanical? Lagay natin kapag mechanical heat energy. Mechanical heat energy. Ganun. Energy. Yan daw po ay mayroong involves human intervention. Involves human intervention. Pag sinabi nating mechanical heat energy. Ano example natin dyan sa mechanical heat energy? Ano example natin, mga mama sir, sa mechanical? Tinatawag nating frictional heat. Kailan nangyayari yung tinatawag na frictional heat? For example, di ba kapag nilalamig kayo, nirarab nyo yung dalawa nyong hands.
Para magkakaroon niya ng init. Umiinit yan, tapos nilalagay niyo doon sa parte kung saan kayo nilalamig. For example, kaya another example, sa dalawang pato, nirarab niyo siya together. So, anong nangyayari? Nagkakaroon niya ng spark, because of the rubbing of the rock. So, yun yung tinatawag nating mechanical heat energy, kung saan mayroong involvement ng human intervention. Dahil yung pato naman, hindi yan living thing, di ba? Hindi yan magkikis-kisa ng kanila lang, nang walang human intervention. So, sa mechanical heat energy, involves a human intervention. Ano pa? Yung tinatawag nating chemical heat energy. And yung last is yung tinatawag nating energy. Yung tinatawag nating nuclear heat energy. Meron tayong dyan, 2 words sa nuclear heat energy. The nuclear fusion and the nuclear fission. Alin? Paano pag sinabi nating nuclear fusion? Yung isang nuclei or yung isang atom ay nagsasama-sama to produce one nucleus or one solid atom. So yun kapag sinabing fusion, nagsasama-sama. Paano naman kapag sinabing nuclear fission? Yung isang nucleus is nag-i-split into a single atom or a single nuclei. So yun po ang pinagkaiba. Pag fusion, nagsama-sama. Kapag fission, naghiwalay nuclear fission. So yan ang pinagkaiba under ng nuclear heat energy. Alam na pinagkaiba, pag fusion, pinagsama-sama. Pag fission, pinaghiwalay po So yan ang different kinds of heat energy natin. Kaya hindi kasama sa sources of ignition is accidental. Kasi yun ay kasama sa causes of fire. Mamaya yan ni ma'am yun kasi may question doon about doon. So sa 43, ang answer is Charlie. Okay na? Tapos na magkopya? Next number. Number 44. The burning of a building used as offices of the government or any of its agency was burned. It is classified as what? May ilan tayong kinds of arson? In general, meron tayong ilan? Dalawa, the destructive arson and other cases of arson. Yan ang nakalagay or nakasaad sa batas destructive arson and other cases of arson. Exclude mo yung B and C. Alin sa A and B ang isasagot? Letter D. Letter D, other cases of arson. Bakit kailangan tandaan kapag destructive arson? Papaliwanag ni ma'am. Tandaan, kapag sa destructive arson, populated area po ang nasusunog dyan. Ano yung populated area na yun? For example, hospitals. Ano pa po? For example, factory. Ano pa? For example, ammunition factory. Ano pag sinabing ammunition? Yung factory ng mga bala ng baril po natin. Ammunition, the ammunition. Ammunition factory. Ano pa po? Dormitory. Pasok din po yan. Dormitory. Ano pa? Merchant vessel. Pasok din po dyan sa destructive. Ano pa? Yung mga trains natin and airplane. Airplanes. Pasok din po dyan, Ano pa? Church, simbahan. Ano pa? And museum. So yan yung mga ilan sa mga populated area na dapat nasusunog under ng tinatawag nating destructive arsons. So yun saan nyo makikita yan? Sa article 3.2. Article. Article what? 321 of Revised Penal Code. RPC, Revised Penal Code. And makikita nyo rin saan yan, doon sa PD 1613 natin, Makikita din sa PD 1613. Ano nga pag PD? Presidential Decree. So yan ang pinagkaiba. Kaya yung the burning of a building used as offices of the government, papasok yan sa other cases of arson. So yan, tandaan, ang pinagkaiba. Basta populated area sa destructive po yan. Okay na po?
Tapos na magkopya. Number, ay hindi pa. Sige, kopya po, doon sa hindi pa tapos. Okay na? Okay na po ba? 44 is delta. 45, next number, lagyan ulit. Board exam question. BEQ. Board exam question. The tool employed by an arsonist to delay the start of the fire and allow him to establish an alibi is blank. A. Accelerants. B. Stopper. C. Timing device. D. Delaying tactic. Board exam question po yan. Noong December 2022, tinanong sa amin. Ano ang sasagot? A, B, C, or D? Letter C. Timing device. Ano pag sinabing accelerant po? Mga maman sir, yan yung tool employed. Tool employed to propagate. O ilagay ha, to propagate. Propagate. And spread the fire. To propagate and spread the fire. So may dalawang term po under ng accelerant, ano? Yung tinatawag nating plant at tinatawag nating trailer. Under po ng term na accelerant, meron tayong tinatawag na plant at meron tayong tinatawag na trailer. Alin dyan sa dalawa yung tool employed or used to start the fire? Plant or trailer? Plant po ano? To spread the fire, ang ginaang term naman is trailer. Kapag specific ang tanong ha, ang accelerant, tool employed to propagate and spread the fire, generic yan. Accelerant ang sagot. Kapag naman tool employed lang, tool employed, used to start the fire, saka mo isagot ang plant. Specific yan ha, na tanong. Kapag naman ang tanong ay tool employed, used to spread the fire. Saka mo po isagot ang trailer. Kapag specific ang tinatanong. Spread the fire. So yan na, kapag generic type of question, sagot mo ay accelerant. Pag generic, kapag start the fire, plant. Kapag to spread the fire, trailer po ang isagot mo. So sa number 45, the tool employed by an arsonist to delay the start of the fire and allow him to establish an alibi, timing device po ang sagot dyan. Letter C. Yan natin. Letter C. Timing device. 45 is Charlie. Okay na po? Next number, 46. Next number 46. Which is not one of the basis of criminal liability in arson. Criminal liability po ang tinatanong. Alin ang hindi kasama sa mga basehan ng criminal liability in arson? A. Location of fire. B. Kind and character of the building burned. C. Location of the building. And D. Whether the building burned was occupied or not. A, B, C, or D? Letter A. Location of fire. Anong keyword natin dyan? Class. O ilagay, basis on criminal liability and arson. Ano ang keyword? Class. Capital lang ni ma'am. Class. Ilagay ha, basis of criminal liability and arson, ang keyword ay class. Ano yung K? Yung nasa letter B, kind and character of the building burned. Ano yung K? Kind and character of the building burned. Next sa keyword, yung L, location of the building po ang tama. Hindi location of fire. Location of the building. Ano yung E? Ano po yung E? Extent of burning. Lagay, extent of burning sa E. And yung S is state or condition of the building. Kung yan man ay uninhabited or hindi. Kaya pasok yung nasa letter D dahil iniba lang naman ang construction. No, ngayon sa F, state or condition of the building. Either man yan po ay inhabited or not. Ilagay ha, close parenthesis.
Inhabited or not? O, ilagay. Inhabited or not. Ilagay ha. Basta state or the condition of the building, yung S. Ilagay po, state or condition of the building burned. Yan man ay inhabited or not. Ilagay ha. Ano nga? Ulit. Ano nga yung basis of criminal liability and arson? K is kind and character of the building burned. Yung nasa letter B. Ano yung L? Location of the building. Ano yung E? Extent of burning. Ano nga pag sinabing extent? Lawak. Ano? Kung hanggang saan po yung nasusunog. And S is state or condition of the building. Ay, whether man po yan ay occupied or not, or anong other term, inhabited or not. Malinaw? Basis of criminal liability, 4 lang ha. Ang keyword ay less. 46 is alpha, ang hindi kasama. Nasa question po ay not. 46 is alpha. Okay na po? Wait lang. Dito, sa side. Okay na? O, next number, 47. Ba't nagagalit? 47. What is this visual or audible signal produced by a device to warn the occupants? Warn yun po ha, warn. Warn the occupants of the building of the presence or danger of fire. Ano daw yung visual or audible signal? Fire drill, fire hydrant, fire alarm, fire exit. Visual ha, and audible signal. Anong isasagot? Charlie, fire alarm. Visual or audible signal is Charlie. Ano po yung fire hydrant? Yan po ay interconnected pipes. Lagye. Interconnected pipes. Used to connect the hose. So, saan yan Saan yan usually makikita? Street or building? Found in street. Found in street. Eh, ano naman ang standpipe? Yan naman po yung interconnected pipes used to connect the hose na makikita sa loob mismo ng building. Yan yung yung nakalagay dun sa box na may katabing fire extinguisher. Alam po yun? Yung may nakasalamin na may hose po doon, yun yung standpipe ha? Standpipe. Saan ito makikita or nakabuild sa loob ng building? So, yan ang pinagkaiba ha. Ang fire hydrant, makikita karaniwan ay sa street. Ang standpipe po ay sa loob mismo ng building. Ano naman pag sinabing fire exit? Simple lang, yan po yung tinatawag na special kind of exit in cases of fire occurrence. So, yan ang 47. Ang tinatanong is visual or audible signal. Nakikita at naririnig. Ang isasagot is fire alarm. Charlie. 47 is Charlie. Okay na po? Next number, number 48. Ay, wait lang po. Sige. Okay na? Number 47, number 48, next number. What is this smoke that indicates lack of air, but if accompanied by large flame, it indicates petroleum and petroleum products and rubber. Ano daw kind of smoke yung mapuproduce kapag nasusunog ay petroleum and petroleum products and rubber? Sasagot mo po is Bravo, black smoke. Paano kapag biting smoke ang makikita? Ano po ang nasusunog dyan? Kapag biting smoke, may presence of tinatawag nating chlorine. Presence of chlorine. Yung mga chemicals or ingredients na may presence of chlorine. Biting smoke po yung makikita nyo kapag yan ang nasusunog. E ano naman kapag white smoke? Yung mga humid, presence of humid substances. Substances or materials. So, yan Paano naman sa fire smoke? Paano po pag sa fire smoke? Yan ay composed of what? Composed of
tiny particles. Tiny particles po. Or gases. So yan ha. Pag sinabi nating fire smoke. Number 48, kapag nasusunog daw po ay petroleum products and rubber, ang smoke na makikita is bravo, black smoke. 48 is bravo. Next number. Wait lang. Sige. Saglit lang, mag-4 na. Ikalma mo. 6 minutes na lang, oh. Hindi mo pa mahintay. Okay na, number 49. Next number. Habituation is a condition resulting from the repeated administration or use of drug which is characterized by blank. Number 1 is statement. Habituation A desire but not compulsion to continue taking drug. 2, little or no tendency to increase the dosage. 3, some degree of physiological dependence. And D, intensified physical dependence and withdrawal syndrome. Alin sa mga statement ang kasama kapag pinag-uusapan ng habituation? Diniscuss ni Ma'am yan kanina. Alin ang kasama? 49 is Charlie. Ang isasagot. 49 is Charlie. Bakit hindi po kasama ang number 4? Dahil saan nyo po under ang habituation? What type of drug dependence? Ano po? Psychological dependence. Nagpamali po yung statement na physical dependence. Ano nga ang under ng physical dependence natin? Drug addiction and drug tolerance. So yun na. Habituation ang pinag-uusapan. Under po yan ang psychological dependence. Kaya ang kasama lang ay 1, 2, and 3. 49 is Charlie. Okay na po? Ilagay ha doon sa statement number 4 para hindi malito, pahiin. Palta ng psychological dependence dapat. Number 50. Number 50. A statement of the suspect directly acknowledging his guilt. Statement of the suspect directly acknowledging his guilt. A, admission. B, confession. C, deposition. D, accusation. Ano ang isasagot? Admission. Ano yung statement of the suspect directly acknowledging his guilt? Ano yung isasagot? Bravo, confession po yan. Confession. Bakit ang admission ay direct acknowledgement of facts? Ano? Direct acknowledgement. Acknowledgement of facts. So, yan ang pinagkaiba po ng confession sa admission, ha? Paano naman kapag sinabing deposition? Deposition is giving a sworn statement. Ano nga pag sinabing sworn? In a form of what? Written form. Pag sinabing sworn statement. Ilagay, pag sinabing sworn statement, in a form of written. Written form. Statement. Deposition is giving a sworn statement. And accusation. Paano pag sinabi nating accusation, mga mama sir? Ito po ay tinatawag na charge or claim that someone has done illegal actions. So yan po kapag sinabi nating accusation. Accusation is a charge or claim that someone has done illegal actions. So sa number 50, kapag statement of the suspect of directly acknowledging his guilt, confession po ang tawag doon. Kapag admission, direct acknowledgement of facts. Tandaan sa deposition kapag giving a sworn statement in a form of written. Written form po. 50 is bravo. O, coffee break, 30 minutes. Anong isang oras? 30 minutes lang. Coffee break. Coffee break, 30 minutes. Balik ng 4:30 ha.
Balik ko ng 4:30. 3:59 ngayon, no? Okay, continue. Tapos po tayo sa number 50, ano, kanina. Number 51. Proceed na tayo sa number 51. Number 51. In terms of organizational structure, what is the similarity of organized crimes from military of the police? Pag-usapan muna natin ang organized crime. Ano nga pag sinabi nating organized crime, mga mama at sir? Yan ay nagpa-pertain saan? Mga illegal activities. Illegal activities. At least daw po ay kinokonsist yan ng ilang person. Illegal activities. At least daw po ay mayroong ilang person? 3 or more person. And ano nga po ang purpose ng isang organized crime group? Mga mama sir, bukod sa profit, ano pa? Para makapag-obtain or makagain ng tinatawag na material and financial gain. So yan na, pag sinabi nating organized crime or organized crime group. So ano ang nasa question? In terms of organizational structure, what is the similarity, pagkakatulad daw po ng tinatawag nating organized crime sa military of the police? A. Autocratic, B. Democratic, C. Bureaucratic, and D. Patrimonial. Anong isasagot, mga mama sir? A, B, C, or D? Letter C. Bureaucratic po ha, ang similarities. Bakit? Sa organized crime, di ba may mga ranking din po dyan? Under ng organized crime, meron tayong tinatawag na boss. Sino kasunod ng boss? Yung tinatawag nating underboss. Sino ang kasunod ng underboss? Yung tinatawag nating consigliere. Mamaya isulat kasi iisa-isahin ko yun mamaya. And yung pang-apat is yung tinatawag nating soldiers. Pag wala sa choices ng soldiers, hanapin ang term na soldati. So yun ha. Similar sa military of the police, syempre may mga ranking din yan, di ba? Mula sa pinakamataas hanggang dun sa kakastart pa lang or kakatanggap pa lang doon sa agencies. Ano? So yan ang similarities nila ha. Mayroon tayong tinatawag na bureaucratic type of leadership. Under ng organized crime, ano pa po yung isang pertaining sa organizational structure? Ano pa yung isang types of leadership na ginagamit nila? Under ng organized crime. Dalawa po yan. Organized crime. Dalawa yan ha, type of leadership. Number 1 is bureaucratic and number 2 is patrimonial or yung tinatawag nating Patreon. Type of leadership, or Patreon client natin tinatawag. Ano pag sinabi nating patrimonial or Patreon client? Kino-consider po nila yung organization as families. Or family. Considered the organization as family or families. So yan na, kapag sinabi po natin patrimonial or Patreon client. Dalawa lang ha, organizational structure under ng organized crime, bureaucratic and patrimonial. Ano naman kapag sinabing autocratic types of leadership ang meron ka? Ano po pag sinabi? Ano pag sinabing autocratic, mga mama sir? Sa autocratic types of leadership, the leader is, have absolute authority. The leader has absolute authority. Kumbaga man sa autocratic, siya lang yung nagdidesisyon. Siya lang yung nagpaplano. Siya lang yung dapat masunod. So yan yung pag sinabi nating autocratic type of leadership ha. Ano naman sa democratic? Kung sa autocratic, yung leader lang ang may absolute authority, ano naman sa democratic, mga mama sir? Democratic, inaalaw po nung leader or ng head ng organization na mag-involve or magsabi ng mga opinion nila yung kanyang members. So yun ha. Members are allowed. Anong yes? Members are allowed to give their opinions or comments.
So yun ang pinagkaiba. Mayroon ngang ilan? Structural organizational structure ang organized crime. Dalawa lang ha, laging tandaan. Number 1 is bureaucratic and number 2 is patrimonial or Patreon client. So kapag general type of leadership ang tinatanong, meron tayong ang main or general is tatlo lang ha. Yung autocratic, democratic, and bureaucratic. Kapag main or general ang tinatanong ha, meron tayong 3 types of leadership. Autocratic, democratic, and bureaucratic. So ano ang nasa question? Similarities, pagkakatulad. Kaya ang isasagot sa number 51 is Charlie, bureaucratic. Number 51 is Charlie. Okay na po? Tapos na mag-kopya? Hindi pa po? Ano daw? O, next. 52. Number 52. Overspeeding can cause traffic accident and we attribute the same to A. Unworthy vehicle, B. Human error, C. Traffic error, and D. Road deficiency. Saan nga nilagay ni ma'am yung example ng overspeeding? Saan? Paper day niya na isa, bravo, human error. May ilan nga daw pong may ilang percent nga? According sa traffic accident, 95%. Kapag sa vehicular factor, may ilang percent? 4.75. Vehicular factor is 4.75%. And last is sa road deficiency is may ilang percent? 0.25. 0.25%. Tandaan, kapag overspeeding, under yan ng human error. Bravo po. 52 is bravo. Next number. Number 53. Next number 53. What kind of search method wherein the crime scene is subdivided into areas, a building into rooms of floors, and then each of the fire officer or officers are then assigned accordingly. Anong tawag sa search method na ginagamit daw kapag yung crime scene ay sinasubdivide into areas? A. Concentric search, B. Sector search, C. Strip search, and D. Double strip search. Anong isasagot? A, B, C, or D? Letter? Bravo po ang tawag dyan. Kapag wala ang sector search sa pamimilian, tinatawag din niyang zone search. Ano pa? Kapag wala ang zone sa choices, tinatawag na quadrant search. Used to cover large areas. So yan na, tandaan. Ano naman pag sinabi natin concentric search? Kapag wala ang concentric, tinatawag din po yung tinatawag din pong ang concentric search, mga mamad sir. Tinatawag ding spiral. Pag wala ang spiral, tinatawag din pong concentric search. Tinatawag ding circular search. Circular search. Saan nag-i-start po ang mga agent? Saan nag-i-start kapag ang pinag-uusapan ay concentric or spiral or circular search? Saan nag-i-start? Ano po? Saan nag-i-start kapag concentric? Nag-i-start po sa outside, is spiraling toward inside. O, lagyan ni ma'am ng arrow. Dito nag-i-start ang ating mga agent. At saan nagtatapos? Sa center. So, anong sinabi kapag sa concentric or spiral or circular search? The agent start from outside, spiraling towards inside. So, ganyan mo siya i-visualize Ganyan mo po siya i-visualize. Paano naman i-visualize ang sector or zone or quadrant? Simple lang, ganito lang po siya i-visualize. Dinidivide lang, like for example, ang crime scene ay nasa sobrang large establishment or building. Ano naman, saan ginagamit ang strip search? Tinatawag din po yung line search.
Pag walang strip, tinatawag po yung line search. Saan po ginagamit yan? Ginagamit yan ay to search bombs. Used to search bombs. Bomba po ha, search bombs. Eh ano naman kapag sinabing double strip? Anong other term sa double strip search? Tinatawag yung grid search. Anong double line? Tinatawag po grid search. Paano natin i-visualize ang strip search muna? For example, yan ang crime scene. Dito po nag-i-start ang agent. Ano? Ganyan yung way. Tapos doon nag-e-end sa kabilang kanto. Ano? Dito nag-start sa lower bottom ng left side at nag-e-end po sa upper bottom ng right side. And kapag sinabing double strip or grid search nga, ito po ay tinatawag na modification lang. Modification ng ano? Noong strip or line search. Modification of strip or line search. So, paano mo naman siya visualize, mga mamad sir? Yung double strip or grid search. Ganito naman ano? It lang. Ay, naku. Ayan. Di ba ang strip search, dito siya nag-i-start? Ganyan yung way niya at doon nag-e-end. Tapos, pabalik, ano? Ganyan naman po yung way. And doon siya mag-e-end kung saan siya nag-start. Ha? Ibig sabihin, minomodify niya lang yung strip or line search. Naintindihan po ang pinagkakaiba ng different search method? Mga mamad sir, so the answer sa number 53 is bravo. Sector search, pag wala sa choices, hanapin po ang zone search. Pag wala pa rin po, hanapin po ang quadrant search. Ay, lowbat na daw. Sir, sino pong may alam ko nasa charger ng ano? Laptop. Wala si sir. Sabi po malalobat yung laptop na ginagamit para sa online. Okay na? Tapos na mag-kopya? Sa-charge lang, ma'am. Baka po mamatay. Ayun, okay naman. Nawala lang kanina. Okay na po? Pwede na mag-proceed? Pataas po? O, sige. Okay na po? Okay na po ba? Number 53 is bravo. Next number 54. What is the photographing of arrested suspect? Both full face and side profile. Anong tawag? A. Lineup. B. Portrait parlay. C. Selfie. D. Mugshot. Appropriate term bang selfie? Exclude the letter C. So, alin ang isasagot? Sa kinds ng ano? Pagpo-photograph. Nung isasagot? A. Lineup. B. Portrait parlay. D. Mugshot. Ano sasagot? Letter D. Mugshot po yan. Dahil anong hawak mo dyan? Yan yung hawak mo ay meron kang cardboard na tinatawag. Anong nakasaad doon sa cardboard na yon? Anong nakasaad? Ano pa ang nakasaad? Full name. Ano pa? Date and time and the crime committed. Wait lang, ba't di nasulat? And crime committed. So yan po ha, nakasaad, nahawak kapag ginagawa yung tinatawag nating mugshot.
Eh ano naman ginagawa doon sa lineup or police lineup na tinatawag natin? Saan kinakandak po ang police lineup? Saan kinakandak po? Sa loob ng headquarters. Ano? Conducted in headquarters. At least po ay may ilang tao dyan na minimix para i-select yung ating suspect. At least ay may ilang tao po dyan. At least po ay may 7 to 10 laging lalagyan ng innocent person. Innocent person po, ano, pag sinabi nating lineup. Eh ano naman pag sinabing portrait parley? Tinatawag din yang speaking likeness. Speaking likeness. Or speaking likeness, yan po yung verbal description. Verbal description of suspect. So, yan ang pinagkaiba nila, ha? Eh, ano naman yung tinatawag nating physical show-up? Magkaiba ang police lineup sa physical show-up. Kailan naman isinasagawa ang physical show-up? Ha? Kailan po ginagawa? Doon mismo sa crime scene. Ano? Like for example, ako, nandun po ako nakatambay sa isang madilim na daan. For example, si ma'am nakatambay sa madilim na daan. Tapos sakto po, habang ako'y nakatambay doon, may nakita ako doon sa kabilang side kung saan madilim din na may pinatay or binarel, pero namukaan ko po, nakilala ko kung sino yung suspect. So, anong ginawa ko? Tumakbo ako. Doon sa pagtakbo ko, nakakita ako ng isang police officer at sinabi ko yung nakita ko. Tapos, ang tendency, nahabol ng police officer, Tapos, habang in-arrest po nila is, ibabalik nila doon sa mismong crime scene kung saan nangyari. Sa kanila ako tatanungin, bilang ako yung nakakita, sa kanila ako tatanungin kung yun po ba yung pumatay. Base doon sa nakita ko. Yun ang tinatawag nating physical show-up. Ito ay conducted saan nga? Conducted in crime scene. So, yan ang pinagkaibahan ng police lineup sa physical show-up. So, sa number 54 is Delta. Mag-shot po ang sasagot. 54 is Delta. Next number. Tapos na po ba magkopya? Next number. Which of the following is not a common element of robbery and theft? Alin ang hindi pasok sa mga common element ng robbery and theft? A, B, C, or D? Anong isasagot nyo? Number 55 is Bravo. The offense can be committed by a band. So, dito natin nilagay sa next slide. Ano po ang pinagkaiba ng theft from robbery? Saan makikita? Article, ano makikita ang theft? Article 308 of Revised Penal Code of the Philippines. Saan nakikita ang robbery naman? Article ano po? 293 of Revised Penal Code of the Philippines. So, anong sinabi? Pag sinabing theft, ano pong pinagkaiba? Ano pag sinabing theft? Without force or intimidation. Without force or intimidation. Sa robbery naman, kung ang theft ay wala, sa robbery ay with force. Pinaiksi lang ni mama, pag ganun, W, with po yun. With force and intimidation. Upon things or a person. Ay, wait lang. Ba't ganun? Anong hala? Intimidation upon things or a person. Ano pa? Pag sinabi nating theft, ano po? Taking is done kailan? Taking is done. Bakit di na nasulat ka naman? Pag sinabing theft, taking is done. Di nasulat. Ano, wala ng tinta? Simply without
simply without the knowledge. Nino, knowledge daw po Nino. Knowledge of the victim. Taking is done simply without the knowledge of the victim. So yan na, or consent ng owner kung saan man niya kinuha yung property or yung mga bagay na kanyang kinuha, ha? Or consent of the owner. Eh ano naman, pag sinabi dito sa robbery, kung dito sa type pa yan, without the knowledge of the victim or consent of the owner. Sa ano daw po, sa robbery yan, alam consciously aware yung ating kinukuha ng property or ng object na ini-illegally obtain natin galing sa kanya. Alam po So ano example natin sa TEP? Ano example natin sa TEP? Like for example, simple lang, nakapatong yung wallet dun sa lamesa. Halimbawa, wallet ng kaklase mo. Yung kaklase ko CCR, nakita mo yung wallet nakapatong dyan sa armchair. Kinuha mo so hindi siya consciously aware or walang consent na pagkuha mo ng gamit. TEP lang po yun. Ano pa ang other example ng TEP? For example, yung halimbawa, nanghablot ka po ng bag. TEP pa rin yun. Papasok pa rin sa TEP yun. Eh ano naman ang example natin sa robbery, mga mama sir? For example, halimbawa, dadaan ako, nakakita ako ng isang magandang bahay. And nakakita ako ng opportunity na like for example, naka-glass type yung bahay. Nakakita ko ng opportunity na pwede kong makuha ko yung kanilang television. For example, hand television. Tapos ano ginawa mo? Since nakakita ko ng opportunity, binasag ko po yung yung naka-glass type na wall ng bahay. Binasag ko. And doon ako pumasok para makuha ko yung television na gusto kong kunin. And nakuha ko. So, papasok siya doon sa robbery. Bakit? Dahil pumasok siya doon sa unintended to enter or doon sa hindi mo dapat pasukan. Bakit sa isang bahay? Saan ka po ba dapat pumapasok? Sa pintuan. Kaya nag-inflict ako ng force, di ba? Saan ko ginamit? Binasag ko po yung naka-glass type na wall ng bahay. Kaya papasok po siya ay sa robbery. Alam na pinagkaiba ng type at robbery. So yun na, ang hindi kasama sa common element, bravo. The offense can be committed by a band. Dahil yan po ay pwedeng gawin ng iisang tao lang. Tandaan. Number 55 is bravo. Next number 56. Which of the following is the correct chain of events? Ano ang keyword natin? PSIM, DC. So, alin po dyan ang tama? According dito sa keyword natin ng PSIM, DC. A, B, C, or D? Ignore yung number 57 doon. A, B, C, or D? Number 57 is alpha. Bakit mali yung letter B? Dahil redundant, anong ibig sabihin pag redundant? Doble disengagement and stopping and injury. Anong tamang pagkakasentence or sunod-sunod? Dapat po ay with and stopping and saka kapag huli mo nang babanggitin yung pinakang last word. Saka ka maglagay ng end. So yun ha? So ang isasagot natin is alpha. Number 56 is alpha. Next number. Number 57. Number 57 po ito ha. Number 57. Which of the following? Bakit nag-white? Number 57. Which of the following drugs affects the sensation thinking, self-awareness, and emotion of the person? A. Hallucinogens. B. Sedatives. C. Stimulants. D. Narcotics. Anong isasagot natin? A, B, C, or D? Number 57 is hallucinogens. Ano mga hallucinogens? May dalawa tayong term dyan. Hallucination and illusion. Anong pinagkaiba ng dalawa? Sa hallucination, may object, wala. Sa hallucination, may object, wala. Ano po? Hallucination, walang object. Parehas po yung false perception. False perception.
Ang hallucination is without object. Yan yung halimbawa. Yan yung halimbawa nakatitig ka lang sa inyong kisame, tapos or for example sa labas, nag-hallucinate ka na may nakikita ka pero wala naman talaga, ano naman kapag sa illusion? False perception with object naman po yan. False perception with object. Like for example, halimbawa nakahiga ka sa kwarto. Ang tingin mo doon sa electric fan ay jowa mo or yung ex mo. So nag-illusion ka, dahil sobrang broken-hearted ka, nag-take ka ng drugs na, hallucinogens. So anong iniisip mo doon sa electric fan, ex mo yun? Nag-i-illusion ka na siya yun, pero electric fan lang talaga yung nakikita mo. So yun ang example natin sa illusion. Ano pag sinabi natin sedatives? Tinatawag din po itong depressant. Tinatawag din po ang sedatives na depressant. Sedatives or depressant is the initial. Ano ang epekto niyan? Initial relaxation. Ano pa? Sleep. Ano pa? And drowsiness. Ano pag sinabing drowsiness, mga mama at sir, sa Tagalog? Yung pagkaantok po, So yan, kapag nag-take ka ng sedatives or depressant. Ano pa? Sa stimulant, tinatawag din niyang Tinatawag din niyang uppers. Ano pag sinabing stimulant? Ano magiging epekto kapag tinake mo? Nagiging alerto ka po, Nagkakaroon ng tinatawag na alertness. Ano pa? Nagkakaroon din ng tinatawag na wakefulness. Yung gising ka magdamag kapag nag-take ka ng stimulants or uppers. Na tinatawag? Ano naman kapag sinabing narcotics, tinatawag din po yung opiates. Saan ang galing ang word na narcotic? Greek or Latin word? Ano po yung Latin word na yun? Anong opium? Latin word na narcoticus. Narcoticus means sleep. So yan ha. Opiates or narcotics is from Latin word narcoticus means sleep. Ano pa pag sinabing narcotics or opiates? Yan daw po yung tinatawag na potent pain killer or medically used as painkiller. Kaya pag nasaktan kayo, mag-narcotic drugs muna kayo. Para hindi nyo maramdaman yung sakit. Mag-narcotic drugs na kayo. So, sa number 57, ang isasagot is alpha, hallucinogens. Sige, kopya. Ano daw po? Saan daw makakakuha? Naku, delikado tayo dyan. Sino ba may dyan? Sinong broken dyan? Bigyan nyo ng narcotic muna. Okay na po ba? Tapos na? Di pa po? Ano po? Opo, potent painkiller. Ano po? Okay na? Tapos na magkopya? 57 is alpha. Next number 58. Ignore yung 59 na. Number 58 pa lang tayo. Na-adjust lang yung numbering kasi kinonvert namin. Number 58. In order to preserve the integrity of evidence collected or gathered from the crime scene, what must be observed? Anong type of question ang binibigay? Generic or specific? Generic type. So ano ang isasagot natin, mga mama sir? Pag sinabi para i-preserve daw ang integrity ng isang ebidensya is all of the above. Paano naman kapag ang question is in order to preserve the physical integrity? Anong isasagot natin? Ano isasagot natin pag physical? Identify and tag and seal the evidence. Pag sinabing physical integrity. Naingay po. Pag maingay. Tandaan na kapag ang nasa question, in order to preserve the physical integrity, ang isasagot is identify and tag and seal the evidence. Paano naman kapag sinabing legal integrity?
Paano ma-preserve? Isagot mo dyan yung maintain the required chain of custody or maintain chain of custody. Legal integrity. So, paano yung nangyayari? Dito natin isulat sa blank page sa baba. Okay na ba? Pwede niya ano ni ma'am baba? O, pag-usapan natin yung physical integrity. Yan, ano na naman. Ay, nako. Wait lang, wait lang. Wait lang ha. Ayun. Oops. Wait lang. O, pag-usapan natin. Ano naman pag sinabing, physical integrity? Pag-usapan natin yung tinatawag na physical integrity. Ay, ba't nabalik sa una? Ano ba yan? Wait lang ha. Arte talaga kapag iPad. Diligent. Kapag sa Samsung kasi, mga Android tablet, maano lang siyang gamitin, dire-diretso. Bumabalik. O, ayun na. Physical integrity. Pag-usapan po natin. Ano nga sinabi? Under ng physical integrity, meron tayong tinatawag diyang sequential documentation. Tandaan na, under ng physical integrity, may tinatawag tayong sequential documentation. So, ano-ano yun? Yung tinatawag nating sequential documentation, mga mama sir. Number 1, i-identify. Bakit nga ina-identify? For example, ay bakit? Ano nangyari? Ano nangyari? Ayun na. Anong copy break ka na naman? Copy break ka na naman? Ano pag sinabing identify? Halimbawa po, what weapon are used? For example, is it a knife or a gun? Ano? Bakit ina-identify? What? Anong sinasagot dyan? What weapon is used? For example, is it a knife? Is it a knife or a gun? So yan kaya natin na-identify yung mga physical evidence nating tinatawag. Ano pa? Number 2. Tag. Ano nga po? May dalawa tayong rulings when it comes to labeling the physical evidence. Ano yung 2 rulings? Bago mo i-proceed dyan sa tagging of physical evidence. Ano yung 2 rulings? In labeling. Ano yung number 1 rule? Number 1 rule is marking of evidence. Number 1 rule is marking of evidence. Marking of evidence. Then, ang number 2, if hindi po possible ang pagmamark ng mga ebidensya, saka ka mag-proceed sa tinatawag nating tagging or tag of the evidence. Saka ka mag-proceed sa tinatawag nating tagging. Ano yung mga example natin na tinatag nating evidence dahil hindi possible ang marking? For example, blood. For example po, blood, semen. Yan mga example na yan. Two rules in labeling. Number 1 rule is marking palagi Kapag hindi possible, saka mo isagot ang tagging. And then next, number 3 is isi-seal na natin yung ebidensya natin. Bakit? To avoid contamination. To avoid contamination.
contamination. So yan na, under ng physical integrity, yung tinatawag nating sequential documentation. Na-explain ni ma'am kung ano yung papasok doon sa identity, kung bakit ina-identify natin yung mga physical evidence. Number 2 is yung sa tag or tagging na tinatawag. And number 3 is yung sa seal of the evidence. O next, tapos na ba magkopya? Next, pag-usapan naman natin po yung tinatawag nating legal integrity. Huwag maingay. Pag-usapan natin yung legal integrity naman po. Legal integrity. So ano nga, di ba maintain of chain of custody? Ano, kapag legal integrity ang tinatanong. Bakit? Dahil after masil po, sino ang magiging responsible kapag nagkaroon ng any changes or any contamination or alteration sa mga evidence natin? Sino ang magiging accountable or responsible? Yung po mga investigator na nag-handle or nag-collect po noong mga ebidensya. Ano? In cases, ilagay ha, in cases of any alteration. Ibig sabihin, pagbabago. Ano pa? Or contamination. Contamination. The investigator handling the evidence collected will be responsible. O hindi ko kasi dito ay talagang naglalag lang siya pag sa laptop. Ano ba? Ayan o yun na. Kaya sinabing maintain of chain of custody. Dahil kailangan niyang pangalagaan yung nakuha niya pong mga ebidensya. So yun na, pinagkaiba. Since ang nasa question is generic type, ang isasagot mo is delta. All of the above. Kasama po yun. Okay na po? Nakakasunod po ba yun nasa online? Pwede po mag-comment. Nakikita na po ni ma'am. Pasensya na po at hindi ko kayo na-i-involve dun sa ating kasi hindi ko po kayo nakikita kanina, So, pwede mag-comment. Nakikita na ni ma'am yung nyo. Okay na ba? Okay na. Tapos na. Proceed na po tayo sa next question. Number 58 pa lang tayo. Number ano na po? 59 na? Tama na to? Number 59? Number 59. The following questions are part of the cardinal points of crimes. Wait lang. Malita natin. Points of criminal investigation except. Alin daw ang hindi kasama sa cardinal points? A. How was the crime committed? B. What is the offender's marital status? Wait lang. C is why was the crime committed? And D is where was the crime committed? Nandito ang letter D. Nagkakalabo-labo kasi na-convert sa word So ano yung sasagot? Alin ang hindi kasama under ng cardinal points? Ano nga pag sinabi cardinal points? Meron tayong tinatawag na 5 W's and 1 H or tinatawag ng 5 wives and 1 husband. In criminology term. So alin ang hindi kasama sa cardinal points? Number 59, Mama Sir. Alin ang hindi kasama? What is the offender marital status? Hindi po tinatanong. Dahil ano dapat? Sa what? What is the crime committed? Ipalit. Dapat ay what is the crime committed. So yan po dapat Paano kapag ang tinanong how was the crime committed? Saan nagpe-pertain yan? Doon sa modus operandi ng ating perpetrator. Operandi. Kapag sa what is the crime committed naman, yung nature ng crime. Nature of crime. Nagpe-pertain po yan ay saan. Pag naman, why was the crime committed? Bakit? Yung reason, yung reason mo, either man yan po ay cause of hatred
or cause of galit, ano? So yan, kaya tinatanong why was the crime committed? And where po ay ano? Where was the crime committed? Pertain lang siyempre doon sa place. Kung saan nangyari yung crime scene. So hindi kasama letter B. What is the offender marital status? Hindi po tinatanong yun. Number 59 is Bravo. Next number. Number 60. The stiffening of the body caused by severe trauma to the nervous system of intense stress is ano ang tawag? A. Postmortem lividity. B. Cadaveric spasm. C. Livor mortis. And D. Rigor mortis. Anong tawag? Wait lang. Naglalabo-labo na ang ano. O dito natin isulat. Sulat nga ni Ma'am dito. Ang C ay, ano nga nakalagay sa C? Livor mortis. And D is rigor mortis. So, alin ang isasagot nyo? Dinistinguish ko yan kanina ha. Kapag nga may violence or force, ano ang isasagot? Cadaveric spasm. Pag nga natural, because of natural cause lang, saka mo isagot ang ano po? Ang ano po? Saka isasagot ang alin? Number 60. Ho, yung ingay nyo dyan. Magsilabas na nga yung maingay dyan. Nakikiusap na si Mama. Para hindi tayo nai-interrupt na magsilabas na yung nag-iingay dyan. 60 is Bravo. Dahil merong ano, tinatawag nating force, ano, or with violence. Diba ang severe trauma ay ano, form of violence, diba? Kaya ang isasagot mo po is Bravo. Next number. Next number. Number 61. Number 61. Na ito, number 61. What kind of data may be gathered by an investigator from public and private records, including modus operandi files? Saan daw po makikita yan? Or ano ang isasagot natin? Wait lang ha. Hindi na naman naiibaba. Letter A, interrogation. B, interview. C, instrumentation. And D, information. Nalagay natin dito ang information sa letter D. Information. So, ano yung sasagot natin? Number ano na ngayon? 61. A, B, C, or D? Number 61 is Delta. Information po ang isasagot nyo dyan. So, pag-usapan na natin yung tools of investigation or yung tinatawag nating 3 I's of investigation. No, ano nga yun? Yung 3 I's na yun. Number 1 tool is information. Number 1 tool is information. Number 2 is interview. Interview and interrogation. Interrogation. Ano pag sinabing interview or interrogation? Ano po? Hindi. Kapag in general muna, tinatanong ni ma'am, under ng tools of investigation. Ibig sabihin is act of questioning po yan. Parehas. Act of questioning. Whether casual or ano po, skillful. So ano pinagkaiba? Pag sinabing interview, mga mama sir, simple type of questioning. Simple type of questioning. So, ito na ang pinagkaiba ha. Kapag in general, ano daw ibig sabihin ng interview at interrogation? Act of questioning po parehas yan. Pag sinabing interview, it is a simple type of questioning. Sino po ang nandyan? Subject dyan. Yung ating mga witnesses. Ay, yung tinatawag na willing. Lagyan. Willing. Willing witnesses. Sino pa po? Under ng ano? Ng interview, yung ating mga victim. Ilagay, yung ating victim. Next, pag-usapan naman natin ng interrogation. O, ito na, next.
Interrogation. Ano pag sinabing interrogation? Kung ang interview ay simple type, sa interrogation, ito daw yung tinatawag na systematic. Ano pa? And skillful. Skillful type of questioning. Type of questioning. So, sino ang ano dyan? Subject for interrogation, mga maman sir. Sino ang subject dyan? Yung ating suspect. Sino pa? Yung hostile witnesses natin. So, yan ha. Hostile. Wait lang. Pahin. Alam mo yung pinagkaiba? Iba ang hostile sa willing witness. Hostile witnesses natin. Yung mga hostile witnesses natin, yan yung mga binibigyan ng protection. Ano? Para maiwasan na ano. Halimbawa, di ba, ang tendency niyan pag minsan pinapapatay po yan, yung mga hostile witnesses na yan. Ano? And last, sa tools of investigation or 3Is, is instrumentation. Instrumentation. Ano po ang instrumentation? Yan na po yung practical science. In applying what? Applying yung tinatawag nating criminalistics. For example, yung ating mga testing of blood or yung mga fingerprint, kung kanino mag-lead or maglilink na tao. So yan yung ating tools of investigation or 3Is of investigation. Number 1 tool is information. Number 2 is interview or interrogation. And number 3 is instrumentation. So ang isasagot sa number 61 is delta. Information po ang isasagot. Tapos na po, magkopya. Next number 62. Number 62. What is the forensic science of personal identification by dental characteristics? Ano daw po yung forensic science na yon na nagpe-pertain sa personal identification by dental characteristics? A. Forensic dentistry. B. Forensic odontology. C. Dental medicine. D. All of these. 62. Anong isasagot po? Bravo, forensic odontology. Sino po yung mga karaniwang subject dito? Yung mga decomposed cadaver. Decomposed cadaver. Ano pa? Or tinatawag nating burn. Tinatawag nating burn. Or charred body. Charred. C-H-A-R-R-E-D. Charred body. Bakit daw po Bakit matagal ma-decompose ang ating teeth? Mga mama sir, ano po yung yung chemical na meron ng ating teeth? Or substance? Ano po yung chemical or substance na meron ng ating teeth? Bakit matagal ma-decompose? Tinanong nung board exam, isasagot mo is enamel. Enamel. Ito po yung substance. Substance that harden the teeth of a person. Ilan po ang number of normal teeth ng isang tao? Ilan? 32. Normal number of teeth. Dami naman nun. Sino 36 ang bilang ng ipin dyan? Normal number of teeth. So, 32 ha? Ang substance na nagpapatibay kung bakit ngipin natin ang pinakang matagal ma-decompose ay enamel po. Enamel ang substance. So, sa number 62, the answer is forensic odontology. 62 is bravo. Okay na po? Okay na? Next number 63. The stage in the commission of the crime of arson. Crime of arson ang tinatanong. Where all the elements necessary for the execution and accomplishment are present. Ano daw? Saan yung papasok? May lang tayong stages. Saan? Sa commission of crime of arson, may ilan? Crime of arson ha? May ilan? 2. Attempted and
Consummated lang po. So, exclude the frustrated and and none of this. So, alin ang isasagot? B o C? Letter B, consummated. Dahil ang sinabi, yung lahat ng elements necessary for the execution and accomplishment ay present. Ano pag sinabing attempted? Merong direct overt acts, pero hindi niya na-accomplish or natuloy yung dapat niyang gawin or yung pagsunog. So kaya papasok yung sa number, wag maingay. Sa number 63 is sa consummated stage. Kapag sinabing in general, may ilang stages ang crime? 3. Saka mo isama ang frustrated po. Pero anong nasa tanong? Crime of arson. Kaya 2 lang. Attempted and consummated. Wala pa tayong cases ng frustrated po sa Pilipinas. Sa US pa lang po meron. Sa US pa lang meron. So sa 63 is bravo. Next number, 64. Mandatory drug testing is not required by RA 9175. For what reason? Alin daw hindi kasama? Alin ang hindi kasama doon sa mga required na mag-mandatory drug testing under ng RA 9165? Alin ang hindi kasama? A, B, C, or D? Letter D. Always certified employee of public and private offices. Bakit? Dahil dapat daw po sila mag-undergo saan sa tinatawag nating random drug testing. Random drug testing. So, sa number 64 po is delta. Saan nakikita yan? Tingnan nyo po yan sa section 36 of RA 9165. RA 9165. Nibigay ni mga lang para hindi nyo na-memorize kung anong nakasaad ng buhok sa RA 9165. So, sa number 64, ang isasagot is delta. Number 65. Which of the following gives the feeling of a need for more and more of legal drugs to achieve the same level of effect? Ano nga ang sasagot natin? Saan po? Ano yung sasagot? Delta. Tolerance po. Ang tolerance is ever increasing of using of taking drugs or amount of consumption of drugs to achieve the same level of effect. Under nga siya ng what type of dependence? Physical dependence. Ano nga under ng psychological dependence? Habituation. So yun na, laging tandaan. Sa 65 is delta. Tolerance po ang isasagot natin dyan. Next number 66. Tagging of physical evidence aside from the marking should be made kailan? Kailan daw po gagawin yan? A, at the crime scene upon collection. B, before receipt by the evidence custodian. C, immediately after receipt by the evidence custodian. And D, in any of these. Alpha, at the crime scene upon collection. Ano nga ang ruling natin? Ano po ang ruling natin? Under ng physical evidence. Kapag ano ang number 1 rule? Marking of evidence. If not possible, saka tagging, yung process ng pagtatag ng ebidensya. So, sa number 66 is alpha. Next number 67. Lagyan po ng BEQ, board exam question, in case man maulit. Lagyan ng BEQ. Number 67. Pleasure or reward is that part of the brain affected by pain. Thus, the motivation why people use drugs and alcohol is to what reason? A, forget their problems. B, feel good. C, get high. D, spend money. May sasagot? Bravo. To feel good. Alam niyo po yun, encounter niyo na yung term na euphoria. Ang ingay niyo na dyan. Kapag wala na kapag di na makikinig at magagaling na, uuwi na, Kanina pa nananaway si ma'am. So, gusto nang tapusin ng maagay, nakikipag-ingayan pa kayo dyan. Na-encounter niyo ba yung term na euphoria?
Ano pag sinabing euphoria? State of well-being. Ano? State of well-being. So, sa number 67 is, bravo ang isasagot. To feel good. Number 67 is bravo. Next number. Number 68. Paangat po. Sige. Oh, wait. Nagwa-white. Euphoria. State of well-being. Okay na po ba? Next number, 60. Ano number na tayo? 67. Ay, 68. Considering that the motor vehicle has stalled or backed down. Pag sinabing stalled or backed down, nasiraan doon sa kalsada or sa daan. As a traffic enforcer or patrol officer, the following should be done except alin ang hindi kasama doon sa mga hindi mo dapat gawin? A, B, C, or D? Ay, naku. Wait lang. Ano ang masasagot po? Letter B, ang hindi kasama. Hindi mo yan pwedeng i-ignore dahil kasama sa duties mo na i-assist na at least itabi yung sasakyan mo hindi maayos agad. Para hindi mag-cause ng ang tinatawag? Traffic congestion. Hindi traffic accident. Traffic congestion. So, sa 68, ang hindi kasama is bravo. Next number. Bakit 75 na agad dito? 69. Number 69. The largest volume of evidence received by the crime laboratory is in the relation to A, murder and homicide, B, ballistics examination, C, illegal drugs, D, falsifications of documents. Saan tao kadalasan makukuha yung largest volume of evidence? A, B, C, or D? Charlie, illegal drugs. Di ba nagkakaroon tayo ng mga tinatawag na buy-bust operation, or yung tinatawag nating entrapment. Kailan nga pag sinabing entrapment, ito ay kinakonduct during the consumption of, sale, or trading. Kaya tayo nakakakuha ng large volume of evidence. So, sa number 69 is Charlie. Next number, number 70. Number 70 pa lang The withdrawal symptoms produced by a drug is manifested by, lagyan ulit ng keyword natin na BEQ. The withdrawal symptoms ang tinatanong, withdrawal symptoms produced by a drug is manifested by A, withdrawal symptoms that are usually severe and incapacitating. B, withdrawal symptoms which are psychological in nature. C, a person who is always seen with alcohol but never with heroin. And D, symptoms which is usually opposite to the effects of drugs. Ano yung sasagot? Withdrawal symptoms? Sasagot is delta. Symptoms which is usually opposite to the effects of drugs. Bakit? Ano pag sinabing opposite, nag-withdraw ka na nga doon sa pag-consume or pag-take ng drugs. Hindi siya, ano magiging epekto kapag nag-take ka? Magiging high ka, or ma-achieve mo yung pakiramdam na magaan or masaya. Kapag nag-withdraw ka na, anong magiging epekto na? Magiging pag sinabing withdrawal symptoms, yan yung painful na na nararanasan natin. Yung painful na nararanasan natin. Kapag nag-withdraw na tayo sa pag-take or pag-consume po ng drugs. Kaya delta ang isasagot dahil opposite daw ng effect ng pag-take ng drugs. So, sa number 70 is delta. Wait lang, nagwa-wait ulit. Next number 71. 71, tama po ba? 71, a minor. Ang nasa tanong minor. A minor who is convicted for the possession of illegal drugs is entitled to a suspended sentence. Anong sinabi? Convicted B, suspension of judgment.
C. Custody by DSWD, and D. Suspended enforcement. Saan entitled kapag minor? Ano nga pag sinabing minor? Saan nagre-range po ang age niyan? Yung right term. Above 15, but below 18. Pag sinabing minor. Saan nakikita? Section ano? Section 66 of RA 9165. Ano daw pag minor? Saan siya entitled? Kapag ano? Under siya na convicted siya sa possession of illegal drugs. Convicted ha? Isasagot mo is alpha. Suspended sentence. Kasi convicted ka na nga, kaya may sentence ka na. Pero dahil minor ka, isususpend po yung sentence na binigay sa'yo. Naiintindihan? Kaya intindihin ang tanong. So, sa number 71 is alpha. Suspended sentence po ang isasagot. Next number, 72. What is that deals with the identity, location, and arrest of the person suspected of committing a crime and to bring him or her to justice? A. Inquest proceedings. B. Investigative process. C. Criminal investigation. And D. Investigation itself. May ILP ha? O ano? Saan daw po papasok? 72 is Charlie, criminal investigation. Ano pag sinabi natin inquest proceedings, mga man, sir? It is the inquiry made. Inquiry made by duty of police officer or prosecutor? Prosecutor. Para saan? To determine what? To determine the legality of arrest. To determine the legality of arrest. So, yan na po ang kapag sa inquest proceeding. Ano po yung investigative process natin? Yung keyword na PISR or cipher. PISR or cipher. Ano yung P? Ano po yung P natin, mga maman, sir? Preservation. Ano yung I? Preservation ng P. Ano yung I? Identification. Ano yung C? Collection. Ano yung E? Evaluation. And yung R is recognition. Recognition of evidence. Yan ang PISR or cipher ha, kung saan kayo mas nadadalian. Pinagpalit lang yung C sa P, kung ano na mauuna. So yan ang investigative process natin. Saan ang galing ang word na investigation? Latin or Greek word, mga maman, sir? Sa two Latin word. Ano po yung two Latin word na yon? Yung investigare. Ano po meaning? Which mean to trace or to track. To trace or to track. To trace. To trace or to track. Ano naman yung term na vestigium or vestigum? Ano pong meaning? Footprint. So yan ha, ang investigation ay galing sa dalawang Latin word na investigare and vestigum or vestigium. Investigare, which mean to trace or to track, and vestigum or vestigium is which mean footprint. So ang isasagot natin sa number 72 is Charlie. Nasa statement yung ILP ha. Yung primary, ano po? Wala lang. Sige po, sulat. Okay na? Di pa daw sa side. Okay na po? Okay na po ba? Next number. Ay, ano ba? Hindi pa? O wait lang, hindi pa okay dito sa side. Okay na? Yung dito, sa right side. Okay na po? Next number. Number 73. While driving towards the
accident scene, the motorist should, anong kailangan gawin ng isang motorista? A, B, C, or D? Number 73. Letter B, a certain hazard to approaching traffic. 73 is, bravo, a certain hazard to approaching traffic. Hindi yung makikimarites ka pa dyan, babagalan mo pa, ano, yung sobrang bagal. Pwede kang bumagal, pero at least is dire-diretso ka pa rin. Ano, hindi yung titigil ka doon para makichismis. 73 is bravo. Next, number 74. What is the evidence that has a mass and occupies space? What is the evidence? 74 is physical evidence. Bakit tinatawag yung any material or article? Any material or article? O yung ingay nyo dyan sa side talaga na yan. Which are usually what? Found at the crime scene. Found at the crime scene. Ano nga yung keyword natin under ng physical evidence? Yung sinabi ni ma'am kanina na ano? Keka. Ano nga po yung C? By confession and admission. Ano po yung E? By description of eyewitnesses. Ano yung C? By circumstantial evidence. And yung A is by associative evidence. Ano pag sinabi nating testimonial naman, mga mama at sir? O, under muna ng circumstantial, may keyword tayong cut dyan. Cut, ano? Ano po yung cut na yon? Ano yan? By corpus delicti. Ano pag sinabing corpus delicti? Hindi ginamit ang definition na body of the crime. Anong sinabi in a situation? Pag sinabing corpus delicti, yan daw po yung essential element that the crime has, ano po, occurred or nangyari talaga. Hindi ginamit ang body of the crime. Essential element daw po yan na nagpapatunay na yung isang krimen ay nangyari. Ano po yung A? Yung associative evidence din natin tinatawag. Associative evidence. Ano nga ito? Ito yung mga evidence na nagli-link sa ating suspect. Evidence that link to the suspect. Ano po yung tracing evidence? Ano pag sinabi natin tracing evidence, mga mama sir? Ginagamit naman yan. Kung ang associative ay to link to the suspect, ito naman po ay to locate the suspect. Ano naman yung hearsay in Tagalog? Yung mga sabi-sabi, no? Yung mga chismis na wala namang proof. Ano, na totoo yung mga sinasabi. Mga ganyan marites sa ating surroundings. 74. Yung nakagraduate ka lang ng criminology, uy, saan ka naka-duty? Yun yung, uy, police na pala yung anak mo. Bata mo ako diba? Huwag mo akong uhulihin yung mga ganun. 75. Next number, 75. Without a supply of illegal drugs, it will be difficult for drug addicts to what? Ano daw po? Mahihirapan daw po ang ating mga drug addicts na A, B, C, or D? Sustain their habit of drug abuse. Sustain their habit of drug abuse. 75 is bravo. Next number, 76. A killing not caused by human being is death by A, by means of intent, B, imprudence, C, negligence, D, natural cause. Alin ang D kasama? 76 is delta, natural cause. Tinatawag din po yung wait lang. Tinatawag din po yung ding wait lang na na naman. Tinatawag din po itong providential. Wait lang. Mali. Providential. Providential. Tinatawag din po yung providential or acts of God. Yung mga acts of God na cause. Ano naman pag sinabi, ano pinagkaiba ng imprudence sa negligence? Ano pag sinabi imprudence, mga mama sir? Deficiency and what?
Deficiency in what? Action. Tinatawag din siyang lack of skill. Dapat ang statement ay deficiency in action, hindi skill. Or tinatawag din siyang lack of skill. Ha? Dalawa kung paano mo siya i-define. Kung ang imprudence ay lack of skill, ano naman daw ang negligence? Deficiency in what ito? Deficiency in perception. Lack of foresight. Lack of foresight. So, yan ang pinagkaiba ng dalawa. Ang isasagot doon sa healing not caused by human being is death by natural cause. Letter D. 76 is letter D. Perception. Deficiency in perception. Okay na po ba? Number 77. When a person who is known as drug addict by his own volition, ano pag sinabing own volition? Pertain lang yan ay sa sarili mong will. Ano pa? Nag-pertain din yan ay sa sarili mong initiative. So yan ang different term na ginagamit ng board examiner. When a person who is known as drug addict by his own volition or will or his own initiative, seized by taking illegal drugs, he or she is A, in abstinence, B, into wellness, C, in self-healing, D, in self-medication. Alpha, in abstinence. Bakit ang abstinence nga po cessation or removal of drugs sa ating katawan, ha? Cessation of taking drugs. So, yan na ang abstinence. 77 is alpha. Next number, 78. The following are some of the elements of investigative process. Tinali naman ang keyword. Alin ang di kasama sa Pfizer or cipher natin keyword? Alin po ang di kasama? Letter D. Presentation. Yun po ay preservation. Ano nga ulit ang I? Identification. C is collection. E is for evaluation. And R is for recognition of evidence. 78, ang hindi kasama is delta, presentation. Next number, 79. What term is used to describe frontal collision of vehicles? Frontal collisions of vehicle, ano ang isasagot? Charlie. Ano pong isasagot? Charlie. Number 79 is Charlie. Head-on collision. Ano pag sinabi natin yung different kinds of collision. Kinds of collision. So ano pa? Tinatawag tayong side impact. Side impact. Saan daw tumama? Yung unahan ng isang vehicle, saan tumama? Saan part ng other vehicle? Siyempre sa side sa side part ng other vehicle, ha? Anong sinabi? Yung unahan, ha? Nung sasakyan na mismong bumangga doon sa other vehicle, sa side po tumama, ha? Yung unahan ng sasakyan. Number 2 is meron tayong tinatawag na rear end collision. Ano pag sinabing rear? Saan po sumalpok yung unahan ng sasakyan nung kotseng bumangga? Saan po? Sa likod. Likod nung sasakyan na nabangga po niya. Ha? And number 3 is meron tayong tinatawag na side swipe. Side swipe collision. Ito naman po ay yung nagkasagian lang. Yung bawat side ng yung motor vehicle na bumangga at yung nabangga. Ano po, in Tagalog is pagsagi or sagi lang. Nung dalawang sasakyan. So, sa 79, used to describe frontal collision of vehicles. Since generic yung question, isagot mo yung head-on collisions. Number 79 is Charlie. Okay na po? Next number 80. As a rule, maximum speed limits are necessary for the use of our street. The following instances when these maximum speed limits may be not observed, except
Alin dyan ang hindi kasama? Doon sa mga pwedeng mag-exceed sa maximum speed limits. Ang hindi kasama is alpha. Drivers who are members of the PNP and AFP. Dahil hindi naman dahil ikaw ay under ng mga ahensyang yan ay may rights ka na exceed doon sa maximum speed limit. So, kasama yung letter B, kasama yung C and yung letter D. So, sa number 80 is alpha. Next number 81. What kind of evidence that can be associated with group? Anong tinatanong? Associated with group. May dalawa lang tayong characteristics, ha? Exclude ang B and D. So, alin sa individual characteristic at class characteristic kapag associated with group? Charlie. Class characteristics. Ano pag sinabi natin individual characteristics, mga ma'am and sir? Evidence that can be associated with what? With single or unique source. Evidence that can be associated with single or unique source. So, yan pinagkaiba nila. Sa 81, ang isasagot, since associated with groups, Charlie po ang isasagot mo. Class characteristics. Number 81 is Charlie. Sige po. Okay na po? Alin po? Evidence that can be associated with single or unique source. Number 81 is Charlie. Okay na po? Next number 82. Number 82. Forensic specialist has the duty to train investigators and crime searchers in the blank of evidence. A. Interpretation. B. Recognition. C. Cataloging. D. Analysis. Na isasagot, saan daw tinetrain? Number 82. Under yan ang ating police intelligence cycle. Yung pinag-uusapan. Intelligence cycle. So, ano isasagot natin? Letter B. Recognition of evidence. So, ano po yung mga phases. Pag-usapan natin yung under ng police intelligence cycle. Pag-usapan naman natin. Nakalagay yan ay sa phase 3, under ng police intelligence cycle. Ano po yun? Yung processing. Processing the collected evidence. Collected evidence. So, ano yung number 1? Under ng phase 3 na yan, or yung processing the collected evidence. Meron tayong tinatawag na recording. Ano example po nito sa recording? Yung ating mga police files. Ano pa? Yung tinatawag nating police logbook. Di ba kapag may magpupunta sa station, may mag-hahay ng complaint or ng ng report is sila sa logbook. Kung anong oras sila pumunta at yung concern. Ano pa po? Yung modus operandi file. Operandi file. Kasama din po dyan, under ng ating recording. Number 2, under ng phase 3 or the processing, the collected evidence, yung tinatawag nating evaluation. Evaluation. Ano example dito sa ating evaluation? Paano pag sinabing evaluation? Ano nga yung keyword natin? Yung sa sinabi ni Ma'am Nano. Yung sa information reliability and sources reliability and information credibility. Ano nga ang keyword? Evaluation. Ano nga ang keyword? Kufnor. Limot agad. Kufnor si propodit. So yan under nun. Ano nga yung sa Kufnor? Sources reliability. Yung sa si propodit po ay credibility ng information. And number 3. Wait lang ha. Ay naku, hindi na naman. Yun, okay na. And number 3,
So, yung tinatawag po nating ano? Interpretation. Interpretation. Bakit ito ginagawa? To establish. Establish meaning. Ano pa? Meaning or significance. Significance. Of what? Of the information. Of the information. Wait lang. Angat lang ni ma'am. Of the information. So yan ha, under ng phase 3, under ng ating tinatawag na police intelligence cycle. Yan po yung tatlo. Yung pagpaprocess ng mga nakolekta nating ebidensya. Establish meaning and significance of the information. Na pag sinabing significance, kahalagahan ano, importansya or value noong ating impormasyon na nakuha. Okay na po ba? Number 82 is bravo. Tapos na po, magkopya. Next number, 83. The best type of questioning that allows no possibility of misinterpretation is questioning what? Dalawa lang yan. Wala tayong logical type. Wala tayong rational type. So, alin sa direct at indirect? Best type daw. Letter B, direct. Dahil yan ay palaging answerable by yes, answerable by yes or no. Eh bakit dito sa indirect possible na magkaroon ng tinatawag nating misinterpretation? Possible misinterpretation. Possible misinterpretation may occur. Bakit? Dahil ang indirect question po ay ano? Will always have yung tinatawag nating if. Like for example, tatanungin kita, paano kung ikaw yung nasa katayuan nung suspect or nung possible suspect? Gagawin mo po ba yung ginawa niya? Diba yun yung mga type of ano, indirect natin pagtatanong ano dun sa mga sinasubject natin for interview or interrogation. So para hindi magkaroon ng misinterpretation or misunderstanding, ang type of questioning is dapat direct question. So sa number 83 is bravo, direct. Number 84. The following are the most popular plants as a source of dangerous drugs except. Alin ang hindi kasama? Dangerous drug ha? Source of dangerous drugs. Alin ang hindi kasama? Number 84 is Delta. Alin ang hindi kasama sa most popular plant? Bakit? Ang ephedrine, saan yan na ano? Yung tinatawag nating ephedrine. Ano ang ephedrine? Yan po ay main precursor of what types of drug? Wait lang, ayusin naman sulat. Main precursor of what? Main precursor of methamphetamine hydrochloride or shabu. Ano nga pag sinabing shabu, tinatawag ding poor man's cocaine of methamphetamine. Yan po ang ginagamit hindi shabu. Methamphetamine hydrochloride ang ginagamit ng examiner. Tinatawag din niyang shabu. So yan na. Sa number 84 is Delta. Ano po? Ano po? Ano po? Ay ano po? Saan matatagpuan yan? Kapag sa, anong injang? Kapag sa opium poppy, ito ay sa papaver somniferum, ano? Or yung other term saan? Papaver somniferum. Somniferum. Saan nga po ito usually? Sa mga opiates or narcotic drugs natin. Eh ano naman yung sa Indian hemp? Saan po yan? Yun yung karaniwan nating ingredients saan? Sa mga stimulants natin. Ano? Type of drugs. Stimulants, lagi. Stimulants. So, alin ang hindi kasama? Delta. 84 is
delta. Okay na po? Next number. Tapos na mag-copy ah? Next number. Ay, wait lang. Taas pa. Ano ito yung mga term na to? Scientific term yan ha? Or scientific name ng mga drugs. Okay na? Tapos na? Next number. Nawala na naman yung number. Number ano na to? Number 85. The following are considered as an elusive object in crime scene investigation except. Ano pag sinabing elusive? Tangible. Nahahawakan. So, wala nang hindi kasama. Letter B. Bakit yan ay concrete? Ano? Yan ay mostly ay concrete. Dahil ano? Yan ay according lang nga po saan makukuha. Testimony of the witnesses. Ano? 85 is bravo. Ang hindi po kasama. Next number. 86. 86 pa lang ano? 86. Investigating a burning building. You look for the source of fire and its ignition. Which of the following is not nga? Ulit, naulit ata yung question. Sasagot is Charlie. Accidental. Naulit lang po yung question. Sasagot is Charlie. Accidental. 87. Number 87. Outside of the family structure, sa labas daw ng family structure, emotional dispute that results to killing often occur in the cars and similar social gathering places. Which of the following are most likely the cause? Hindi nangyayari ha sa loob ng bahay. Ano daw ang reason? Yung mga killing na nangyayari sa loob ng sasakyan or sa mga social gathering. Because of consumption of alcohol. Alpha. Wait lang. Nasaan na yun? Ayun na. Consumption of alcohol and beverages. 87 is alpha. Next number. Number 88. What is the set of doctrines or beliefs that form the basis of political or economic and other system? Ano daw po? Politics, religion, ideology, or tradition? Set of doctrines, sasagot is Charlie. Ideology. Na-encounter niyo yung yung term na jihad. Yan po ay Islamic term for what? Islamic term or word. Islamic term or word means holy war. Means holy war. So yan na, case ma-encounter ulit sa board exam. Number 88 is pagkakapag-set of doctrines, ideology po ang isasagot nyo dyan. Charlie. Okay na? Okay na po? Next number 89. The illicit funds of Miss Reyes of organized group is in the financial institution already. Kumbaga man na ibalik na. As the investigator and anticipating the next move of Miss Reyes, what is this process in money laundering that Miss Reyes will undertake in order to prevent the tracing back of illicit funds? A. Integration. B. Placement. C. Conversion. D. Layering. May ilan po ba tayong stages under ng money laundering? Tatlo lang. Number 1 is what? Under ng money laundering, mga mamat sir. Number 1 is layering. Number 2 is placement. Ang layering is other term po saan? Sa layering. Tinatawag ding heavy soaping. And yung last is integration or yung spin dry process. So, alin ang isasagot po? Number 89, mga mamat sir. Anong process? Saan papasok? Letter layering. O, explain natin kung bakit dyan papasok. So, ito money laundering, yung process.
Money laundering process lagyan. Process of money laundering. Number 1 is yung tinatawag nating placement. Yan ay tinatawag na initial stage of money laundering. Bukod sa initial stage, anong ginagawa dyan? Ano pong ginagawa? Ang ginagawa dito ay yung tinatawag na smurfing. Smurfing and immersion. Immersion. Bakit? Anong meaning ng smurfing? Or paano ginagawa yung smurfing and immersion? Yan ay from a large amount of money into small transaction. Para hindi mahalata na nag-obtain ka ng sobrang laking amount na illegal funds, ng pera. From a large amount of money, itatransact mo siya into small accounts, or small transaction. Yun kapag sinabi nating smurfing or immersion, means yan ang placement na tinatawag. Number 2, yung tinatawag nating layering. Kapag wala ang layering, tinatawag din po yung heavy soaping. Heavy soaping process. Heavy soaping process. So, anong ginagawa dito sa layering or heavy soaping process natin, mga mama sir? Kino-convert yung illicit funds into what? Tangible object. Convert illicit funds. Wait lang, pahihin na ma'am. Convert illicit funds into tangible object. Ano example? For example, jewelry or sasakyan. Na hindi mahalata na na yan ay pinangalan mo po sa iyo. Or para yan sa sarili mong benefit. Yung kinuha mong illegal funds. Example natin, for example, ay jewelry or vehicle, Number 3, sa process is integration. Or yung tinatawag nating spin dry. Spin dry process. Pwede po bang itaas? Taas lang ni mama. Spin dry process. Ano naman ang nangyayari dito sa integration or spin dry process? Ano po ang nangyayari dito sa integration nga? Halimbawa, ako nasa posisyon, kumuha ko po ng illicit, ng funds na nahawakan ko kapag ako nasa posisyon sa gobyerno. Pero hindi mahalata, dahil pag minsan ang ginagawa ko, halimbawa sa record ay nilalagay ko ay for the, gamit, for example, ay gamit na ginagamit dun sa, halimbawa ako ay nasa posisyon na kay kapitan, for example, sa barangay. Hindi mahalata. Pero nakuha mo na yung pera. Nakuha ko na yung pera. Yun ang ginagawa natin kapag sa integration or spin dry process. So, yun ang 3 process ng under ng money laundering. So, number ngayon? Number 89 is delta. Ano yun? Next number. Number 90. It is, lagyan ulit ng BEQ. BEQ po. It is an institution that trains uniformed personnel of the PNP to become a certified investigator. PNP lang ang nabanggit na agency. So, alin-alin po sa mga sumusunod na choices? A, B, C, or D? Number 19. Letter A. Bakit? Ano yung tinetrain ng Philippine Public Safety College natin? Trained personnel of the Tri-Bureau. Ano ang nasa question? Uniform personnel lang ng PNP. Ito po, excuse me. Ito ay trained personnel of the Tri-Bureau. Ano nga yung under ng Tri-Bureau natin, mga mama sir? PNP, BFP, and BJMP. So, yun ang pinagkaibahan ng A and B. So, sa 90, kapag uniform personnel ang tinetrain ng PNP, alpha ang isasagot mo. NFSTI. 90 is NFSTI. 91. Accident classified according to severity. R, A, B, C, or D. Anong isasagot sa number 91? Letter
B, fatal, non-fatal, and property damage. So ano po yun? Dito ni Mami sulat. Sa baba. Ano pag sinabi nating fatal, mga mama sir? There is, ano po, death. There is death in one or more person. In one or more person. Eh ano pag sinabi nating ano? Non-fatal. Mga mama sir. Unang pag-usapan, fatal. Ano naman pag sinabing non-fatal, mga mama sir? Kung sa fatal may death, dito naman po ay may injury. There is injury. In one or more, nagkulang, more person. So ano yung mga types of injury under ng non-fatal natin? Types of injury. Ano yung number 1 or yung letter A? Yung serious physical injury. Ilang days ka? Ilang days dito? Serious physical injury. Ilang days kang hindi nakakapagtrabaho? Ano po? More than 30 days. Ano? Lalagay ay more than 30 days. Next. Next sa types of injury. Yung tinatawag nating less serious. Ilang days dito? Incapacitated kang mag-work with at least, ano po? 10 to 30 days. Lagyan ha, at least 10 to 30 days. Letter C. Ano pa? Yung tinatawag nating slight physical injury. Ilang days? 1 to 9 days. Dito po ay 1 to 9 days. Kang incapacitated na magtrabaho. Sinabi incapacitated, hindi ka na wala kang capability. Mahirap sa'yo para ang magtrabaho. Dahil nagtamo ka nga ng mga injury na binanggit na yun. So ano yung pangatlo? Yung property damage. Pag sinabing property damage. Wait lang. Pag sinabing nasulat. Ay nako. Anong break? Tapusin na natin kasi para kayo yun, no? May group study pa ata kayo. Wait lang ha. Di na naman nasulat. Save lang ni ma'am, save lang. Wait lang. Nag-ano ulit. Save lang. Oh, back lang ulit ha. Draw. Ayan. Ano nga yung number 3? According to severity. Yung tinatawag nating property. Property damage. Ano pag sinabing property damage, mga mama at sir? Pag sinabing property damage po, there is a damage into what? Bukod sa property, anong kasama? Hayop po, hayop, death of animal. Damage to property. Included po yung pagkamatay ng pagmamayari na hayop. Bablock na naman siya. Ay, nako. Ayun na niyang Pwede ka na umuwi, sir. Wait lang. Nag-ano kasi. Kasama po ha ang pagkamatay ng pagmamayari na aso. Ay, na aso, pati na animal. Pagmamayari na animal. Sa property damage. Dahil ang ownership to ay kasama po sa
property mo as an owner. Lang ha. Diba? Nagbabak ka pa. O, tahimik na. Tahimik na po. Damage to property. And death to animal. So, yan na kasama sa property damage natin tinatawag. Yan ang mga kinds according to severity natin. Fatal, non-fatal, and property damage. Nawala yung 9. 1 to 9 days ito. 1 to 9 days. Okay na po ba? Tapos na magkopya? Pataas. Okay na. Next number. Next number. Number 92. It refers to the increase or rising of amperage while electric current is flowing in a transmission line, resulting to the damage or destruction of insulating materials, may be gradual or rapid, or internal or external. Anong tawag sa pagtaas noong amperage daw po? Arcing, overheating, induced current or sparking. A, B, C, or D? Letter? Overheating po yan. Bakit? Bakit tumataas? Dahil doon sa tinatawag nating overloading. Overloading saan? Like for example, sa mga saksakan po, mga octopus wiring. Ito po yung action or yung process, overloading, and ang effect po is overheating. So yun na. Ano naman pag sinabi nating sparking? Simple lang, yan lang yung ignition na tinatawag po natin. Ano pag sinabi nating induced current? Ito po ay produced by changing magnetic fields. Produced by changing magnetic fields. Nating tinatawag. So yan na, pag sinabi nating induced current. So ang isasagot sa number 92 is bravo, overheating po. Bravo, letter B. Okay na? Oh, wait lang. Okay na, next number, number 83. Ano po? Taas? Okay na? Number 93, heat transfer that occurs or occur in fluids. Ano ba sabi fluids? Naka-in-liquid form yan, ha? So, saan papasok? Convection, radiation, conduction, electrolysis. 93 is alpha. Convection. Bukod sa liquid, saan pa ito? Transfer of heat. Wait lang. Pahiin. Ay, pahiin. Bakit di napapa? Ito po ay transfer of heat through liquid and gas. Kasama po yung gas dyan, ha? Eh, ano naman pag sinabi natin ano yung mga methods of heat transfer? Bukod sa convection. Methods of heat transfer. Ganyan na lang ha, yung HI, heat. Methods of heat transfer. Ano nga yung number 1? Conduction po muna. Ano pag sinabing conduction? Transfer of heat through what? Solid material. Solid materials. Number 2 is yung tinatawag na nga nating convection. Is the transfer of heat using or through liquid or gas form, ha? And sa number 3 is yung tinatawag nating ano po? Radiation. Bukod pa sa electromagnetic field, ano pa? Air vacuum and or sun, ha? Ano pa? Through air vacuum na tinatawag. Wait lang, pahiin lang naman. Air vacuum. Ano pa? Or sun, araw, or electromagnetic field.
So, yan po So, sa number 93, ang isasagot kapag, ano po, through fluids is convection. Alpha. 93 is alpha. Okay na po? Tapos na? Hindi pa? Okay na? Next number 94. A complete and detailed check of the structures and materials involved in the fire to make sure that every spark and ember has been extinguished and to have assurance against rekindling. Ano po ang tawag? Yan po ay saan papasok? Sa 9 phases. Papasok yan sa 9 phases of firefighting operation. Firefighting operation. 9 phases. So, ano po yung sinasabi under ng nasa number 94? Saan papasok? Saang phase? Tinatawag nating overhaul or overhauling. Ano po yung number 1? Ano yung number 1? Sa 9 phases po natin, yung pre-fire planning. Anong ginagawa dyan sa pre-fire planning? Diyan executor gumagawa po ng formulate ng plans para ma-avoid yung fire occurrence na tinatawag. Number 2, sa 9 phases, ito yung tinatawag po natin size up or sizing up. Ano pong ginagawa dito? Nagawa dyan yung mental evaluation. Mental evaluation po ng ng modus operandi ng ating perpetrator or ng ating arsonist. Ano pa? Ginagawa po dyan sa size up. Ano bang ini-evaluate? Yung extinguishing agent or extinguishment agent na ginagamit. Ano pa po? Ano pa? Yung number of people na kailangan kung ilang firefighter po ba ang kailangang magresponde doon sa fire scene. Number of manpower. So yan kapag sa size up or sizing up na tinatawag, mental evaluation po yan. Ano yung number 3? Sa 9 phases po natin. Ayan. Ba't nababa? May kanyang mundo. Ano sa number 3? Mama, sir, tinatawag nating rescue. Ito yung removal of the victim. Removal of the victim. Number 4, yung tinatawag nating cover exposure. Ano pag sinabing cover exposure? Preventing the fire to spread po to extend. Saan? Doon lang mismo sa establishment or building na nasusunog. Prevent fire into spreading into the building. Doon lang mismo sa building Ano naman pag sinabi natin confinement? Mga mama sir, ano pag sinabing confinement? Yan naman yung pinipigilan mo po or pinaprevent mo yung fire na kumalat. Like for example, ang nasunog isang condo unit na kumalat saan? Sa other portion naman po no building or establishment. Prevent fire into spreading in other portion of the building. So, yan ang pinagkaibahan ng cover exposure sa confinement. Sa cover exposure, pagkalat lang ng apoy or ng sunog sa mismo lang loob ng unit na nasusunog or building. Pag sinabing confinement, pagkalat pa po yan dun sa katabi or other portion na part ng building. Or kahit yan po ay yung unit or condo na nasusunog. Ano pa? Number 6. Meron din tayong tinatawag na ventilation. Ventilation. Ang ginagawa dito, you are making an opening to remove smoke and heat.
or toxic substances, ha? Ano nga po? Wait lang. Making an opening. Making an opening to remove toxic substance. Toxic substances. Ano pa? Smoke and heat na tinatawag. Number 7, ano pa po? Ano pa? Tinatawag nating extinguishment. Kung ano yung proper extinguishing agent na kailangan gamitin. Like for example, yan ay class A type of fire. Class B type of fire. Ha? Yung proper extinguishing agent na kailangan gamitin. Number 8 is yung tinatawag nating salvage. Hindi po yan yung pagpatay ng tao, ha? Ano pag sinabing salvage? Preventing from, ano po? More property damage. Ano? Or yung property value damage lang, ha? Prevent from property damage nating tinatawag. Ano pa? Number 9 is yung last. Tinatawag nating overhauling or overhaul. So yan po ang 9 phases of firefighting operation. Okay na po? Next number. Teka lang. Okay na? Okay na ba? Next number, number 95. O, naulit lang ang tanong. Ano ang isasagot? Charlie, attempt to save the life of the victim. Ang pinag-uusapan ay pag-obtain ng dying declaration, ha. Ang isasagot is, ang hindi kasama sa mga duties mo is Charlie, attempt to save the life of the victim. 95C. Next number, number 96. Postmortem change that is characterized by the discoloration of the body after death is blank. Libor, rigor, or algor? Kapag discoloration, 96 is alpha, livor mortis. Wait lang. Letter A. Livor mortis. Ano nga pag rigor? Stiffening of the muscle of the body. Natural mo lang yung makikita after death doon sa katawan, ha? Ano nga pag algor, mga mama sir? Cooling of the body. Cooling of the body. Paninigas. Ay, panlalamig pala. Ulo. Nagganon. Okay na. Next number, number 97. You are in charge with crime scene processing involving a dead body. Which of the following tasks you need to perform before removing the dead body from the crime scene? Ano po? Alin-alin ang mga kasama? A, B, C, or D? Number 97 is Charlie. Hindi po kasama ay number 3. Number 3 lang ang hindi dyan kasama. Bakit? Bakit? Kasi nga, bago mo palang aalisin yung yung dead body dun sa crime scene, syempre, hindi ka pa nakakagawa ng initial report dyan. Past tense na, initial report has been prepared. Kailan mo lang po gagawin yan? After na po, So, next number, number 98. The Golden Triangle is controlled by the Triad. The Colombian and Peruvian drug trafficking was controlled by A. The Mafia, B. La Cosa Nostra, C. Medellin Cartel, D. Chinese Mafia. Letter C. Medellin Cartel. Tinatawag natin po silang Tinatawag din silang Los Hampones. Los Hampones po. So, sa number 98 is Charlie. Medellin Cartel. Number 99. Which of the following is not untrue?
Pag parehas negative, ibig sabihin positive ang hahanapin mo. Alin sa mga statement ang tama? Number 99. A, B, C, or D? Charlie. The DTB promulgates rules and regulation related to drugs, which are usually implemented by PDEA. Dahil ang DTB po ang implementing arm of PDEA. Okay ha? Implementing arm of PDEA. So sa number 99 is Charlie. Next number 100. Photograph is the best means to preserve the condition of the crime scene, including the situation of physical evidence for court presentation. All except one are objects that should be taken photograph individually. Alin ang hindi po? Kasama, semen. Alam ang picturean mo yan, uy, kay ano to ah. Base lang sa photograph, malalaman mo na kung kanino. Angas mo naman ano pag ganun. So, ang hindi kasama is semen. Bravo. 100 is bravo. 101. Crimes involving destruction of life according sa Title 8 of Revised Penal Code. Ang hindi kasama ay alin? A, B, C, or D? 101 is alpha. Mutilation, serious physical injury, and rape. Saan po makikita ang article ang parricide ng Revised Penal Code? Makikita yan sa Article 246 of RPC. Saan naman nakikita ang homicide? Article what? Article 249. Ang murder po ang 248. Ang murder ang 248. Saan naman makikita ang article ang infanticide? Article 255. 255 of RPC, Revised Penal Code of the Philippines. 101, ang hindi kasama is alpha. 101 is alpha. Okay na po? Next number 102. Wait lang, nag-white. 102. Their presence in the cadaver would indicate that death has occurred not more than 24 hours. Hence, are useful to approximate the time of death. A, flies, B, earthworms, C, bees, D, butterflies. Alpha, flies. Ano po ang life cycle of flies natin? Life cycle of flies. Anong bravo? Life cycle of flies. Anong magot? Flies muna. O, sa flies muna. Number 1. Sa flies muna. O, 24 hours na ano? After death. Ibig sabihin. Saan po naglelay ng egg yan? Rotten po. Rotten flesh. Lay its eggs in rotten flesh. Yung nagsisimula ng mabulok ha? After death. Sa rotten flesh po. Naglelay ng egg ang flies. And ano na yung magiging ano? Yung may presence of what na sa rotten flesh. Kapag ano? Kapag 48 hours or 2 days na pong patay. Yung isang katawan, maggots. May presence ng tinatawag natin maggots po dyan. Ibig sabihin 2 days or 48 hours ng patay. So yan ha, ang life cycle of flies po natin. So number 102, alpha po ang sagot, flies. Okay na po? Next number 103. It refers to the injury in body and which is deliberately afflicted by the physical agents which produces damage or harm to the body. Anong isasagot po? A, injury, B, physical injury, C, wound, D, none of this. Tip sa board exam, huwag sasagot ng none of this. Ha? Tip sa board exam. So, 103, ano isasagot? 103 is, ano po? Physical injury. Physical injury. So, ano pag sinabi nating wound, mga mama sir? Ito po ay yung break or solution sa skin ng isang tao. Tinatawag nating break or solution. Saan nga po?
in skin and tissue of a person. May two types po tayo under ng wound ha. Yung kapag general is, number 1 is open wound. Open wound. Ano pag sinabing open wound? Break in skin or tissue of a person. Kung saan ano daw po? Yung tissue inside is, ano po? Is exposed. Is exposed. Ibig sabihin, kita mo ano, yung mga tissues inside doon sa ano, doon sa inside ng sa iyong balat. Ano naman pag sinabi nating closed wound? Ibig sabihin yung break in the skin or yung sa tissue inside mo is not exposed, ha? Yun lang ang pinagkaiba niyan. Simple lang. So yun na, ang isasagot sa number 103 dahil ano daw, in-inflict ng physical agent. Ibig sabihin, like for example, ng physical agent, police officer. Yan po example ng physical agent natin. Kaya papasok yan ay saan? Sa physical injury. Diba? So sa 103 is Bravo. Okay na po? 104. A physical injury wherein the offended victim is incapacitated for work or require a medical assistance for 10 days or more but not more than 30 days. Ano yung sasagot? 104 is Delta. Less serious physical injury. Under ng mutilation, may dalawa tayo dyan. Ano nga yung tinatawag? Number 1 is castration. Number 2 is mayhem. Ano pag sinabing castration under ng mutilation? Cutting of what? Cutting of reproductive organ. Sino po bang may reproductive organ? Parehas. Diba the egg cell and the sperm cell? Paano ka makakabuo kung ano lang, egg cell lang at walang sperm, diba? Parehas po, lalaki at babae. And ano naman pag sa mayhem? Cutting of other parts of the body. Para ano daw maging purpose nan? Para maging defenseless daw ang isang tao. Defenseless. Defenseless po yun ha. So under ng mutilation, may two words. Castration and mayhem. Okay na po? 104 is Delta. Less serious physical injury. Ilan ng araw kapag sa serious physical injury? Ano? 30 days or more. Kapag sa serious physical injury. Okay na? 104 is Delta. Next number, 105. A condition of women who had one or more sexual experience but does not conceive a child. Anong tawag po? A, B, C, or D? Ha? 105. Tinatanong ba kung types of virginity yan? Sagot mo ay? Wait lang. Sagot mo is Virgo intacta. Ano po yung moral virginity natin, mga mama at sir? For example natin ay bata. Hindi pa siya, hindi pa niya alam yung sexual, na tinatawag sexual life at wala pa siyang experience. Tinatawag na not knowingly. Bakit ganun nag-a-adjust ng sarili? Not knowingly sexual life and not have sexual experience. Sa demi-virginity naman po, mga mama sir, sa demi-virginity, pinapayagan mo po permitting sexual experience, pero hindi mo hinahayaan masira yung tinatawag na part sa babae. Hyphen. Permitting sexual experience but not letting to rupture
di hymen na tinatawag. Hymen po ng babae. Ano naman pag sa physical virginity, mga mama sir? Ito ay may alam na about sa sexual life, pero wala pang sexual experience. No sexual life, but no sexual experience. So, yan ang pinagkakaiba ng virginity po natin. Sino? Ay, Diyos ko. So, 105 is Alpha, Virgo, Intacta. Okay na po? Sige, sulat. Biglang hindi pa okay na agad Bis magsulat Okay na po ba? Next number. May susulat pa sa right side. Nung coffee break, 106 na. Tapusin na natin coffee break ka pa. 106. An injury resulting to an application of physical heat in any form to the body and is characterized by redness, heat coagulation of tissue to actual burning. Anong type of question? Generic, specific. Generic, anong isasagot mo? Alpha, burns or burn injury. Ano-ano po yung different degree. Kapag yung pinag-usapan ay burn. Ano pag sinabing first degree? Ano po ang nasusunog? Yung ating superficial layer of skin. Superficial layer of skin. And characterized by redness. And characterized by redness. Ano naman kapag sa second degree na, mga mama sir? Burn, saan naman po yan? Bukod sa superficial layer, burn pa saan? Saan po? Sa skin. Sa skin po And, ano po? Nerve ending, hindi tissue. Di pa kasama dito. Skin and nerve endings. And characterized pa rin by redness. Ano naman pag sinabi natin third degree na? Saan na po ito? Sino sabi sa inyo, sir? Superficial layer of skin. Ano pa? Plus nerve endings. Nerves. Endings. And bones. Kasama na pati buto ang nasunog kapag third degree na po yung burn sa katawan ng tao. So yan pag first degree, superficial layer lang ng skin. Kapag second degree, superficial layer plus nerve ending. Kapag third degree, superficial layer of skin plus nerve ending and bones. Kasama na po. So, sa number 106, since generic type of questioning, isasagot mo is alpha. Burns or burned injury. Pataas po. May uwing-uwi na sa likod. Next na daw. Okay na po ba? Uwi na kayo agad. Papapicture pa nga 107. To ensure a deterrent or fear effect of traffic patrolling, which of the following should be done? Ano-ano daw ang kasama sa mga statement? Mga mama sir, ano sagot nyo? A, B, C, or D? 107 is bravo. 1, 2, and 3. Bakit hindi kasama yung delay enforcement action? Negative na yan, Negative. Para pag sinabing to ensure deterrent, or effect, ibig sabihin nagiging effective or efficient yung ginagawa ko traffic patrolling. So, sa 107 is bravo. Next number, 108. Saan papasok yan? Yung 5 W's and 1 H nga? Sa alpha, cardinal points. Ano nga yung 3 I's natin? Number 1, information.
Number 2 is interview and interrogation. And last is instrumentation. Instrumentation. Ano nga po ang golden rule? Do not touch, alter, or move unless ano po, it has been properly photographed and documented. Do not touch, alter, or move unless it is been properly photographed or documented. So ano po yung 3 bridges burn? Yung mech. Ano po? When the body is what? Move. When the body is moved. Ano pa? With regards po yan sa homicide investigation ha, yung bridges burn. Ano pa? When the body is what? Embalmed. Na-embalsa mo, ibig sabihin. And when the body is cremated. Tandaan ha, the 3 bridges burn is mech. When the body is moved, when the body is embalmed, and when the body is cremated. So sa number 108, the answer is alpha. Papasok yung 5 W's and 1 H sa cardinal points po nating tinatawag. Wait lang. Sige. Okay na? Next number, 109. A type of witness that is not only ready but also willing to cooperate and give information. A, B, C, or D? Talkative type po ang tawag dyan. Talkative type. Ano pag honest type? Ito po yung ideal type of witness. Ideal type of witness. Ang honest type. Ano naman po yung mga hostile type of witness natin? Yan yung mga witness that tries to what? To mislead, the investigator. To mislead the investigator. Ano naman po yung timid type? Yan yung mga socially shy. Mga mahihayin, ano pa? Self-conscious. Self-conscious type of witness. So yan na. Ang answer sa number 109 is alpha. Talkative type. 109 is alpha. Okay na? 109 is alpha. Next number. 110. It is a wholly police responsibility and entails looking for defects in the behavior of the motorist, pedestrian, vehicles, and roadway condition. Saan po papasok? Apprehension, detection, adjudication, or prosecution? Saan papasok? Saan? Detection. Anong keyword natin dyan? Wait lang. Anong keyword? Dapap. Ano po ang keyword? Dapap. Ano po yan? Saan papasok? Sa traffic enforcement process. Traffic enforcement. Dapap po ang keyword. Process. So, ano yung number 1? D, detection. Ano ba? Number 2 is apprehension. Apprehension of what? Doon sa ating mga traffic laws violators. Number 3 is ano pa po? Prosecution. Prosecution. Kung saan iniimbitahan yung mga traffic law violators natin na mag-attend ng hearing nila, with regards sa cases nila. In case man po yun ay nakabangga or what. So sa number 4, yung A, adjudication. And number 5 is penalization. Penalization. So yan po ang kaninong trabaho ang detection?
sa traffic law enforcer or enforcement. Traffic law enforcer. Kaninong trabaho ang apprehension? Sa traffic law enforcer pa rin. Ang prosecution, saan na po yan? Saan nga bakit ini-invite? Trabaho na yan ng court, ha? Trabaho na yan ng court. Ang pinag-uusapan po ay traffic enforcement process, hindi yung sa under ng criminal procedure po natin. E naman sa adjudication, trabaho pa rin yan ng korte. And ang penalization is trabaho pa rin po ng court. So yan ang traffic enforcement process. Ano ang keyword? DAPAP. Detection, apprehension, prosecution, adjudication, and penalization. So sa number 110 is 110 is bravo. Gutom na siguro yun. Nagana na tatransform na. 111. It refers to the enforcement actions that consist of taking a person into custody for the purpose of holding or detaining him to answer a charge of law violation before a court. Ano ang tawag? Ano ang tawag? Law violation before court? A, B, C, or D? Ba't nagagalit? Anong sinabi? Letter A. Saka mo isagot ang traffic arrest kapag ano po ang sinabi? Traffic law violation. Kaya ingatan palagi ha, tapusin ang question. 112. This traffic warning is usually used when you have observed a minor violation but are more importantly occupied at a moment. Saan po papasok? Anong type of warning? Visual, written, verbal, or oral? 112 is visual warning. Ano pag sinabing verbal warning, mga mamad sir? Dahil nito kailan? Dahil when there is newly enacted law. There is newly enacted law. With regards po sa traffic ha, ano pag sinabi namang written? Combination. Combinations of what? Verbal and citation. Verbal and citation. Yan yung kapag sinasabing yung kasama na dyan yung pag binibigyan ka ng ticket. 112 is alpha, visual warning. Okay na? 113. In this manner, a traffic enforcer, while observing the flow of traffic, tries to attract attention of the motorist by keeping in full view of traffic. A, stationary. B, conspicuous or non-centered. C, visible. D, inconspicuous or inconspicuous. A, B, C, or D? Letter? Number 113 pa lang tayo. Letter B. Nasa center. Bakit anong sabi? Nasa full view daw ha? Kitang-kita yung traffic enforcer. Kailangan lagi siyang nasa center ng intersection para po kita. O next, huwag maingay. Malapit na. Number 114. When you see the triangle red and black sign, it is precautions of the dangerous conditions ahead, such as the following, except A, men working, B, slippery roads, C, carved hills ahead, D, distance of places. Ano nga kapag triangle red and black, ibig sabihin warning or danger warning sign? Ano ang hindi kasama? Distance of places. Papasok po yan ay sa informative signs nating tinatawag. Informative signs. 114 is delta. Next number, 115. The amount of drug that produce untoward effect or symptoms of poisoning. Minimal, toxic, abuse, or maximal dose. Letter? Toxic dose.
Ano po pag minimal? Yung smallest amount lang ng drug ang kailangan. Smallest amount needed. Eh ano po kapag sa abusive dose naman? Amount of drug needed to produce what? Wait lang. Ay, no. To produce what? To produce, anong magiging effect ko? Desired effect, yung dinedesired mong effect. Tinatawagan natin ano nga? Euphoria or state of what? Well-being. Kapag abusive dose. And sa maximal dose naman, ano pong kailangan? Yung large amount of drug is needed. Amount of drug is needed. Para saan? To produce naman ano? Therapeutic. Therapeutic effect. So yan pinagkaiba. Anong nasa question? Untoward effect or symptoms of poisoning, toxic dose na po yun. Bravo. 115 is bravo, toxic dose. Coffee break ka pa? 116 na. Okay na? Sa 116, lagyan ng BEQ, mga mamat sir. 116, a sudden introduction of air into closed space containing an oxygen-starved superheated product of incomplete combustion or oxygen deficient free radicals may result to an explosion. Kung saan anong tawag? Backdraft po ang tawag dun. Ano pag sinabing flashover? Simultaneous burning. Simultaneous burning. Simultaneous burning of all fuel. All fuel. Ano pa? And solid materials. And solid materials. Ano naman pag sinabi nating rollover, mga mama sir? Extension of yung tinatawag nating plume. Extension of plume. Plume ha, hindi flame. Pag rollover, extension of tinatawag nating plume. So, sa number 116, bravo, backdraft po ang tawag doon. Okay na? Gutom na si sir. Yun na sa likod. 117, criminal investigative activities virtually deals with A, B, C, or D? A, B, C, or D? 117. Charlie, person and things. Ano nga pag sinabing investigation? It is the inquiry. Para saan? To investigate something or someone. So, yun ha? Sa number? Ayan na. Nag-block na naman. Sa number? Ano na yun? Pagka po maingay, malapit na tayo yung nag-iingay pa kayo. Lang, i-save lang natin. Kung kailan na mga ano. Anong break? Huwag ka na mag-break. 7 na. Kaya ako, lagi kayo nagmamadali eh. Wait lang ah. Malapit ang matapos. Anong i-OC break? Tiisin nyo na. Hindi pa naman nyo ikakamatay ha. Hindi nyo pa ikakamatay yan. Yung okay lang minuto lang. Tiis na, tiis. Ha? Kaya nyo antisin yung toxic yung relasyon ni bakit hindi pa ito? Ha? So, number, ano na? Next, 117 is Charlie, person and things. Next number, 118. When fire occurs in a confined area, paano pag sinabing confined? Close. Or, yung parang ano, sikip, ano, yung space. The oxygen content of air in the area is what? Remain constant, decreases, increases, multiplies. Decreases. Nababawasan ko. Bravo. 118 is bravo. Tamo, di ba? May sariling mundo, nalilipat.
decreases. Next number, 119. If you saw a man carrying all materials in arson, as an arson prober, what case will you file? Letter? Wala kang ipafile ha. Hindi yan papasok sa attempted arson. Bakit? Nagkaroon ba ng directly overt act? Hindi Dala-dala niya lang yung mga materials. Wala pa naman siya hindi nagkaroon ng tinatawag nating sudden interaction. Ang ingay nyo. Number 119 is delta, none. 120. Basically, fire has three important elements for its sustenance. Authorities, however, establish what known as the fourth element of fire. Anong tawag? Charlie. Charlie po ang tawag. Wait lang. Ay, nako. Ang ingay. Kailang matatapos na. Hindi na masaway. Bakit ba ayaw sumulat? Wait lang Ayun. So, ang isasagot is Charlie. Bakit ayaw sumulat? Anong break na? Ay, naku. Ayaw na naman sumulat. Ang sagot dito, Diyos ko. Sumulat. So number 119 is D. Number 120 is Charlie. 121. Konti na lang. Isulat na lang ni Amy ka ni ma'am kaysa mag-back pa tayo. Sobrang iingay na kasi nung nasa kaliwa. Kaninang-kanina pa yan. 121. Principles in homicide investigation that should be borne in mind are mistakes of the homicide investigator cannot be corrected, and the homicide investigator should not cross the 3 bridges that he burns behind him. Ano nga daw po ang hindi kasama doon sa so-called 3 bridges burn? Letter C. Letter C. Ang hindi kasama. Ano nga yung 3 bridges burn? When the body is moved, when the body is embalmed, and when the body is cremated. Number 121 is Charlie. Sulatin na lang So sa mga nasa online po, hindi na masulat. Iyan nyo na lang inimig. Number 122. What is the first act that a police officer must do upon his arrival at the crime scene? Ano daw kailangan gawin? 122 is letter delta, attend to emergency. Bakit? Mag-a-apply nyo dyan yung tinatawag nating SAC rules. Ano yung SAC rules? Save lives. Ano yung A? Arrest or apprehend. Ano po yung C? Cordon the area. Yan po yung duties ng ating first responder. So 122 is delta ang sagot. Attend to emergency. Ulitin ko lang sa mga nasa online po, sulatin na lang yung sinasabi ni ma'am. Number 123. A wound resulting from instinctive reaction of self-protection is what special type of wound? 123 is defense. Alpha. Ano po yung self-inflicted wound? Yan yung inflicting harm to oneself. Isulat. Self-inflicted wound is inflicting harm to oneself. Inflicting harm to oneself. Kapag sinabing self-inflicted wound. So sa number 123, the answer is alpha, defense. Next, 124. Which are similarities between interview and interrogation? Lagyan ng board exam question, BEQ. Alin ang pagkakatulad ng interview and interrogation? A, B, C, or D? 124 is alpha. The purpose of the questioning are similar for both. Bakit? Ano po bang purpose? Bakit nagkakandak ng interview and interrogation? For the purpose of investigation. Doon sa case na hawak,
Number 124 is alpha. 125. This is classification of the investigative report, which used as a way of determining if the officer is working on his case or not. Ano pong tawag? Types of report. Letter B, progress report. Ano pag sinabing spot report, kailan ginagawa? O isulat, 24 hours from the commencement of crime. After 24 hours from the commencement of crime, ginagawa ang spot report. Sulat po ha, after 24 hours of the commencement of crime, ginagawa ang spot report. And ano naman pag sinabing final report, mga mamad sir, yan na yung tying of all loose end. Ilagay, tying of all loose end. Tying of all loose end. Hindi na masulat. Iyan nyo, kaysa mag-back pa tayo, matatagalan tayo. Tying of all loose end. L-O-O-S-E-E-N-D. Loose end. Okay na? Final report is tying of all loose end. So yun ang pinagkaiba ha? Ano po? Pag spot report, after the commencement of 24 hours after the commencement of crime. Kapag final report, ibig sabihin yan yung tying of all loose end pertinent to sa ating investigation. Ginagawa ang final report. Dyan na yung pinagsasama-sama. Yung mga information, dyan na pinagsasama-sama yung buong report after na po ng iyong ginakinandak na investigation. Okay na? 126 is number na tayo? 125 pa lang. 125 is Bravo. Next number, 126. It is the female who receives the penis of a man into her mouth by friction of lips in an act of sucking which causes orgasm. Anong tawag? Charlie, Pelasio po yan. O sulatan sa kanilingus. Kung sa Pelasio ay kain pepe. Or sa alpha po or canilingus is kain pepe. Ilagay. Bakit natatawa? Normal yan. Sa na pinag-aaralan natin, ha? Normal yan. Huwag kayong magpanggap na hindi nyo alam yan. Ha? Sa sa sadism? O isulat, sa sadism ko, ha? Inflicting pain to what? To others. Inflicting pain to others. Doon ka na sa satisfy. Doon mo na kukuha yung sexual pleasure mo kapag nananakit ka na. Yung ka-sexual, mo po ha? Inflicting harms to others. Doon ka na sa satisfy. And naman sa masochism? Sa masochism, inflicting harm to oneself. Sinasaktan mo naman yung sarili mo. Doon ka na sa satisfy o doon mo nakukuha yung sexual pleasure na gusto mong ma-achieve. So yan pinagkaiba ha? Sa sadism, inflicting harm to others. Kapag masochism, yung sarili mo po ang sinasaktan mo. So sa number 126 is Charlie. 126 is Charlie. 127. It is sexual deviation which a person has sexual desire for statute or statua. Anong tawag? A. Autosexuality. B. Pygmalionism. C. Protage. D. Voyeurism. A, B, C, or D? Letter B. Pygmalionism po. Kapag may sexual desire for statute. O isulat. Sa autosexuality. Isulat sa autosexuality, yan po ay yung mga masturbation na ginagawa natin. Ha? Masturbation. Autosexuality, ilagay ha? Masturbation. Sa protage, ano naman pag sinabing protage? Rubbing of what? Sexual organ saan? Sa katawan ng ibang tao. Ha? Sa katawan ng ibang tao. Iranap mo yung yung iyong sexual organ, ha? Sulat, rubbing of sexual organ to other person. Protage is rubbing of sexual organ to other person. E ano naman ang voyeurism? Yan yung nanonood, or yung naninilip. Ilagay, peeping torn. P-E-E-P-I-N-G. Peeping torn.
Torn. T-E-E-P-I-N-G-T-O-R-N. Peeping Torn. Naninilip or ninilip. Or ano, pinapanood mo yung mga nagsisexual intercourse. Ano? Peeping Torn. Torn. P-E-E-P-I-N-G-T-O-R-N. Ano po? Ano po? Peeping Tom? O sige, yun muna yan nyo. Yung correct. Sige, yun muna yung sulat. O sa, number ano na nga po yun? 127 ba? 127, yung kanina. Is Bravo, Pegmal Unisem. Peeping Tom daw po yun. T-O-M ba ma'am? T-O-M. Peeping Tom. So 128, under the Land Transportation Code, it is not parking prohibition if you park in blank. Alin ang hindi kasama sa parking prohibition under ng LTO code? Alin hindi kasama? 128 is delta. Delta ang hindi kasama. On a sidewalk. On a sidewalk. O ilagay ang mga kasama sa additional information. Ilagay, sulat, additional information sa kasama doon sa parking prohibition. Additional information ha, sa parking prohibition, ilagay, on a crosswalk. Kaya mali yung sidewalk ha. Dapat on a crosswalk. Kasama. Una. O ano pa? Dapat daw within 6 meter of the intersection curb line. 6 meter on the intersection curb lines. Within 6 meter of the intersection curb line. O, isulat po. Pangalawa yun na. Number 3, ano pangatlo? The form, dapat daw po within 4 meters from the fire hydrant. Within 4 meters from the fire hydrant. Saan nga nakikita ang fire hydrant? Sa street po ha. Standpipe sa building, sa loob ng building. Within 4 meters from the fire hydrant. Ano pa? Idagdag double parking. Idagdag po sa prohibition, sa parking prohibition, double parking. And last, at any place where official sign have been erected. At any place where official sign has been erected. E-R-E-C-T-E-D. Erected. At any place wherein the official sign has been erected. Okay na po? Uwi na tayo. Break, coffee break ba? 129. What is this method of traffic education that from the start already involved the student in a real-life driving situation? Anong tawag? Simulated, comprehensive, outcome-based, or traditional? 129 is comprehensive method. Bravo! O ilagay sa ano? Sa methods of traffic education. Ilagay po, isulat, methods of traffic education. Number 1, traditional instruction. Sulat. Methods of traffic education. Number 1, traditional instruction. Ano po yan? Yung student to instructor communication. Isulat. Traditional instruction, mayroon dyang student and instructor communication. Student and instructor communication. Next, number 2, yung tinatawag nating commentary driving method. Commentary driving method. Sulat, number 2, commentary driving method. Ano naman po ang ginagawa dyan? Yung student ay sinasamahan po noong driving instructor. Para ano, magbigay ng comment. Kung tama ba, kung tama na po ba yung ginagawa niyang driving ano, or hindi pa, or mali, or may mali pa ha. Sa commentary driving method, yan daw po ay yung ano, student ay sinasamahan ng instructor at magbibigay ng comment kung tama po ba yung ginagawa o may mali doon sa ginagawa niya ha. And yung last,
And yung letter C is yung comprehensive nga, yung comprehensive method. And yung last is yung simulated or simulated. Yan daw po yung tinatawag na on and off training. O bali apat ha. Traditional instruction, commentary driving method, comprehensive driving method, at saka po yung simulated. Methods of traffic education po yan ha. On and off training po yung simulated or simulated. 129 is Bravo ang isasagot. Bravo po. 129 is Bravo. O break 30 minutes. O game na ha. 130 last number. Two vehicles approach an intersection at approximately the same time. The vehicle blank should give the right of way. A coming from the left, B coming from the center, C coming from the right, and D one which arrived first. Ano yung sasagot? Kapag same time dumating sa intersection, 130 is Alpha coming from the left. O, isulat, rules and intersection. Isulat po. Tinanong yan situational kaya isulat. Rules and intersection. Roman numeral 1. O, ilagay. Roman numeral 1. Ilagay, not at the same time. Kapag dumating daw, hindi parehas or not at the same time. Hindi parehas na oras. Not at the same time. Ano yun? The first vehicle to approach sa intersection ay ang ang mayroong right of way. The first vehicle, kapag not at the same time dumating, yung unang vehicle na darating po sa intersection ang may right of way. Ang may right of way, ha? And kung sino yung huli, yun yung magbibigay or mag-yield ng way. O ilagay ha, Roman numeral 1, kapag not at the same time dumating. Okay na? Kung sino unang nag-arrive, yun ang may right of way. Kung sino huli, yun ang mag-yield. O ilagay, Roman numeral 2. Roman numeral 2, kapag at the same time, kapag parehas daw po ng oras dumating. O ilagay, yung vehicle na manggagaling po sa right ang may right of way. Yung vehicle na manggagaling sa right side ang may right of way. Vehicle na manggagaling sa right side ang may right of way. At yung vehicle na manggagaling sa left side naman ang magbibigay or mag-yield ng way. So walang pinagkaiba ha, kapag not at the same time at kapag sabay nakarating sa intersection. So kaya ang answer sa 130 is alpha, coming from the left. Bilangin ko ang score. Bilangin ang score kung ilan. Para ma-assess natin kung papasa na ba kayo sa board o hindi. Kung pwede na ba, kung pwede na yung mga score na yan sa assessment natin. Kamusta naman yung po yung sa online? Anong highest nyo? Pwede mag-comment tayong nasa online. Anong highest score po? So, anong highest score nyo dyan? Pakibilang. May naka ba? May naka 100 to 130. May umalis ha. Magpapapicture muna si ma'am. Favor lang. May naka 100 po ba to 130? Okay na ba? Nabilang na? Sino ang 100 to 130? Titingnan ko kung sino pinakamataas. 100 to 130. 99 lang? 99? Wala na ka 100? Anong pangalan mo, sir? Pangalan mo, sir? Lapit ka sa amin. Bigyan ka tayo ng 200 pesos, ha?
Ang pangalan ni Sir, si Lopez, ano to? Si Sir Lopez Jankobi, naka 99 po siya, over 130. So, yun na. Galingan lang sa susunod. Galingan sa susunod ng mga ito ha. O, 99. So, ano lang, favor lang. Ano naman, pa-picture lang si ma'am. Palitan na lang ng isang, ano. So, pwede tayo mag-compress na lang. Kahit dito na lang po sa side na ito po, ano, para at least kita yung chops at sa popoy sa likod. Makikisuyo na. Sino ba? Ang pinaka-highest? Sino ang pinaka-highest? 100? 1 ka? Sige, 150 sa'yo, 100 sa'yo. Lapit kayo ma'am, magka-picture. Ay ma'am, pwede po kami magpa-picture na. Paano nga po yun sa online muna? Paano lang si ma'am? Pwede na ba? Pa-open nga po ng cam nung sa online muna. Pa-open po ng cam, magpapaano lang si ma'am. Apo.